Napansin ni Goddess Yizu na ang isang babae ang may kagagawan nito kaya tinanong niya ang babae kung bakit hindi siya nagsasalita. Ayon sa babae na wala siyang alam sa nangyayari at wala rin siyang ideya kung sino ito, sinabihan ni Lin si Goddess Yizu na huminahon muna dahil wala ni isa sa kanila ang may kinalaman at wala rin siyang kaalaman kung ano ang nangyayari. Pahayag ni Lin na hindi niya nawal ang kanyang virginity sa isang lalaki kundi sa isang aksidente sinabihan niya si Goddess Izu na maaari niyang tignan ang kanyang katawan upang makita niya ito ng personal, agad bumaba si Goddess Izu upang tignan kung totoo ang mga sinasabi ni Lin Yu, lumipas ang ilang minuto ay napagtanto ni Goddess Izu na totoo ang mga sinasabi ni Lin Yu at humingi ng tawad sa pagbigay sa kanya ng isang hindi magandang wine, Inanunsyo na ni Goddess na sisimulan na nila ang laban sa paggamit ng Zithurst, sa kabilang banda ay nagulat si Nangang Lai na umamin ng pagkatalo ang Moonwin Clan at nagtataka kung ano ang tunay na katauhan ni Lin Yu para magawa niya ang ganitong bagay. Tinanong ni Mang Yu si Lin Yu kung meron pa siyang hindi nalalaman tungkol sa mundo. Batid ni Lin Yu na marami pa sa mundong ito ang hindi niya alam at sinabi na hindi lamang siya ang nakaalam na may problema sa wine dahil alam rin mismo ito ng sugo hindi inaasahan ng sugo na si Lin Yu ulit ang pinag-uusapan ngayon ng mga tao at nagtataka na kung ano ang tunay na katauhan ni Lin Yu. Mula sa harap ay sinabi ni Goddess Izu na matagal-tagal na noong gumamit siya ng Zither kaya agad siyang humingi ng tawad kung hindi man niya mabibigay ang magandang kasiyahan para sa kanila. Pinaalalahanan niya rin silang lahat na kung meron man interesado na makisali ay maaari silang makipaglaro sa kanya ng Zither. Hindi na nagdalawang isip si Siya Kuang Shan at agad nagpakilala sa goddess na gusto niyang ipakita ang kanyang talento pagdating sa Zether. Habang naghahanda na silang dalawa para sa paligsahan ng Zether ay sinabihan ni goddess Yizu si Siya Kuang Shan na mag-iingat sa kanilang laban. Maya, maya ay sinimula ng umatake ni goddess Yizu at pabahagya lamang itong nadepensahan ni Siya Kuang Shan gamit ang kanyang glorious chi barrier. Nagtataka si Siya Kuang Shan kung ano ang nangyayari at hindi makapaniwala na hindi siya makagalaw sa nakakakilabot na nilalabas na pressure si Goddess Izu, ngunit kahit ano pa ang mangyari ay hindi siya papayag na matatalo na lang siya ng ganun-ganun na lamang. Ilang saglit ay gumamit na si Goddess Izu ng isang malakas na atake at sa sobrang bilis nito ay hindi na nagawang makaiwas ni Siya Kuang Shan, sa isang iglap ay tumasik na lang sa malayo si Siya Kuang na nagtamo ng matinding pinsala at nagpasalamat si Goddess Yizu dahil hinayaan niya siyang manalo. Namangha ang lahat sa pinakitang lakas ni Goddess Yizu na kahit si Siya Kuang ay hindi man lang nagawang makagamit ng isang talas sa Zither. Sa kabilang panig ay natatawa si Nanggang Lai sa pinakitang katangahan ni Siya Kuang Shan pagdating sa paggamit ng Zither. Ngunit kung bababa ba rin siya para labanan si Goddess Izu pagdating sa Zither ay magagaya lamang siya kay si Yakuang Shan. Maya maya ay naglakas loob na si Jian Chen na bumaba para labanan si Goddess Izu sa isang tunggalian sa paggamit ng Zither at sinabihan na ipakita ang lahat ng kanyang makakaya. Nagulat ang ibang mga cultivator nang nakita nilang gumawa na ng aksyon si Jian Chen at nagtataka kung meron rin siyang alam sa paraan ng paggamit ng Zither. Ngunit kahit ano pa ang mangyari ay alam nilang makakakita sila ng magandang laban kapag si Jian Chen na ang bumaba. Maya maya ay sinimulan na gamitin ni Jian Chen ang zither at namangha ang lahat ng gumagawa siya ng atake gamit lamang ang kanyang daliri. Sa palagay ng iba na naabot na ni Jian Chen ang peak ng kanyang sword path sa second realm at maaaring malapit na rin niyang maabot ang third realm ng sword path kaya nagagawa niya ng gamitin ang kanyang sword chi bilang zither notes. Nagulat si Xia Kuang siya nang nakita niya ang tunay na lakas ni Jian Chen at ngayon ay alam niya na kung bakit kinakatakutan ng lahat ang kanyang kapangyarihan Kinagulat rin ni Xia Bing ang lakas na pinapakita ni Jian Chen at hindi inaasahan na ganito na ang level na naabot niya sa lalong madaling panahon Sa kabilang banday ay tinanong ni Mengyo si Lin Yu kung sino sa palagay niya ang mananalo sa laban Malumanay na sinabi ni Lin Yu na hindi pa ginagamit ni Goddess Xiu ang kanyang tunay na lakas sa patuloy nilang paglalaban ay ginamit na ni Goddess iZu ang tunay niyang kapangyarihan at nagbigay ng matinding pagsabog sa harap ni Jian Chen, hindi niya inaasahan ang atake na ginawa ng Goddess kaya wala na siyang ibang nagawa kundi gamitin ang kanyang sword upang dipensahan ang paparating na atake. Sinabihan ni Jian Chen ang goddess na sobrang makapangyarihan niya kaya kung magkakaroon man siya ng pagkakataon ay gusto niya siyang labanan sa kanyang sword path. Nagpasalamat na si Goddess Izu kay Jian Chen dahil hinayaan niya siyang manalo at malumanay na tinanong ang ibang cultivator kung meron pang gustong subukan na labanan siya sa paligsahan ng Zither. Nagulat ang lahat nang nakita nilang natalo rin si Jian Chen sa Goddess at sa palagay nila na wala ng tao dito ang may kakayahan talunin si Goddess Izu, sinabihan ng sugo ang lahat na meron tao sa pangalawang palapag na totoong dalubhasa pagdating sa path ng Zither kaya tinanong niya ito kung handa siyang lumaban sa hamon. Nakangiting sinabi ni Siya Kuang na ang kanyang kapatid na si Siya Bing ay walang kasanayan pagdating sa Zither kaya sa palagay ni Siya Kuang na nagbibiro lamang siya nang binanggit niya ito, agad sinigawan ng sugo si Siya Kuang na manahimik at pinagsabihan na hindi niya siya kinakausap dahil ang kinakausap niya ay ang taong kumakain sa taas, mula sa pangalawang palapag ay seryosong sinabi ni Lin Yu na hindi siya interesado na maglaro ng Zither, hindi inaasahan ng ibang kalahok ang sinabi ni Lin Yu at nagtataka kung isa siyang baliw, dagdag pa ng iba na ano ang karapatan niya upang inisin ang Supreme VIP ng ikaapat na palapag at napapaisip kung gusto niya ng mamatay, sa palagay ng isang lalaki na hindi marunong gumamit si Lin Yu ng Zephyr kaya niya sinabing hindi siya interesado dito at habang sa kabila ay nagtataka na rin ang sugo kung masyadong mataas ang inaasahan niya kay Lin Yu, gayon paman, Ngayong nakuha na ni Lin Yu ang atensyon ng sugo ay kailangan niya na ng tulong ni Goddess Izu, magalang na sinabi ni Goddess Izu na ikinagagalak niya siyang makalaro sa pamamaraan ng Zither, gusto rin makita ni Mang Yu kung gaano siya kagaling gumamit ng Zither kaya agad nang bumaba si Lin Yu para makipaglaro ng mabilisan sa Goddess. Hindi nagustuhan ni Nanggang Lai at ni Siya Kuang siya ng kayabangan ni Lin Yu at sinabi na titignan nila kung paano niya ipapahiya ang kanyag sarili sa harap ng maraming tao. Maya-maya ay sinimulan ng gamitin ni Lin Yu ang zither at mula sa kanyang likod ay lumabas ang isang nakakakilabot na imahe ng isang dragon. Sinabihan niya si Goddess Hizu na ito ang skill na naisip niyang gamitin kaya kailangan niyang magingat. Hindi makapaniwala si Goddess Hizu sa nakakakilabot na pressure na lumalabas sa paligid ni Lin Yu at sa huling sandali ay pinaalalahanan siya ulit ni Lin Yu na mag-iingat. Ilang saglit ay nilabas na ni Lin Yu ang isang malakas na atake at habang papunta na ito sa goddess ay napansin ng mga tao na nasa bingit ng kapahamakan ang goddess. Sa sobrang lakas ng atake ni Lin Yu ay hindi ito nagawang dipensahan ng goddess at agad siyang bumagsak sa lupa. Pagkatapos ng lahat ay nagpasalamat si goddess Hizu kay Lin Yu sa pagbigay ng awa sa kanya at tinanong kung anong melody ang ginamit na sa Zether. Ayon kay Lin Yu na hindi niya pa ito binibigyan ng pangalan ngunit dahil tinanong niya kung ano ang bagay na yun ay tatawagan niya na itong World of Chaos, nang narinig ito ng goddess ay napagtanto niya na karapat dapat talaga itong tawagin na isang World of Chaos dahil sa nakakakilabot na kapangyarihan. Sa kanyang tabi ay sinabihan siya ng sugo na pumunta muna sa likod dahil meron siyang kailangan tignan. Gamit ang kanyang kamay ay inayos niya ang Zephyr na sinira ni Lin Yu at binatid na bihira lamang makahanap ng isang dalubhasa pagdating sa paggamit ng Zephyr kaya kailangan niya itong makita ng personal Hindi na nagdalawang isip ang Sugo at agad niyang inatake si Lin Yu ng isang malakas na atake ngunit sa isang wasiwas lang ni Lin Yu sa Zephyr ay isang makapangyarihan na pressure ang lumabas na ikinagulat ng Sugo nang napansin niyang ito ang Zephyr Emperor Gamit lamang ang isang kamay nito ay nawala na ang kanyang inihandang atake at tinanong si Lin Yu kung ano ang pangalan ng Melody na ito. Sinabihan ni Lin Yu ang sugo na mas alam niya ang pangalan nito kaysa sa kanya. Nagulat ang sugo nang napagtanto niya kung ano ang tinutukoy ni Lin Yu ngunit. Ang Melody na ay matagal nang nawala kaya imposible ito na lumitaw sa isang kontinente. Habang paalis na si Lin Yu ay tinanong siya ng sugo kung ano ang tunay niyang katauhan ngunit ayon kay Lin Yu na hindi pa ito ang tamang oras para malaman niya ang mga bagay na yun Pag akyat ni Lin Yu sa pangalawang palapag ay namangha si Meng Yu sa kanyang pinakita Maya-maya ay pinuntahan na rin siya ni Goddess Izu para humingi sa kanya ng payo pagdating sa paggamit ng Zether Ayon kay Lin Yu na ang kanyang kapalaran ay nauugnay sa Moonwind Clan kaya ang araw na yun ay darating rin sa ngayon ay sinabihan niya muna ang goddess na pumunta sa baba para ipagpatuloy ang paligsahan, pahayag ng ibang cultivator na kung sino man ang taong makikipag-usap ng ganon sa goddess ay patay na sana sila ngayon ngunit hindi sila makapaniwala na masyadong mahusay si Lin Yu pagdating sa kahit anong bagay. Gayon pa man, inanunsyo na ni goddess Izu na kung tapos na silang magsaya sa wine at zither ay oras na para sa laban ng martial arts, Tinanong niya na ang mga cultivator sa walong klan kung meron silang mga mahuhusay na panauhin na gustong ipakita ang kanilang mga abilidad. Agad bumaba si Xiao Hanyu ng Northern Tomb Sect at sinabi na tatanggapin niya ang hamon sa ngalan ng Yao Clan. Galit na sinabihan ni Xiao Hanyu si Elder Longlin na pumunta sa harap para mapatay niya na siya nang walang awa para ipagiganti ang vice leader ng Northern Tomb Sect na pinatay niya kahapon. Hindi nakaramdam ng kahit anong kabasi Elder Long Lin sa pinakitang pressure ni Xiao Hanyu at sinabihan siya ni Lin Yu na ang lalaking yun ay matagal nang nabuhay kaya oras na para mamatay siya sa mundong ito. Ilang saglit ay nagsimula na ang kanilang laban at agad umatake si Elder Long Lin ng walang alinlangan ngunit na iwasan lang ito ni Xiao Hanyu ng walang kahirap-hirap. Sumunod ay si Xiao Hanyu naman ang umatake at habang papunta na ito kay Elder Longlin ay hindi man lang siya nakaramdam ng kahit anong takot at nakangiting sinabi na hindi niya nakailangan iwasan ang ganitong klase ng atake. Hindi makapaniwala si Jian Chen sa katangahan na pinapakita ni Elder Longlin dahil naglakas loob siyang saluhin ng isang malakas na take ni Xiao Hanyu at nang nakita ito ni Nan Gang Lai at ni Siya Kuang Shan ay tuwang-tuwa sila dahil kamatayan na lamang ang nag-aabang kay Elder Longlin. Sa atake na ginawa ni Xiao Hanyu ay nagbigay ito ng matinding pagsabog at habang nawawala na ang usok ay nakatayo pa rin si Elder Long sa kanyang kinakatayuan at hindi man lang nagkaroon ng kahit anong pinsala. Hindi makapaniwala si Xiao Hanyu sa nangyari at tinanong kung ganito talaga kataas ang level ng kanyang lakas. Sabi ni Elder Longlin na masyado ng huli ang lahat para umatras pa sa kanilang laban at sa isang malakas na wasiwas ni Elder Longlin ay humingi ng tulong si Xiao Hanyu kay siya kuang Shan na iligtas ang kanyang buhay. Napansin ng ibang tao na nasa second realm na ang Void Blade Intent ni Elder Longlin na kaparehas ng realm ni Jian Chen kaya nagtataka na sila kung ano ang tunay na katauhan ni Elder Longlin. Sa kabilang banda ay sinigawan na ni Siya Kuang Shan si Siya Bing na utusan si Elder Longlin na tumigil. Ayon kay Siya Bing na ang kapalaran ng laban sa martial arts ay nasa kamay ng mga kalahok kaya wala silang karapatan na pigilan ito. Sa huling sandali ay hindi na nagawang pigilan ni Xiao Hanyu ang atake ni Elder Long Lin na naging dahilan ng kanyang pagkamatay, hindi makapnawala si Siya Kuang Shan na patay na rin ang kanyang tauhan na si Xiao Hanyu at sinigawan si Siya Bing na pumunta sa harap para maglaban silang dalawa, batid ni Siya Kuang Shan na hindi niya kayang manalo kay Lin Yu at sa kanyang mga kasamahan ngunit magagawa niyang matalo si Siya Bing nang walang kahirap-hirap kaya gagamitin niya ang pagkakataon na ito upang ibalik ang kahihiyan na binigay niya sa kanya. Habang kinakabahan si Sia Bing sa susunod na mangyayari ay sinabihan niya si Lin Yu na hindi niya kayang manalo kay Sia Kuang Shan. Sinabihan naman siya ni Lin Yu na wag mag-alala dahil tuturuan niya siya ng teknik kung paano matatalo si Sia Kuang Shan sa isang iglap ng walang kahirap-hirap. Ayon kay Lin Yu na may dalawang pangunahing techniques ang Yao Clan at ang second half ng innate Fire of Purity technique ay may kakayahan na pigilan ang first half ng Mysterious Fire of Chaos technique kaya kung matatandaan niya ang mga ito ay magagawa niyang manalo sa laban nila ni Siya Kuang Shan. Tinanong ni Siya Bing si Lin Yu kung totoo ang lahat ng kanyang mga sinabi at sinabihan siya ni Lin Yu na malalaman niya lamang ito kapag sinubukan niya na sa laban. Mula sa harap ay sinabihan ni Siya Kuang Shan si Siya Bing na dahil sa ginawa ng kanyang mga kasamahan ay tuturuan niya siya ng leksyon na hinding hindi niya malilimutan habang buhay. Hindi naman nakaramdam ng kahit anong takot si Siya Bing sa mga sinabi ni Siya Kuang Shan at binatid na huwag pangunahan ang resulta hanggat hindi pa nagsisimula ang laban maya maya ay nagsimula ng umatake si Xia Kuangshan at napansin ni Xia Bing na ito ang second half ng Mysterious Fire of Chaos Technique kaya agad niyang ginamit ang first half innate Fire of Purity Technique na sinabi sa kanya ni Lin Yu. Hindi makapaniwala si Xia Kuang na naglakas loob si Xia Bing na tapatan ang kanyang atake at napagtanto na mukhang nakalimutan na ni Xia Bing ang agwat ng kanilang lakas. Mula sa malakas na pagsabog na nangyari ay nagtataka si Siya Kuang Shan kung ano ang nangyayari dahil napansin niyang nabawasan ng 30% ang kapangyarihan ng kanyang teknik, kinalaunan ay hindi na nagawang pigilan ni Siya Kuang Shan ang atake ni Siya Bing at tumalsik na sa malayo. Seryosong sinabihan ni Siya Bing si Siya Kuang Shan na natalo na siya ngunit binalaan ni Siya Kuang Shan si Siya Bing na darating rin ang tamang araw para ibalik ang lahat ng kahihiyan na binigay niya sa kanya. Maya, maya ay nagpasalamat na si Sia Bing kay Lin Yu sa pagbigay ng paraan para manalo sa laban. Ikinagulat ni Sia Kuang siya nang nakita niyang si Lin Yu ulit ang dahilan kung bakit siya natalo. Gayunpaman, sinabihan na ni Goddess Sufang ang ibang cultivator kung meron pang maglalakas loob na ipakita ang kanilang mga kakayahan hindi na naglakas loob ang ibang mga cultivator na pumunta sa harap para ipakita ang kanilang mga lakas kaya inanunsyo na ni Goddess Sufeng na sisimulan na nila ang huling kaganapan na labanan ng mga kagamitan, ayon kay Goddess Sufeng na kung sino ang mananalo sa pagitan ng tatlong klan ay ibibigay ang dalawang kayamanan na itong ngunit para sa pagkamakatarungan ng lahat ay isang kalahok lamang sa bawat klan ang pwedeng lumaban. Napansin nilang lahat na ito na ang Sacred Heart Cauldron at ang Profound Martial Sword Sinabihan ng Elder ng Jian Clan ang lahat na nabibilang sa Jian Clan ng Profound Martial Sword Kaya kung sino ang maglalakas loob na kunin ito ay kailangan na muna nila silang talunin Nagtataka si Xia kung paano napunta sa kamay ng Moonwind Clan ang Profound Martial Swords ng isa sa apat na Holy Swords ng Jian Clan Pahayag ni yun na nagsimula ng digmaan ang walong klan noong tinayo ng Nine-Headed Buddhist Emperor ang Thousand Buddhist Hall 150 taon na ang nakalipas. Dagdag pa ni Linyu na ang Profound Martial Sword at ang Sacred Heart Cauldron ay naglaho sa digmaan na yun at napunta sa kamay ng Moonwind Clan. Ngunit sa mga oras na yun ay hindi pa malakas ang Moonwind Clan kaya hindi nila sinabi na sa kanila ang mga ito. Sa halip ay gumawa sila ng Grand Moonwind Assembly para paglabanan ang tatlong natitirang clan. Tinanong ni Elder Long Lin si Lin Yu kung sisimulan nilang gumawa ng akasan para kunin ang mga ito, ayon kay Lin Yu na hindi nila kailangan magmadali at sa ngayon ay hahayaan na muna nila ang Nangong Clan na makipaglaro, maya maya ay sinimulan ng sumugod ng Elder ng Nangong Clan at sinabihan ng Elder ng Jian Clan na lalabanan niya siya gamit ang sword ng Nangong Clan, habang papunta na siya sa Elder ng Jian Clan ay biglang lumitaw ang isang lalaki at bigla siya nitong inatake sa mukha ng walang alinlangan. Batid ng lalaki na kailangan niya muna siyang talunin kung gusto niyang labanan ang elder ng Jian clan, nagpakilala ito bilang Jian Shuang ng Jian clan at sinabihan ang lahat na tatanggapin niya ang lahat ng kanilang mga hamon, napansin ni Nan Gong Lai na pangalawa sa malakas sa likod ni Lord Jian si Jian Shuang at napagtanto na nagiging kawili-wili na ang mga nangyayari. Pahayag ni Nan Gong Lai na nabibilang ang profound martial sword sa Jian clan kaya hindi na maglalakas loob ang Nan Gong clan na kunin pa ito. Sinabihan niya ang Jian clan na ibibigay nila sa kanya ang Profound Martial Sword basta't hahayaan nilang makuha ng Nangong clan ang Sacred Heart Cauldron. Agad namang pumayag si Jian Chen sa binigay na kondisyon ni Nangong Lai. Gayunpaman, hindi inaasahan ni Nangong Lai na mapupunta na ang Sacred Heart Cauldron sa Nangong clan ng walang kahirap-hirap. Sinabihan niya na si Goddess Sufang at Goddess Izu na gumawa na ng anunsyo tungkol sa naging resulta ng Moonwind Assembly. Nang sasabihin na ni Goddess Su kung saan mapupunta ang Profound Martial Sword at Sacred Heart Cauldron ay biglang sumigaw si Xia Bing na hindi siya pumapayag sa naging resulta ng paligsahan. Ngunit biglang naglabas ng matinding pressure si Nan Gang Lai at Jian Chen na naging dahilan ng pagkabagsak niya sa lupa at sa sobrang lakas nito ay hindi niya magawang makagalaw at makapagsalita. Sinabihan na ni Nan Gang Lai ang Goddess na wala ng maglalakas loob na tumutol sa naging resulta kaya maaari niya nang ipagpatuloy ang pag-anunsyo. Ngunit habang sasabihin na ulit ni Goddess Sufang ang naging resulta ng paligsahan ay biglang nagpakilala si Lin Yu bilang kalahok ng Yao Clan at hinamon ang lahat sa isang tunggalian, nagulat ang lahat sa sinabi ni Lin Yu at hindi makapaniwala na naglakas-loob siyang sabihin ito sa harap ng maraming tao. Seryosong sinabihan ni Jian Chen si Jian Shuang na kung gustong mamatay ni Lin Yu ay ibigay niya ito sa kanya. Hindi na nagdalawang-isip si Jian Shuang at agad siyang sumugod para atakihin si Lin Yu. Mula sa taas ay kinabahan si Siya Bing nang nakita niyang nasa panganib na ang buhay ni Lin Yung ngunit sinabihan siya ni Mang Yu na huwag mag-alala dahil wala ni isa dito ang may kakayahan na talunin si Lin Yu. Nagpakilala si Jian Shuang sa harap ni Lin Yu bilang isa sa malakas ng Jian clan at binatid na siya ang papatay sa kanya, nalulungkot si Goddess Sufang para kay Goddess Yizu dahil pagkatapos niyang makahanap ng dalubhasa pagdating sa paggamit ng Zither ay mamamatay lamang ito sa walang kabuluhan na bagay hindi rin inaasahan ni Goddess Izu na si Lin mismo ang lalapit sa pinto ng kanyang kamatayan. Habang naghahanda na ng atake si Lin ay sinabi niya na kakakamakailan niya lamang kinultivate ang teknik na ito kaya kailangan niyang ituring ang teknik na ito bilang karangalan na maging unang tao na makakaranas. Mula sa taas ay isang nakakakilabot na enerhiya ang pumapalibot sa loob ng Moonwind Hall at nagtataka kung anong klaseng teknik ang ginamit ni Lin Yu na may kakayahan na sirain ang kalawakan maya maya ay isang kamay ang kumuha kay Jian Shuang at nagtataka silang lahat kung ano ang bagay na ito. Gulat na gulat si Nan Gang Lai nang nakita niya ang nilalang na ito at nagtataka kung paano nagawang magsama ni Lin Yu ng ganitong klase ng nilalang kung isa lamang siyang reincarnation realm. Nang napansin ni Jian Chen na malapit ng mamatay si Jian Shuang ay sinabihan niya si Lin Yu na tigilan na ito, Ngunit huli na ang lahat para pigilan ang kamay na nilabas ni Lin Yu at kinalaunan ay pinatay nito si Jian Shuang ng parang isang langgam, wala nang natira sa katon ni Jian Shuang kundi ang kanyang sword na lamang ang naiwan na kinagulat ng lahat nang nakita nilang namatay na lang ang isa sa pinakamalakas ng Jian clan ng ganun-ganun na lang. Seryosong sinabi ni Lin Yu na simula ngayon ay sa kanya na ang Sacred Heart Cauldron at agad lumuhad sa kanyang harap ang babaeng kasama ni Gang Lai upang magnakaawa na wag siyang patayin. Maya-maya ay kinuha na ni Lin Yu ang Sacred Heart Cauldron at tinanong si Nangang Lai kung gusto niya pa rin itong makuha. Ngayong nakita na ni Nangang Lai ang tunay na kapangyarihan ni Lin Yu ay hindi niya na nagawang tumutol at sumangayon na lang para iligtas ang kanyang sarili. Kinagulat ni Goddess Yizu na sumuko na si Nangang Lai sa harap ni Lin Yu at tinanong si Goddess Sufang kung narinig niya na noon ang pangalan ni Lin Yu. Ayon kay Goddess Sufang na wala pa siyang narinig na balita tungkol kay Lin Yu kaya sa tingin niya na hindi siya nagmula sa Southern Galaxy dahil kung dito siya nagmula ay matagal na sana nila narinig ang kanyang pangalan. Habang kukunin na ni Lin Yu ang Profound Martial Sword ay sinigawan siya ni Jian Clan na nabibilang ang sword na ito sa Jian Clan. Sinabihan ni Lin Yu si Jian Chen na kung gusto niya ang sword ay kailangan niyang bumaba para kunin ito. Binalaan naman ng isang tauhan ng Jian clan si Jian Chen na mag-iingat sa teknik na ginamit ni Lin Yu para patayin si Jian Shuang. Napagtanto ni Jian Chen na hindi niya magagawang dipensahan ang atake na ginamit ni Lin Yu kaya para sa kapakanan ng kanyang sarili ay hindi na siya maglalakas loob na kunin ang profound martial sword. Tinanong ni Lin Yu si Jian Chen kung tatanggapin niya ang kanyang hamon kapag ginamit niya lamang ang sword path para labanan siya sa tunggalian. Hindi maintindihan ng mga tao na ngayong nagtagumpay na si Lin Yu ay gusto niya parin labanan si Jian Chen sa sword path. Habang galit na galit si Jian Chen ay hinangaan niya ang tapang ni Lin Yu para labanan siya sa sword path. Hindi na nagdalawang isip si Jian Chen at hindi niya na pinalagpas ang pagkakataon na ito para patayin si Lin Yu. Habang papalapit na si Jian Chen ay hindi man lang nakaramdam ng kahit anong kaba si Lin Yu bagkus sinabihan niya si Jian Cheer na manood ng mabuti dahil ipapakita niya sa kanya ang sword technique ng profound martial sword na isa sa apat na holy swords. Sinabihan ni Jian Chen si Lin Yu na dahil hinawakan niya ang pinakamahalagang kayamanan ng Jian family ay kamatayan na lamang ang nag-aabang sa kanya. Mula sa atake ni Jian Chen ay napansin ng mga tao na ito ang Green Dragon Sword na isa sa apat na Holy Swords at hindi nila inaasahan na bibigyan ng Jian Clan si Jian Chen ng isang Holy Sword. Ngayon ay sigurado na silang katapusan na ng buhay ni Lin Yu gamit ang isa sa pinakamalakas na Holy Sword. Malumanay na tinanong ni Lin Yu si Jian Chen kung alam niya saan nagmula ang Green Dragon Sword. Nagulat na lang si Jian Chen nang narinig niyang sinabi ito ni Lin Yu at tinanong kung ano ang tunay niyang pagkatao. Batid ni Jian Chen na orihinal na nagmula sa Jian Clan ang Green Dragon Sword ngunit nagtataka siya kung paano nalaman ni Lin Yu ang pinakatinatagong sikreto ng Jian Clan. Sinabihan ni Lin Yu si Jian Chen na hindi siya karapat dapat para malaman ang kasagutan at sa isang iglap lamang ay pinigilan niya ang kanyang atake ng walang kahirap-hirap. Pagkatapos ay si Lin Yu naman ang umatake at sa sobrang lakas nito ay hindi na nagawa pang makaiwas ni Jian Chen. Mula sa atake na yun ni Lin Yu ay nagtamo ng matinding pinsala si Jian Chen na naging dahilan ng kanyang pagkabagsak sa lupa. Inanunsyo na ni Lin Yu sa lahat ng tao sa loob ng Moonwind Hall na mapupunta na sa kanya ang Profound Martial Sword, nagalit naman ang mga tauhan ng Jian Clan at agad nang sumugod para ipaghigantid ang kanilang young master na si Jian Chen, dagdag pa ng isang tauhan ay babawiin rin nila ang Profound Martial Sword sa kamay ni Lin Yu pagkatapos nila siyang patayin. Dahil sa kaguluhan na nangyari ay nakisali na si Goddess Izu at agad inatake ang mga tauhan ng Jian clan, sa sobrang lakas ng atake ni Goddess Izu ay tumalsik silang lahat ng parang langgam at sinabihan ng elder ng Jian clan si Goddess Izu na nagkaroon lamang sila ng hindi pagkakaunawaan kaya aalis na ang Jian clan sa Moonwind Assembly. Sinabihan ni Goddess Izu ang elder ng Jian clan na kung wala na silang lakas ng loob para makilahok sa Moonwind Assembly ay maaari na silang umalis. Napansin ng isang tauhan na buhay pa si Jian Chen at sinabihan ang lahat na nawalan lamang ito ng malay, sa kabilang banda naman ay nagpalom ng umalis si Nan Gang Lai sa goddess ng Zither at sa goddess ng Painting, pinasalamatan na rin ni siya Bing si Lin Yu dahil sa kanya ay nagawa nilang manalo sa paligsahan ng Moonwind Assembly. Nang umalis na ang dalawang plan ay binati na ni Goddess Yizu si Lin Yu sa pagkuha ng dalawang kayamanan at binatid na siya ang pinakamalakas ngayong henerasyon sa Southern Galaxy. Hayag ni Goddess Sufeng na ang sword path ni Jian Chen sa hinaharap ay masyadong nagambala dahil sa laban na ito, malumanay na sinabi ni Lin Yu na dapat dalisay ang puso ng isang isip ng swordsman ngunit bago pa sila magkita ni Jian Chen ay masyadong magulo na ang kanyang isip at puso kaya ang kanyang sword path ay nakatadhana ng maging mahirap. Sinabihan ni Goddess Sufeng si Lin Yu na naghanda na ng wine ang kanyang tatlong kapatid pagkatapos niyang sabihin ang problema tungkol sa virgin wine. Tinanong niya si Lin Yu kung handa siyang subukan ang wine na inihanda nila para sa kanya. Batid ni Lin Yu na dahil may mga magagandang babae doon at wine ay hinding-hindi niya na ito papalampasin. Sa patuloy nilang paglalakad ay tinuro na ni Goddess Yi ang daan papunta sa goddess ng wine. Habang naglalakad sila sa mga damuhan ay bigla na lamang silang naglaho ng parang mga bula na ikinagulat ni Elder Long Lin at nagtataka kung ano ang nangyari sa dalawang goddess. Hindi rin makapaniwala si Elder Liu Wuan sa kanyang nakita dahil bigla na lang silang nawala sa isang iglap ng hindi man lang nila namamalayan. Tinanong nila si Lin Yu kung kailangan nila silang hanapin upang tignan kung ano ang nangyari. Malumanay silang sinabihan ni Lin Yu na napunta sila sa loob ng painting ni Su Feng kaya hindi na nila kailangan pang gumawa ng kahit anong aksyon. Ayon kay Lin Yu na ang painting na yun ay tinatawag bilang Great Dream at pinakakilalang spiritual equipment ni Goddess Su Feng. Dagdag pa ni Linyu na ang painting na ito ay may kakayahan na ikulong ang mga tao sa loob at hindi na binibigyan ng pagkakataon na makalabas. Napansin ni Elder Long Lin na wala siyang nararamdaman na kahit anong bloodlust kaya sa tingin niya ay walang balak ang mga goddess na patayin silang lahat. Nagtataka naman si Meng Yu kung sinusubukan ng mga goddess kung ano ang gagawin nila sa ganitong klase ng sitwasyon. Pahayag ni Lin Yu na ang pinakamakapangyarihan sa limang goddess ay ang goddess ng wine na si Yao Ge at ang kanyang pinakapaboritong gawin ay subukan ang kakayahan ng mga tao. Sinabihan niya silang lahat na samahan siyang libuti ng kagandahan ng painting dahil magiging sayang lamang kapag hindi nila ito hinangaan. Hindi inaasahan ni Mang Yu na sa ganitong klase ng sitwasyon ay nakangiti pa rin si Lin Yu. Maya maya ay nakita ni Jian Cheer ang isang pavilion at sinabihan sila ni Lin Yu na samahan siyang puntahan ang pavilion. Mula sa loob ay nakita nila ang chess na nakalagay sa loob at napansin ni Lin Yu na nagawa ng palibutan ng puti ang itim kaya wala ng kwenta ang kahit anong depensa. Sumang ayon rin si Meng Yu sa sinabi ni Lin Yu na wala ng ibang paraan ang itim na manalo sa larong ito. Ilang saglit ay sinabihan na ni Lin Yu ang goddess ng chess na maari na siyang lumabas. Maya-maya ay lumabas na ang goddess ng chess na si Tian Zainer at tulad ng sinabi ng dalawang goddess ay siya ang pinakapambihirang lalaki sa Southern Galaxy. Malumanay na sinabi ni Lin Yu na hindi siya karapat dapat purihin ng isang goddess na katulad niya. Nang tinanong ni goddess Tian Zier si Lin Yu kung kilala niya siya ay sumagot si Lin Yu na siya ang nag-iisang chess goddess na may kakayahan maglagay ng word chess tactic para makulong ang mga tao sa loob tulad niya. Ngayong alam na ni Lin Yu ang tungkol sa kanyang word chess ay tinanong ni goddess Tian Zier kung handa niyang ipakita ang kanyang skills sinigawan ni Elber Liu Wuan ang kawalang buluhan na sinasabi ng goddess at pinahayag na malapit ng manalo ang puti kaya kung gusto niyang makipaglaro kay Lin Yu ay siguradong matatalo si Lin Yu ng walang kahirap-hirap. Ganon din ang naging tingin ni Siya Bing sa sitwasyon at sinabihan ni Meng si Lin Yu na wag pumayag sa goddess dahil wala ng pagkakataon manalo ang itim laban sa puti. Sinabihan ni Goddess Zener ang mga kasamahan ni Lin Yu na huwag mag-alala dahil kahit matalo sila ay makukulong lamang sila sa loob ng Great Dream ng mahigit sampung taon, at pagkatapos ay maaari na ulit silang malakabas. Hindi naman nagustuhan ni Elder Long Lin ang kanyang sinabi at tinanong kung gusto niya ng mamatay. Agad naman kinuha ni Goddess Zener ang isang piraso ng chess at binato ito kay Elder Long Lin ng walang alinlangan. Sa sobrang lakas ng pressure na nilagay ni Goddess Tianziner sa piraso ng chess ay nahirapan itong pigilan ni Elder longlin Hindi pa rin natapos si Goddess Zener at kinuha niya ulit ang isang piraso ng chess para ibato kay Elder longlin dahil sa kanyang kabastusan. Habang papunta na kay Elder Long ang isang piraso ng chess ay kinuha lamang ito ni Lin Yu gamit ang kanyang kamay nang walang kahirap-hirap. Bigla na lang nagulat si Goddess Tian sa bilis ng kamay ni Lin Yu at hindi makapaniwala na nagawa niya ito nang hindi niya man lang namamalayan. Nakangiting sinabi ni Lin Yu na dahil mahilig silang subukan ang mga tao ay pagbibigyan niya siya sa kanyang kagustuhan. Sinimulan ng galawi ni Lin Yu ang isang piraso ng kanyang chess at inaakala ni Goddess Tian na isang kahanga-hangang tao si Lin Yu ngunit mukhang namalik matalang ang dalawang goddess. Sa patuloy nilang paglalaban sa chess ay hindi inaasahan ni Goddess Tianziner ang sumunod na galaw ni Lin Yu at nagpasalamat dahil hinayaan niya siyang manalo. Ayon kay Goddess Tianziner na sinabi sa kanya ni Goddess Hizu na ang kanyang zither path ay walang kapantay, ngunit hindi niya inaasahan na meron rin siyang talento pagdating sa paglaro ng chess. Malumanay na sinabi ni Lin Yu na meron lamang siyang kaunting nalalaman sa paglalaro ng chess kaya hindi siya karapat dapat napurihin. Maya-maya ay dumating na ang goddess ng book na si Kiyu Ling Shan at sinabihan si Lin Yu na meron siyang kakaibang talento na bihira lamang makita sa mundo. Binati niya si Lin Yu sa pagpunta sa headquarters ng kanilang Moonwind, tulad ng sinabi ni goddess Yizu sa dalawang goddess na hindi magiging banta para kay Lin Yu ang Great Dream at ang chessboard. Ganun rin ang naging tingin ni goddess Sufeng na isang obra maestra si Lin Yu sa kontinenteng ito isang karangalan naman para kay Lin Yu na batiin sila ng apat na goddess ng sabay-sabay, tinanggap na ni goddess Tian Ziner ang pagkatalo at sinabihan si Lin Yu na isang nakakakilabot ang kanyang kakayahan pagdating sa lahat ng bagay. Sa kabilang banda ay naamoy ni Elder Liu Wuan ang isang matinding amoy ng wine at sinabihan ni Goddess Qiu Ling Shan na naghanda ng isang kalidad na wine ang Goddess ng wine upang subukan niya. maya, -maya ay binigay na ni Goddess Yi Zhu ang wine kay Lin Yu at sinabihan na subukan ito. Ngunit bago pa inumin ni LNU ang wine ay sinigawan siya ni Elberly Yuan na huwag itong subukan dahil sa palagay niya na may binabalak na hindi maganda ang mga goddess. Natatawang sinabi ni Goddess Sufeng na kung meron gustong patayin ang Moonwind Clan ay hindi sila gagamit ng wine. Ayon kay Lin Yu na ito ang pananampalataya ni Goddess Yao Ge kaya hindi hindi nila gagamitin ang wine para pumatay dahil kung susubukan nila ito ay sigurado siyang magagalit si Goddess Yao Ge hindi nagustuhan ni Goddess Kiyu Ling Shan ang sinabi ni Lin Yu at pinagbawalan na banggitin ang pangalan ni Goddess Yao Ge. Nagalit na rin si Elder Liu Wuan sa ginagawa nilang pang-aapi sa kanila at sinubukan pigilan ang atake na ginawa ni Goddess Kiyu Ling Shan. Ngunit dahil sa sobrang lakas nito ay pabahagyang tumalsik si Elder Liu Wuan at napagtanto na ang babaeng kaharap niya ngayon ay hindi isang ordinaryo. Tinanong ni Lin Yu si Goddess Kiyu Ling Shan kung bakit bawal niyang banggitin ang pangalan ni Goddess Yao Ge hindi sinagot ni Goddess Kiyu Ling Shan ang katanungan ni Lin Yu at agad inatake si Lin Yu ng walang alinlangan. Habang papunta na ito kay Lin Yu ay malumanay pa rin ang kanyang mukha at sa isang matinding pressure niya lamang ay umangat ang lahat ng mga bato. Pagkatapos ay kinontrol niya ang mga bato bilang pang-atake kay Goddess Kiyu Ling Shan. Sa sobrang bilis ng atake ni Lin Yu ay hindi na nagawang makaiwas ni Goddess Kiyu Ling Shan at hindi makapaniwala na winasak niya ang puno na nakalagay sa kanyang likod. Ngayong nakita niya na ang tunay na kapangyarihan ni Lin Yu ay agad siyang humingi ng tawad at nagpasalamat sa hindi pagpatay sa kanya. Nang ininom na ni Lin Yu ang wine ay tinanong siya ni Mang Yu kung ito ang 33 heavens na binanggit niya noon, sabi ni Lin Yu na hindi ito ang kanyang tinutukoy, ayon sa alamat na mayaman sa chi ang dagat ng Southern Galaxy at meron ditong namumuhay na silverfish, na lubhang marupok ngunit isang makapangyarihan, Ayon kay Xia Bing na wala pang malakas na isda ang may kakayahan na humarap sa demonic beast dahil hindi sila makalampas sa spiritual realm Ngunit ang isang nasa hustong gulang na silverfish ay maihahambing sa transcendent realm, sa kasamaang palad Dahil sa kanilang lubhang marupok na kalikasan ay hindi magagawang makaligtas ng batang silverfish kung hindi magsasakripisyo ang matandang silverfish at ilipat ang lahat ng kanyang glorious chi sa mga supling Tinanong ni Mang Yu kung paano ito nauugnay sa way ng Moonwind Clan, pahayag ni Lin Yu na sa sandaling umabot na sa dulo ng buhay ang isang maternal silverfish pagkatapos ng kanyang proseso ng inheritance ay magpapatulo ng isang luhang gawa sa pinakadalisay na Glorious Chi ang batang silverfish. Ang luha na yun ay ibubuga sa celestial silverfish na nagkakahalaga ng hindi bababa sa limandang milyong glorious chi pearls. Kinagulat ni Elber Liu Wuhan ang kamahalan ng wine kaya sinubukan niya itong inumin ngunit biglang nakaramdam ng hindi maganda si Elber Liu Wuhan sa kanyang katawan at tinanong si Lin Yu kung ano ang nangyayari sa kanya. Sinabihan ni Lin Yu si Elber Liu Wuhan na mag dahil kung hindi ay say sabog ang kanyang katawan kapag nakawala na ang wine glorious chi. Ang akala ni Elber Liu Wuhan na magiging ayos lang ang kanyang kalagayan nang nakita niyang walang naging epekto ang sham na wine sa katawan ni Lin Yu. Namangha si Goddess Sufeng nang nagawang inumin ni Lin Yu ang sham na wine kahit isa lamang siyang reincarnation realm. Gayon paman, sinabihan na ni Goddess Sufeng si Lin Yu na naghihintay na sa kanya sa loob ang clan leader. Bago pumasok sa loob si Lin Yu ay sinabihan niya ang mga elder na antayin siya dito sa labas. Batid ni Lin Yu na ang Brahma Fruit at ang 8 Volume Humid Med ay ang pinakamagandang kayamanan para mag ng Glorious Chi. Ngunit dahil sa sobrang dalisay ng chi sa loob ng wine ay ito na ang pinakamagandang bagay na makakatulong sa kanya para maging malakas, nakita ni Elder Longlin na bago pumasok sa loob si Lin Yu ay nakita niyang uminom ulit ito ng wine at hindi pa rin siya nakaramdam ng kahit anong epekto sa katawan. Sinabihan ni Elder Liu Huan si Elder Longlin na kung meron siyang lakas ng loob ay subukan niya rin inumin ang wine maya maya ay ininom na ni Elder Long Lin ang wine at hindi inaasahan na magiging ganito ang kalagayan ng kanyang katawan kaya agad siyang nagcultivate. Sinabihan ni Goddess Izu si Goddess Sufang na kahit siya ay hindi kayang inumin ang limang wine ngunit nagtataka si Goddess Izu kung paano nakamit ni Lin Yu ang ganitong nakakamanghang bagay. Ayon kay Goddess Sufang na kahit siya ay hindi niya rin alam kung paano nagawa ni Lin Yu ang ganitong kakayahan. Sa kabilang banda ay pumasok na sa loob ng Moonwind Headquarters si Lin Yu at binati ang goddess ng wine, nagpakilala si Lin Yu bilang kumakatawan sa Yao Clan, mula sa loob ay pinapasok na ng goddess si Lin Yu at napansin ni Lin Yu na nakapalibot kung saan saan ang wine sa loob, tinanong ni goddess Yao Ge kung siya ang nanalo sa Moonwind Assembly, batid ni goddess Yao Ge na siya pala ang batang nakapansin ng kapintasan sa virgin wine at pinahiya ang Moonwind Clan sa maraming tao. Bukod sa kanyang nakakaakit na mukha ay walang nakitang special si Goddess Yao Ge kay Lin Yu kaya sinabihan niya na ito na maaari na siyang umalis. Sinabihan ni Lin Yu si Goddess Yao Ge na kung binabalak niyang magdagdag ng kamatayan sa pamamagitan ng Drunken Dream sa 33 Heavens ay pinayuhan niya ang Goddess na maghintay. Dahil hindi niya ito mapapamahalaan bago niya pamaabot ang Emperor Realm, tulad ng inaasahan ni Lin Yu ay mayabang pa rin si Yao tulad ng dati at tinatanggap niya lamang ang mga makapangyarihan na tao. Tinanong ni Goddess Yauge kung ano ang tunay niyang katauhan at nagtataka kung paano niya alam ang tungkol sa 33 Heavens at kamatayan ng Drunken. Dream Nagpakilala si Lin Yu mula sa Northern Galaxy at sinabi na alam niya ang mga pangalan ng mga wines na ito ay dahil marami na siyang natutunan na bagay sa mundo. Sabi ni Goddes Yauge na narinig niyang may bagong emperor ang Northern Galaxy at tinanong si Lin Yu kung isa siyang takas sa lugar na ito. Sinabihan ni Lin Yu ang goddess na nandito siya para hanapin ang Buddhist Emperor. Ayon naman kay Goddess Yao Ge na hindi isang ordinaryong tao ang Buddhist Emperor na maaari niya nalang makita. Dagdag pa ni Goddess Yao Ge na hindi pa siya namuhay ng matagal sa mundong itong ngunit naniniwala si Goddess Yao Ge na alam niya ang pinanggalingan ng Sacred Heart Cauldron at Profound Martial Sword, pero kahit alam niya na ang pinagmula ng mga ito ay naglakas loob pa rin siyang kunin ang Sacred Heart Cauldron at Profound Martial Sword ng walang takot sinabihan ni Lin Yu ang Moonwind clan na wala silang lakas ng loob na kalabanan ng Jian clan at Yao clan ngunit hindi ibig sabihin nito ay wala na rin siyang lakas ng loob na kalabanan ng dalawang clan. Hindi na natiis ni Goddess Yao Ge ang mga kasuklam-suklam na sinasabi ni Lin Yu tungkol sa Moonwind clan kaya agad siyang naghanda ng isang malakas na atake. Ayon kay Lin Yu na dahil meron siyang lakas ng loob na kalabanan ng dalawang clan ay meron rin siyang lakas ng loob na kalabanan ng Moonwind clan, Gamit ang Sacred Heart Cauldron ay pinigla ni Lin Yu ang atake ni Goddess Yao Ge ng walang kahirap-hirap at sinabihan na hindi niya magagawang protektahan ang Moonwing Clan laban sa walong clans. Sa loob ng ilang taon na pananaliksik ni Goddess Yao Ge sa Sacred Heart Cauldron ay hindi niya pa rin ito nagawang gamitin, kaya tinanong niya si Lin Yu kung paano niya ito nagawang kontrolin ng walang kahirap-hirap sinabihan ni Lin Yu si Goddess Yauge Ge na maaaring hindi niya magagawang makontrol ang Sacred Heart Cauldron ngunit hindi ibig sabihin na wala rin siyang kakayahan na kontrolin ito, tulad ng hindi niya nagawang pigilan ang kaguluhan sa Southern Galaxy dahil sa kakulangan ng kanyang kapangyarihan, gayon paman, Sinabihan ni Goddess Yauge Ge si Lin Yu na sa kabila ng pagiging mula sa Northern Galaxy ay nilabanan niya kaagad ng walang pakundangan ang walong klan sa sandaling dumating siya sa Southern Galaxy. Sinabi niya rin kanina na gusto niyang makita ang Buddhist Emperor ngunit ngayon ay gumagawa naman siya ng walang kabuluhan na pang-aangkin, tinanong niya si Lin Yu kung hindi niya naisip na masyadong mataas ang tingin niya sa kanyang sarili. Seryosong sinabi ni Lin Yu na ang taas ng tingin sa sarili ay nagmumula sa kakayahan ng isang tao, dagdag pa ni Lin Yu na alam niya rin na hinahanap ng sugo ang Buddhist Emperor, ngunit ang hindi alam ng sugo ay nagtatago ang Buddhist Emperor dahil sa kanyang pinsalang natamo at hindi magawang pagalingin ang dating lakas ng katawan, na pagtanto ni Lin Yu na kailangan niyang magsalita ng mga bagay na ikakagulat ng goddess upang makuha ang kanyang tiwala. Galit na sinabi ni Goddess Yao Gen na ang Buddhist Emperor ay nasa Emperor Realm at walang kapantay ang kanyang kapangyarihan sa loob ng Southern Galaxy kaya paano ang nilalang na katulad niya na kailangan magtago sinabihan ni Goddess Yao Ge si Lin Yu kung hindi siya natatakot na maaari niya siyang patayin sa pagsasabi ng mga walang kabuluhan na bagay. Gayunpaman, nagtataka si Goddess Yao Ge kung paano nalaman ni Lin Yu ang lahat ng tungkol sa kalagayan ng Buddhist Emperor. Tinanong ni Lin Yu si Goddess Yao Ge na kung bakit pa siya nakakaramdam ng takot sa katulad niyang taga Northern Galaxy kung makapangyarihan naman ang Buddhist Emperor. Bukod pa dito ay alam rin ni Lin Yu na ang Yao Clan, Jian Clan, Beastman Clan, Nangang Clan, Nanman Wastelanders, at ang grave Diggers na anim sa walong clan ng pangunahing clan sa Southern Galaxy ay nagkakaroon ng interest sa Moonwind Clan, at dahil ito sa Thousand Buddhist Hall na Nakagay sa kabilang panig ng Moonwind Tree, napaatras na lang bila si Goddess Yauge sa mga sinabi ni Lin Yu at tinanong kung siya ang tao sa likod ng anim na clan, Ayon kay Lin Yu na walang kwenta para sa kanya ang anim na klan at tinanog si Goddess Yao Ge kung bakit hindi sila gumawa ng kasunduan ngayong nagtamo na ng pinsala ang Buddhist Emperor. Sinabihan ni Lin Yu ang Goddess na bigyan siya ng dalisay ng 33 heavens at tulungan siyang makapasok sa loob ng Thousand Buddhist Hall. Batid ni Lin Yu na kapag pumayag siya sa kasunduan ay tutulungan niya siyang ayusin ang problema sa anim na klan. Pahayag ni Goddess Yao Ge na kahit alam niya ang lahat ng bagay na ito ay hindi pa rin siya sigurado kung bakit niya pagkakatiwalaan ang isang tao na hindi niya kilala. Para sa katapatan ni Lin Yu ay sinabihan niya si Goddess Yao Ge na tutulungan niya na muna siyang ayusin ang problema sa Yao Clan at sa Jian Clan. Dahil sinusubukan pa rin ni Lin Yu na makipagtulungan sa Moonwind Clan ay wala nang nagawa si Goddess Yao Ge at binigyan niya na ng wine si Lin Yu bilang suporta sa paparating niyang laban sa Yao Clan at Jian Clan. Pagkatapos inumin ni Lin Yu ang wine ay sinabihan niya ang goddess na sabihan ng immortal na tandaan ang kasunduan nilang dalawa kapag kapag nagawa niya ng tapusin ang problema sa Yao Clan at Jian Clan, lumipas ang ilang oras ay nakita na ni Elder Long Ling na nakabalik na si Lin Yu na may hawak-hawak na bulaklak at tinanong ni goddess Yi kung ano ang mga ito, batid ni Lin Yu na isa lamang itong walang kulay na bulaklak na nakita niya sa Moonwind Hall, Ilang saglit ay nilabas na ni Lin Yu ang apoy mula sa kanyang kamay at nilagay sa walang kulay na bulaklak. Nagulat ang mga goddess nang nakita nila ang kakaibang apoy ni Lin Yu at nagtataka kung isang alchemy ang kanyang ginagawa. Sa kabilang banda ay nagulat si Sia Bing nang nakita niya ang ginagawa ni Lin Yu kaya agad niyang binalaan si Lin Yu na sasaktan lamang siya ng medicine kapag hindi siya gumamit ng pagan. Sinabihan ni Jian Chier si Xia Bing na huwag mag-alala dahil nakita niya nang gumawa ng pills ang Saint King kaya magiging mabuti lang ang lahat. Ayon sa mga elder na lagi nalang ginugulat ni Lin Yu ang mga tao tuwing may ginagawa siyang kakaibang bagay. Maya-maya ay matagumpay ng nakagawa ng pills si Lin Yu ngunit nagtataka ang mga goddess kung bakit walang amoy na lumalabas dito. Dahil ang pagkakaalam nila na kapag matagumpay na nakagawa ng isang pills ay lalabas ang mabangong amoy ng pills kaya sa tingin nila na isang kabiguan ang nagawa ni Lin Yu, nilapitan ni Sia Bing si Lin Yu at tinanong kung maaari niyang tignan ang pil, pagkatapos pagmasdan ni Sia Bing ang pil ay binalik niya na ulit ito kay Lin Yu, sinabihan ni Goddess Tian Zener si siya Bing na siya ang may pinakamataas na dawist skill sa kanilang lahat kaya gusto nilang malaman kung ano sa palagay niya ang ginawang pills ni Lin Yu, Kinakabahan na sinabi ni Siya Bing na ang pills na ginawa ni Lin Yu ay pwede lamang maging karibal ng kanyang lolo sa Yao Clan, kinagulat ng dalawang goddess ang sinabi ni Siya Bing at sa tingin nila na nagbibiro lamang siya sa kanyang sinabi, dahil ang leader ng Yao Clan ay ang pinakamalakas na alchemist sa Southern Realm kaya nagtataka si goddess Tian Zener kung ano ang kinahusay ng isang pills na walang amoy, Pahayag ni Xia Bing na kaya walang amoy ang pills na ginawa ni Lin Yu ay dahil hindi umalis ang kapangyarihan ng pills na nasa loob nito, dagdag pa ni Xia Bing na ang walang amoy na ginawa ni Lin Yu ay isang makapangyarihan na pills na hindi nila maiintindihan, bukod pa dito ay hindi rin mapapantayan ang kakayahan ni Lin Yu pagdating sa paggamit ng zither, chess, sword, at sa paggawa ng pills, hindi maintindihan ng mga goddess kung paano nagagawa ni Lin Yu ang lahat ng bagay na ito, gayon paman, Sinabihan na ni Lin Yu ang mga goddess na kailangan niya nang umalis dahil meron pa siyang mahalagang bagay na kailangan gawin. Sa loob ng Moonwind Hall ay tinanong ni Goddess Ge ang apat na goddess kung meron silang napansin na kakaibang bagay bago umalis si Lin Yu. Sumagot ang mga goddess na wala silang napansin na kakaiba kay Lin Yu ngunit nagtataka pa rin si Goddess Ge kung bakit walang nararamdaman na kahit anong sakit sa katawan si Lin Yu pagkatapos niyang inumin ang wine na binigay niya sa kanya. Sinabihan ng mga goddess si Goddess Yaoge na bago umalis si Lin Yu ay gumawa siya ng pills gamit ang walang kulay na bulaklak mula sa kanilang Moonwind Hall. Nagulat na lang si Goddess Yaoge nang narinig niya ang ginawa ni Lin Yu at nagtataka kung paano niya nalaman ang lunas ng kanyang wine. Tinanong ni Goddess Q Ling Shan kung kailangan nilang magpadala ng tauhan upang imbistigahan si Lin Yu dahil kung ipagkakalat niya ang lunas ng wine ay wala nang may sa kanilang Moonwind Clan sinabihan ni Goddess Yao Ge si Goddess Kiyu Ling Shan na hindi na nila kailangan pang magpadala ng tauhan dahil si Lin Yu na mismo ang pupunta para pag-usapan ng tungkol sa lunas ng wine. Sa kabilang banda, sinabihan ni Siya Zhan ang kanyang anak na si Siya Bing na narinig niyang nanalo sila ng malaking tagumpay sa Moonwind Assembly, at hindi lamang niya nakuha ang Sacred Heart Cauldron kundi nakuha niya rin ang Profound Martial Sword, Magalang na sinabi ni Siya Bing na pasasalamat niya ang lahat ng ito kay Lin Yu at sa mga elder na nagawa niyang manalo sa paligsahan ng Moonwind Assembly. Gayon paman, sinabihan na siya ni Siya Zon na tigilan na ang walang kwentang pag-uusap at tinanong kung nasaan na ang Sacred Heart Cauldron. Pagkatapos ipakita ni Lin Yu ang Sacred Heart Cauldron ay ibinigay niya na ito kay Siya Zon at sinabihan na aalis na sila ngayon. Hindi inaasahan ni Siya Jia na gumawa ng malaking pabor si Siya Bing para sa kanilang klan ngunit may isang bagay pa silang kailangan makuha mula kay Lin Yu. Napansin ni Siya Bing na sinusubukan ni Siya Jia na gumawa ng kaguluhan laban kay Lin Yu kaya agad niyang sinabihan si Lin Yu na maaari na siyang umalis, ngunit bago pa makaalis sina Lin Yu ay pinigilan siya ni Siya Jia. Agad pumunta si Sia Bing sa harap ni Sia Jia at sinabihan na tapos na ang misyon nila Lin kaya hindi na nila kailangan pang manatili sa lugar na ito. Galit na sinabihan ni Sia Jia si Sia Bing na huwag makisali sa pag-uusap ng matatanda at tinanong kung nasaan ang Profound Martial Sword. Batid ni Sia Bing na ang Profound Martial Sword ay gantimpala sa Moonwind Assembly at gumawa na siya ng desisyon na ibigay ito kay Lin Yu. Tinanong ni Sia Jia si Sia Bing kung ano ang karapatan niya upang gumawa ng desisyon ng hindi sinasabi sa mga nakakataas sa kanilang clan. Matapang na sumagot si Sia Bing kung ano ang gagawin niya kapag hindi siya pumayag na ibigay ang profound martial sword. Hindi na natiis ni Sia Jia ang kabastusan na pinapakita ni Sia Bing at tinanong si Sia Zan kung ganito niya pinalaki ang kanyang anak. Agad sinabihan ni Sia Zan ang kanyang anak na ibigay na ang profound martial sword upang hindi na magkaroon ng matinding kaguluhan. Ngunit hindi pa rin pumayag si Sia Bing sa kagustuhan nilang dalawa kaya sinampal na siya ni Sia Zon at tinanong ng pangalawang beses kung ibibigay niya ito o hindi. Gayunpaman, kahit nagtamo ng pinsala sa mukha si Sia Bing ay hindi pa rin siya sumangayon ngayon sa kagustuhan ng kanyang ama kaya nagalit na nang tuluyan si Sia Zon at handa na ulit saktan si Sia Bing. Pero bago pa ito mangyari ay dumating na si Lin Yu para pigilan si Siya Zon at tinanong si Lin Yu kung ano ang karapatan niya upang pigilan siya sa kanyang ginagawa. Malumanay na sinabi ni Lin Yu na wala na siyang karapatan upang tanungin kung ano ang kailangan niyang gawin at agad inatake si Siya Zon nang hindi niya man lang nararamdaman. Tumalsik na lang sa malayo si Siya Zon at nagtamo ng matinding pinsala dahil sa ginawa ni Lin Yu. Sa kabilang banda ay sinabihan na ni Sia Jia ang mga tauhan na pigilan silang lahat at pinaalalahanan na walang makakalabas sa lugar na ito ng buhay. Sinubukan pigilan ni Sia Bing ang mga hukbo na kasama ni Sia Jia at sinabihan si Lin Yu na umalis na sa lugar na ito bago pamahuli ang lahat. Ayon kay Lin Yu na mas masahol pa sa kamatayan ang mangyayari sa kanya kapag iniwan niya siya sa kamay ni Sia Jia. Tinanong ni Lin Yu si Sia Bing kung handa siyang iwan ang kanyang pamilya upang sumama sa kanyang paglalakbay. Hindi na nagdalawang isip si Siya Bing at agad sinabihan si Lin Yu na handa siyang sumama sa kanya. Hindi naman pumayag si Siya Jia sa naging pahayag ni Siya Bing kaya agad niyang nilabas ang kanyang sword at sinigawan si Siya Bing na hindi siya makakaalis ngayon. Nang nakita ng mga elder na handa ng umatake si Siya Jia ay tinanong nila si Lin Yu kung kailangan na nilang gumawa ng aksyon. Batid ni Lin Yu na hindi na nila kailangan pang gumamit ng kahit anong armas laban sa kanila. Maya-maya ay kinontrol ni Lin Yu ang Sacred Heart Cauldron mula kay Siya Jia at nagtaka kung bakit sumusunod sa kanyang tawag ang Sacred Heart Cauldron. Tinanong ni Siya Jia si Lin Yu kung ano ang kanyang kagustuhan at sinabi na ang Sacred Heart Cauldron ay isang kayamanan ng kanilang pamilya na hindi dapat mawala, pahayag ni Lin Yu na maaari. Niyang sirain ang Sacred Heart Cauldron ng walang kahirap-hirap kaya kung maglalakas loob silang kunin ito ay hindi siya matatakot. Hindi makapaniwala si Sia Zan na nagawa niyang kontrolin ang Sacred Heart Coldron at napapaisip kung nakahanap na ng totoong master ang Sacred Heart Cauldron. Humingi ng tawad si Sia Bing kay Lin Yu dahil nangako siya na ibibigay niya sa kanya ang Profound Martial Sword ngunit gusto ito kunin ni Sia Jia. Sinabihan ni Lin Yu si Sia Bing na wag mag-alala dahil nasa kanya pa rin naman ang Sacred Heart Cauldron at ang Profound Martial Sword dagdag pa ni Linyu na ang lahat ng ito ay nasa kanyang plano at naiintindihan niya na ngayon sina si Yazan at Siya Ji ang munit magsisimula pa lang ngayon ang tunay na problema. Maya maya ay dumating na ang isang lalaki at nagpakilala sa harap ni Yu bilang Jian Jing ng Jian Clan. Ayon kay Jian Jing na pumunta siya dito upang imbitahan silang lahat na maging bisita ng Jian Clan. Tinanong ni Yu kung sino ang nagbigay ng imbitasyon. Nang sumagot si Jian Jing na nanggaling sa Great Swordsman ang imbitasyon ay agad pumayag si Lin Yu na hindi nila inaasahan na papayag na lamang siya ng ganon-ganon na lang Habang naglalakad na sila ay tinanong ni Mang Yu kung sino ang Great Swordsman Pahayag ni Lin Yu na ang patriarch ng Jian clan na si Jian Zun ay may dalawang anak na may matinding kakayahan pagdating sa sword daw at pinangalanan bilang Great Swordsman Ang pinakamatandang anak ay namatay na kaya naging Great Swordsman na ang pangalawang anak Ngunit ang pangalawang anak na si Jian Qian ay isang mapanganib na tao. Sinabihan na ni Jian Jing si Lin Yu na maaari na silang sumakay sa loob ng barko. Sinabihan ni Jian Cheer si Lin Yu na masyadong delikado ang paglalakbay na gagawin nila ngayon ngunit sinabihan siya ni Lin Yu na wag mag-alala dahil magiging mabuti lang ang lahat. Maya-maya ay binati ni Jian Chen si Lin Yu sa pagtanggap ng imbitasyon ng kanilang Jian clan hindi inaasahan ni Lin Yu na nagawa niyang kalimutan ang kamatayan ng miyembro ng kanyang klan na si Jian Shuang, bukod pa dito ay nagawa niya rin siyang kausapin ng kalmado sa ganitong klase ng sitwasyon kaya sa tingin ni Lin Yu na magandang hinaharap ang mapupunta sa kanya, ayon kay Jian Chen na inimbitahan siya ng kanyang ama sa kanilang klan kaya umaasa siya na ibabalik niya ang profound martial sword ng kanilang klan, Batid ni Lin Yu na nakuha niya ang Profound Martial Sword bilang premyo sa Moonwind Clan kaya bakit niya ito ibabalik? Maliban na lang kung binabalak ng Jian clan na nakawin ang profound martial sword mula sa kanyang mga kamay, sinabihan ni Jian Chen si Lin Yu na tama ang kanyang sinabi na hindi makatwira na tao ang Jian clan kaya inimbitahan siya ng patriarch ng Jian clan para pag-usapan kung paano ipapalit ng patas ang profound martial sword. Narinig ni Siya Bing na si Jian Qian na ngayon ang supreme center ng kapangyarihan sa Jian clan ngunit ang pagkakaalam ni Elder Liu Wuhan na may sword master mula doon, gayon paman, Nabalitaan rin ni Xia Bing na sa loob ng sampung taon ay hindi pa rin lumalabas ng seclusion si Jian Zun pagkatapos mamatay ng kanyang panganay na anak na si Jian Ling Ayon sa ibang tao na nababalik nakakaisip si Jian Zun sa pagkamatay ng kanyang anak kaya hindi na naging katulad ng dati ang kanyang cultivation. Maya maya ay biglang dumating si Jian Cheer at sinabihan silang dalawa na kung talagang may malasakit si Jian Zun sa panganay na anak ay hindi niya ito papatayin. Nagulat na lang si Elder Liu Huan nang narinig niya ang mga ito dahil ang pagkakaalam niya ay namatay na lang si Jian Ling Tian ng walang nakakaalam. Bukod pa dito ay nagtataka rin si Elder Liu Huan kung bakit papatayin ni Jian Zun ang kanyang sariling anak. Tinanong ni Elder Liu Huan si Jian Chier kung nagmula siya sa Jian clan. Maya-maya ay dumating na rin si Lin Yu at pinayag ang tungkol sa Great Sword ng pangunahing angkan ng Jian clan na si Jian Ling Tian. Ngunit sa hindi inaasahan na sitwasyon ay naging isang baliw si Jian Ling Tian at naging basura, sa loob ng parehong buwan ay pinangalanan rin bilang Great Sword ang kababata niyang kapatid na si Jian Qian at naging core ng Jian Clan pagkatapos ng tatlong taon, ngunit noong patuloy ng kinakalimutan ng mga tao ang tungkol kay Jian Ling Tian ay biglang nagpakita ng matinding talento ang kanyang anak na babae pagdating sa Sword Dao. Ayon kay Sia Bing na hindi niya narinig na nagkaroon ng anak na babae si Jian Ling Tian at kung nagkaroon man siya ay dapat nasa tamang edad na ang kanyang anak, nalulungkot lamang si Lin Yu dahil sa mga oras na yun ay hindi na nagawang protektahan ni Jian Ling Tian ang anak niyang babae, at ang anak ni Jian Kian ay mas matanda ng dalawang taon ngunit mas malakas pa rin ang anak na babae ni Jian Ling Tian pagdating sa paggamit ng sword, kaya hindi pumayag si Jian Qian na magkaroon ng pagkakataon ang anak na babae ni Jian Ling Tian na lumakas, upang iligtas ni Jian Ling Tian ang kanyang sarili ay pinadala niya sa malayo ang anak niyang babae ngunit nakaranas ng matinding sakuna ng pagkalipo lang pangunahing angkan ni Jian Ling Tian. Sinabihan na ni Yu silang lahat na pag-uusapan na lamang nila ang tungkol dito kapag nakapunta na sila sa Jian Clan, nangyari lang rin na ang kasunduan nila ni Goddess Yao Ge ay kaugnay sa Jian Clan, Inutusan niya na si Namang Yu at si Yabing na dalhin na muna sa baba si Jian Cheer upang magpahinga bago sila makarating sa Jian Clan. Sa tingin ni Elder Liu Wuan na magkakaroon ng matinding laban ang paglalakbay na gagawin nila at naniniwala si Elder Long Lin na meron ng plano si Lin Yu para dito. Ayon kay Lin Yu na pumunta siya sa Jian Clan para sa dalawang bagay. Ang una ay para kay Jian Cheer na anak ni Jian Ling Tian. Pangalawang bagay na kailangan niya ay ang Four Sacred Swords. Green Dragon, White Tiger, at ang Vermillion Bird Swords na nasa Jian Clan, kaya kapag nagawa niyang makuha ang mga ito ay magiging kalahating kompleto na ang kanyang 5 Destructive God Killing Formation. Nagulat na lang sina Elder Long Lin nang nalaman nilang gustong makuha ni Lin Yu ang apat na Sacred Swords ng Jian Clan. Pahayag ni Lin Yu na ang mga nagpasimula ng kaguluhan sa Southern Realm ay ang descendants ng Demon Emperor na may kakayahan rin na sakta ng Buddha Emperor kaya kailangan niyang maghanda ng mga gagamitin para sa paparating na laban ngunit ang pinakamahalagang bagay ay kailangan niya na munang makita ang Buddha Emperor, Nagtataka si Elder Liu Wuhan kung paano magiging kapakipakinabang ang Buddha Emperor kung nagtamo ito ng matinding pinsala. Sabi ni Lin Yu na may tinatagong makapangyarihan na alas ang Buddha Emperor at ito ang 10,000 Buddha's Hall, Ngunit sa kasamaang palad ay nahulog siya sa patibong ni Ying Tianjing sa simula kaya hindi na siya nagkaroon ng pagkakataon na gamitin ito, nagulat si Elder Long Lin na ang 10,000 Buddha's Hall pala ang layunin ni Lin Yu sa pagpunta sa Southern Realm, ngunit ayon kay Lin Yu na bago niya ito makuha ay kailangan niya munang magbigay ng karapat dapat na para sa Buddha Emperor, at ang Four Swords at Five Destructive God Killing Formation ang kanyang ibibigay na may kakayahan sirain ang laws ng Southern Realm. Sa tingin ni Lin Yu na wala ng ibang dahilan pa para tanggihan siya ng Buddha Emperor, sinabihan niya na ang mga elder na kailangan na nilang magpahinga dahil kinabukasan ay hindi na sila magkakaroon ng mapayapang araw. Pagkabalik ni Lin Yu sa loob ng kwarto ay nakaabang na sa kanya si Mang Yu at napansin ni Lin Yu na mukhang nasasanay na si Mang Yu na magkasama sila tuwing gabi, tinanggihan naman ni Mang Yu ang paratang ni Lin Yu sa kanya at binatid na nag-aalala lamang siya sa kanyang kaligtasan sa paglalakbay na ito, Gayunpaman, nag-aalala si Mingyu na hindi papakawalan ni Jien Kien si Jien Cheer kapag lumantad sa publiko ang tunay niyang katauhan. Sinabihan ni Lin Yu si Mingyu na tama ang kanyang sinabi na hindi sila papakawalan ni Jien Kien kapag nalaman niya ang tunay na katauhan ni Jien Cheer, At kapag nangyari yun ay gagawa siya ng kahit anong paraan para patayin si Jien Chier sa kasuklam-suklam na bagay. Ngunit sinabi ni Lin Yu na meron siyang paraan para hindi matuloy ang ganitong sitwasyon. Napagtanto ni Meng Yu na mukhang meron na siyang plano bago pa sila pumunta sa Jian Clan, ayon kay Lin Yu na si Jian Zun ang kanyang alas sa paglalakbay na ito, sa loob ng 100,000 years na paulit-ulit na pag-reincarnation ay alam na ni Lin Yu kung gaano kalaki ang hiya ni Jian Zun ngayon, lumipas ang kinagabihan ay magalang na sinabihan na ni Jian Chen si Lin Yu na nakarating na sila sa lugar ng Jian Clan, Napansin ni Lin Yu na patagal ng patagal ay nagiging magalang si Jian Chen sa kanyang ngunit sobrang naiiba ang kanyang ugali noong una silang nagkita. Tulad ng inaasahan ni Lin Yu ay kamanghamangha ang pananaw niya pagdating sa ganitong klase ng sitwasyon. Habang papunta na si Lin Yu sa loob ng Jian clan ay sinabihan niya si Jian Chen na hindi niya nakailangan magpanggap na mabuting tao dahil alam niya na kung ano ang tunay niyang pakay. Habang papasok na rin si Jian Cheer sa loob ng Jian Clan ay namukan siya ni Jian Chen kaya tinanong niya ito kung nagkita na sila noon. Hindi pinansin ni Jian Cheer ang katanungan na binigay ni ni Jian Chen at patuloy pa rin siya sa pagpasok sa loob ng Jian Clan. Sinabihan ng isang disciple si Jian Chen na nakakaramdam siya ng kakaibang aura mula sa babaeng kasama ni Lin Yu. Ganon din ang naging pakiramdam ni Jian Chen at napansin na siya ang natitirang labi ni Jian Ling Tian. Habang papasok na si Nalinyu sa loob ng Jian clan ay pinigilan sila ng isang disciple at sinabi na inutusan sila ng swordmaster na kailangan dumaan ng mga bisita sa gilid na daanan dahil kasalukuyan na nagkakaroon ng kaguluhan ng walong clan kaya bawal silang dumaan sa main gate ng Jian clan. Nakangiting sinabihan ni Linyu ang disciple na kahit kailan ay hindi siya dumaan sa gilid na daan, hindi na natiis ni Elder Long Lin ang pakikitungo ng Jian clan sa kanila at tinanong kung ganito ang tunay nilang ugali sa harap ng mga bisita. Sa sobrang galit ni Elder Liu Wuhan sa pinakitang ugali sa kanila ng Jian clan ay sinabihan niya si Lin Yu na hayaan siyang patayin ang disciple na sinubukan silang pigilan. Magalang na sinabihan ni Jian Chen ang dalawang elder na huminahon muna dahil utos ito ng kanilang clan leader kaya mas mabuti na dumaan na lamang sila sa gilid na daan. Napansin ni Lin Yu ang isang malaking sword sa harap ng main gate at tinanong kung ano ito. Ayon kay Jian Chen na naglagay ng bloodline restriction ang sword master at tanging miyembro lamang ng Jian clan ang maaaring makapasok sa loob. Ito rin ay upang maiwasan ng mga tagalabas na makalusot. Sinabihan naman ni Siya Bing si Jian Chen na kung may maglalakas loob na pumasok sa Jian clan ay hindi sila dadaan sa main gate kaya sa palagay niya na walang kabuluhan ang lahat ng kanyang sinabi. Nakangiting sinabihan ni Jian Chen si Xia Bing na utos ito mula sa Swordmaster at hindi sila pwedeng gumawa ng kahit anong desisyon, tinanong naman ni Lin Yu si Jian Chen kung saang daanan siya pupunta, Pahayag ni Jian Chen na isa siyang miyembro ng Jian Clan kaya, karapat dapat lamang siyang dumaan sa main gate. Pinaalalahanan niya rin si Lin Yu na kapag dumaan ang hindi kadugo ng Jian Clan sa main gate ay mamamatay sila ng walang alinlangan kaya wag nila siyang sisihin kapag may nangyari sa kanilang hindi maganda pagkatapos niya silang bigyan ng babala. Hindi nakaramdam ng kahit anong kaba si Lin Yu sa sinabi ni Jian Chen at sinabihan si Jian Cheer na maaari na siyang pumasok sa main gate. Bago pumasok si Jian Cheer sa loob ay sinabihan sila ni Jian Chen na ang mga miyembro muna ng Jian Clan ang unang papasok sa main gate upang patunayan na hindi isang patibong ang kanilang ginagawa. Maya-maya ay sinimulan ng pumasok ni Jian Chen sa main gate at nag-react ang malaking sword sa kanyang aura. Sa sobrang lakas ng dugo ni Jian Chen sa Jian Clan ay lumipad ng sobrang taas ang sword na kinamanghan ng lahat. Tulad ng inaasahan nila ay si Jian Chen ang may pinakadalisay na dugo sa Jian clan kaya walang duda na mataas ang napuntahan ng kanyang sword. Sa palagay rin ng disciple na walumpung talampakan ang taas ng narating nito at nalulungkot lamang sila na namatay si Jian Shuang sa Moonwind Assembly dahil ayon sa balita na naabot niya ang pitumpung talampakan ang taas. Lumipas ang ilang minuto ay nagawa na ring makapasok ng mga disciple sa loob ng main gate at sinabihan na ni Jian Chen si Lin Yu na oras na upang tuparin ang mga pangako na sinabi niya kanina Sa tingin ng mga disciple na hindi sisirain ni Lin Yu ang kanyang pangako dahil siya ang nanalo sa Moonwind Assembly Seryosong tinanong ni Jian Chen si Lin Yu kung nakakaramdam na siya ng takot Ninitian lang ni Lin Yu si Jian Chen at sinabi na ipapakita niya sa kanila kung ano ang tunay na kapangyarihan sinabihan niya na si Jian Cheer na maaari na siyang pumasok sa loob upang ipakita sa kanilang ang tunay niyang kakayahan. Nang sinimula ng pumasok ni Jian Cheer sa loob ng main gate ng Jian Clan ay agad nag-react ang sword, at sa sobrang lakas ng dalisay ng kanyang bloodline sa Jian Clan ay sobrang taas nang narating nito sa langit, na pagtanto na ni Jian Chen ang siya talaga ang natitirang anak ni Jian Ling Tian, Nagulat na lang sa nangyari ang mga disciple at hindi makapaniwala na nagawa niyang ma-activate ang bloodline ng sword kaya sa palagay nila na nagmula din siya sa Jianlan, sa sobrang taas ng narating ng sword ay sa tingin nila na kasing dalisay ng kanyang bloodline si Jian Chen, ngunit habang patagal ng patagal ay tumataas pa rin ang sword hanggang sa nalampasan na nito ang taas na nagawa ni Jian Chen kanina nang tinanong ni Jian Cheer kung ano na ang susunod niyang gawin ay sinabihan siya ni Lin Yu na ipakita sa kanila ang tunay niyang kapangyarihan at upang masaksihan ang pinakadalisay na dugo ng Jian clan ilang saglit ay nilabas na ni Jian Cheer ang tunay niyang kapangyarihan at sa sobrang lakas nito ay mas bumilis ng husto ang sword nagulat sina GL Chen sa nangyayari at nagtataka kung paano ito naging posible sa loob ng Jian clan hall ay nakaupo ng matiwasay si Jian Qian hindi inaasahan ni Jian Qian na bumalik na ang bloodline ng kanilang ancestors at sinabihan ang kanyang kapatid na si Jian Ling Tian na bumalik na ang nawawala niyang anak, magalang na naghatid ng balita si Jian Yin na nasa harap na ng main gate ang mga bisita, inutusan na ni Jian Yin ang disciple na patayin ang natitirang labi ni Jian Ling Tian na ilang taon nang naglalakbay at kahit gaano pa kadal isay ang kanyang bloodline ay wala pa rin siyang kalaban-laban sa disciple ng Jian Clan, nang nakapasok na sa loob ng Jian clan si Jian Chier ay tinanong niya si Lin Yu kung paano siya makakapasok sa loob. Ayon kay Lin Yu na meron siyang paraan upang makapasok sa loob kaya hindi niya nakailangan mag-alala sa kanya, natawa na lang si Jian Chen sa sinabi ni Lin. Yu at ngayon ay titignan nila kung ano na ang susunod niyang gagawin, habang nakaangat na ang kamay ni Lin Yu ay sinabihan niya silang lahat na walang kwenta ang paghihigpit na nilagay nila sa main gate ng Jian clan, Gamit lamang ang isang kamay ni Lin Yu ay sinira niya ang sword ng walang kahirap-hirap na ikinagulat ng lahat at hindi makapaniwala na ang paghihigpit na nilagay ng sword master ay nasira ng ganun-ganun na lang. Pagkatapos nito ay sinabihan na ni Lin Yu ang mga elder na sisimulan na nilang pumasok sa loob ng Jian clan, kinakabahan na tinanong ni Jian Chen si Lin Yu kung paano niya nagawang sirain ang sword na nilagay ng sword master. Malumanay na sinabi ni Lin Yu na tinupad niya lamang ang kanyang sinabi na sa main gate siya dadaan kahit ano pa ang mangyari. Namangha na lang si Sia Bing sa ginawa ni Lin Yu at hindi makapaniwala na gamit lamang ang kanyang kamay ay sinira niya ang paghihigpit ng Sword Master. Sinabihan na ni Lin Yu si Jian Chen na pangunahan ang daan papunta sa Sword Master dahil mukhang kanina pa ito naghihintay sa kanya. Ginitian na lang ni Jian Chen si Lin Yu dahil hindi niya alam na hindi ganoon kadali makapasok sa loob ng Jian Clan. Maya, maya ay lumabas na si Jian Yin at sinabihan silang lahat na kung sino man ang may hawak ng profound martial sword ay kailangan munang ibigay sa kanya. Sinigawan naman ni Jian Chen si Jian Yin na sila ang mga bisita ng Jian clan kaya kailangan niyang magbigay ng respeto. Ngunit ang nasa isip talaga ni Jian Chen ay tamang tama lamang ang dating ni Jian Yin upang patayin si Jian Cheer. Galit na sinabi ni Jian Yin na nabibilang ang profound martial sword sa Jian clan at walang sino man ang may karapatan na kumuha nito. Humingi ng tawad si Jian Chen kay Lin Yu at binatid na si Jian Yin ang may pinakamatigas na ulo sa kanilang Jian clan, gayon paman, narinig rin ni Jian Yin na bumalik na ang dating miyembro ng Jian clan kaya gusto niyang subukan ang lakas nito, sinabihan ni Jian Cheer si Lin Yu na hayaan siyang kalabanan ang disciple ng Jian clan, wala nang nagawa si Lin Yu sa kagustuhan ni Jian Cheer at sinabihan na siya na ang bahala sa mga susunod na mangyayari hindi inaasahan ni Jian Yin na papayag na lamang siya ng ganun-ganun na lang at nakangiting binatid na dito na natatapos ang natitirang labi ng pangunahing hukbo ni Jian Ling Tian ng Jian Clan. Hindi na nagaksaya ng oras si Jian Yin at agad niya nang inatake si Jian Cheer ng walang alinlangan, mula sa malakas na atake na ginawa ni Jian Yin ay iniwasan lamang ito ni Jian Cheer ng walang kahirap-hirap, Pagkatapos nito ay si Jian Cheer naman ang umatake ngunit iniwasan lang rin ito ni Jian Yin nang walang kahirap-hirap. Sa patuloy nilang paglalaban ay nakahanap ng pagkakataon si Jian Yin upang atakihin si Jian Cheer at nang napansin ito ni Elder Liu Guan ay tinanong niya si Lin Liu kung kailangan na nilang gumawa ng aksyon. Sinabihan ni Lin Liu si Elder Liu Guan na hindi na nila kailangan umalis sa kanilang kinakatayuan nagulat na lang si Jian Li nang nakita niya ang paparating na atake ni Jian Cheer sa sobrang bilis nito ay hindi niya na nagawang makaiwas at hindi makapaniwala na isa siyang third realm ng sword path. Ayon naman kay Jian Chen na hindi ito ang third realm ng sword path kundi ito ang illusionary sword na isang teknik ni Jian Ling Tian. Hindi niya inaasahan na magagawa niyang aralin ang kakaibang teknik na ito sa lalong madaling panahon dahil sa natamong matinding pinsala ni Jian Yin ay hindi niya na nagawa pang makabangon at natalo na sa kanilang laban, sinabihan ni Elder Liu Wuhan si Elder Long Lin na malapit na silang malampasan ng disciple ni Lin Yu at sa tingin ni Elder Long Lin na umuusbong na ngayon ang bagong henerasyon, Magalang na sinabihan ni Jian Chen si Lin Yu na ang ginawang aksyon ni Jian Yin ay para lamang tignan ang kakayahan ni Jian Chier kaya hinihiling niya na sana ay wag nila ito masyadong damdamin. Sinabihan na ni Lin Yu si Jian Cheer na bumalik na sa kanyang pwesto at nang nakita nilang inalis na ni Jian Cheer ang kanyang sword ay sinabihan ni Jian Chen si Jian Yin na huwag nang sayangin ang pagkakataon na ito upang patayin si Jian Cheer. Hindi na nagdalawang isip si Jian Yin at agad na siyang sumugod para patayin si Jian Cheer habang nakatalikod. Ngunit bago niya pa ito magawa ay isang malaking kamay ang lumitaw sa kalangitan at dinurog at katawan ni Jian Yin hanggang sa mamatay ito. Nakangiting tinanong ni Lin Yu kung nagsasawa na silang mabuhay ng matagal, hindi makapaniwala si Jian Chen na naglakas loob siyang gumawa ng kasuklam-suklam na bagay sa loob ng Jian Clan at tinanong kung wala siyang nararamdaman na takot sa Swordmaster. Sinabihan ni Lin Yu si Jian Chen na kung hindi siya masaya sa nangyari ay pwede silang umatake ng sabay-sabay. Hindi makapaniwala si Mang Yun na hindi marunong tumanggap ng pagkatalo ang Jian Clan at naglakas loob rin gumawa ng isang kahihiyan na bagay. Ang akala naman ni Siya Bing na meron pang dignidad ang Jian clan ngunit hindi niya akalain na ganito sila kay Desperado. Sinabihan na ni Lin Yu si Jian Lin na oras na upang lumabas pagkatapos niyang manood ng walang kwentang bagay. Mula sa gilid ni Lin Yu ay lumitaw ang isang portal at sinabi na hindi niya akalain na may mga namumukod tanging mga kabataan sa Southern Realm. Maya maya ay lumabas na sa portal si Jian Qian at magalang na binati si Lin Yu sa pagdating sa Jian clan at tinanong kung anong sect siya nagmula. Hindi ginanahan si Lin Yu sa naging tanong ni Jian Qian kaya nilabas niya na ang Profound Martial Sword. Nagulat si Jian Qian nang nakita niya ang energy ng Profound Martial Sword at hindi makapaniwala na nagawa niyang ma-activate ng Profound Martial Sword nang walang kahirap-hirap. Kaya tinanong niya si Lin Yu kung isa rin siyang miyembro ng kanilang Jian Clan. Nakangiting sinabi ni Lin Yu na hindi karapat-dapat sa kanya ang isang mahinang bloodline ng Jian Clan. Dahil sa sinabi ni Lin Yu ay nagalit sina Jian Chen at sinabihan na isang kalapastanganan na pahiyain ang Jian Clan, tinanong na ni Jian Chen ang si Jian Qian na magtulong-tulong upang patayin si Lin Yu. Ngunit habang nanginginig si Jian Qian ay pinigilan niya ang mga disciple at pinagsabihan na hindi sila magkakalat ng dugo sa Jian Clan, magalang na tinanong ni Jian Qian si Lin Yu kung ano ang kanyang mga kondisyon upang ibalik sa kanila ang profound martial sword, Nagalit si Jian Xian sa pinakitang asal ng mga disciple kay Lin Yu dahil hindi nila alam na ang lalaki sa kanilang harap ay isang tao na hindi malalampasan, kaya kung susubukan nila siyang kalabanan ay magtatamo ng matinding pinsala ang Jian clan. Ayon kay Lin Yu na ang profound martial sword ay pagmamayari ng Jian clan kaya nandito siya upang ibalik sa kanila ang profound martial sword. Sabi ni Lin Yu na gusto niyang pumunta mismo ang sword master upang kunin sa kanya nang personal ang profound martial sword. Habang paalis na si Lin Yu ay magalang siyang sinabihan ni Jian Qian na ang kanyang ama na Swordmaster ay sampung taon nang nasa loob ng seclusion at hindi pa lumalabas, kaya siya ngayon ang namumuno sa Jian Clan, sinabihan ni Lin Yu si Jian Qian na kung hindi magpapakita sa kanyang harap ang Sword Master ay wala na silang kailangan pang pag-usapan. Pinigilan ng mga disciple si Lin Yu at tinanong kung inaakala niya na isang ligtas na lugar ang Jian Clan na pwede niya lamang puntahan kahit kailan niya gusto, Tinanog ni Elder Liu Wu'an si Lin Yu kung kailangan na nilang lumaban o hindi. Sinabihan ni Lin Yu si Elder Liu Wu'an na hindi na nila kailangan lumaban dahil isa siyang makatuwira na tao. Tinanong ni Lin Yu ang mga miyembro ng Jian clan kung meron silang kakayahan na pigilan siya sa kanyang kagustuhan. Gamit ang Profound Martial Sword ay pinatay ni Lin Yu ang mga disciple ng Jian clan ng parang mga langgam at nagulat ang lahat nang nakita nila ang totoong katawan ng Profound Martial Sword. Tinanong ulit ni Lin Yu kung meron pa sa kanila ang maglalakas loob na pigilan siyang umalis sa Jian Clan. Sinabihan ni Lin Yu si Jian Qian na nakikita niya siya bilang bagong leader ng Jian Clan ngunit sa kasamaang palad ay hindi na ito mangyayari. Dagdag pa ni Lin Yu na kung gusto niya pa rin makipaglaban ay mananatili siya dito hanggang meron mamatay sa kanilang dalawa. Nangako si Jian Qian kay Lin Yu na sasabihan niya ang Swordmaster sa gusto niyang mangyari ngunit sa ngayon ay hindi pa lumalabas ang Sword Master at hindi nila siya magagawang makita hanggang bukas ng umaga, sinabihan na ni Jian Qian si Jian na dalhin na muna ang mga bisita sa Sword Washing Pond upang magpahinga, nang umalis na si Nalin Yu ay sinabihan ni Jian Chen si Jian Qian na mas malakas pa ang bloodline ni Jian Qier kaysa sa patay niya ng ama, kaya mas mabuti kung hindi nila siya hahayaan na mabuhay pa ng matagal, Nagalit naman si Jian Qian sa katangahan na pinapakita ni Jian Chen dahil nag-aalala pa rin siya kay Jian Chir sa ganitong sitwasyon. Sinabihan niya si Jian Chen na ang pinakakailangan bigyan nila ng pansin ay si Lin Yu dahil siya ang pinakamisteryoso, dagdag pa ni Jian Qian na meron kakaibang lakas si Lin Yu at katapangan na hindi pa nila nakikita noon. Tinanong rin ni Jian Qian si Jian Chen kung meron siyang ideya kung bakit niya pinapantas si na Lin Yu sa Sword Washing pond Tinanong ni Jian Chen ang kanyang ama kung gusto niyang gamitin ang bagay na yun Ayon kay Jian Qian na ang Sword Washang Pond ay may natural na sword chi kaya hindi nila ito malalaman kahit maglagay pa sila ng formation. Inutusan niya na si Jian Chen na kahit sisihin siya ng Moonwind Clan ay kailangan niya silang patayin lahat ngayong gabi. Sa kabilang banda ay nakarating na si Lin Yu sa Sword Washang Pond ng Jian Clan. Sinabihan ni Jian Qian si Lin Yu na ang Sword washing Pond ay punong-puno ng mga swords ng mga patay na miyembro ng buong henerasyon ng Jian Clan. At noong bata, palamang siya ay pinapante siya dito ng kanyang tatay upang makita sila, ayon kay Lin Yu na may sword array ang nakatago sa sword washing pond na tinatawag bilang Four Holy Sword Array, tinanong ni Jian Chier kung paano niya natuklasan ang tungkol dito. Sinabihan ni Lin Yu si Jian Chier na hindi ito ang mahalaga dahil ngayon ay sinusubukan silang patayin ng Jian Clan gamit ang Four Holy Swords Formation na nakalagay sa ilalim, at siya ang susi para sa kanilang kaligtasan nagulat si Jian Cheer sa sinabi ni Lin Yu at tinanong kung paano naging siya ang susi para makalabas sila ng ligtas sa Jian Clan. Pahayag ni Lin Yu na ang Profound Martial Sword ay ang center ng Four Holy Swords at ang kapangyarihan ng kanyang bloodline ay sobrang dalisay kaya magagawa niyang makontrol ang sword formation gamit ang Profound Martial Sword. Ngayon ay tuturuan niya siya kung paano gamitin ang teknik ng Profound Martial Sword. Sinabihan rin ni Lin Yu si Jian Chir na kailangan niyang patayin si Jian Chen ngayong gabi dahil yun lang ang tanging paraan para makontrol nila ang Jian Clan. Maya maya ay sinimulan ng ibigay ni Lin Yu kay Jian Chir ang teknik ng Profound Martial Sword at nakaramdam si Jian Cheer ng kakaibang pakiramdam sa kanyang katawan. Lumipas ang ilang oras ay nagawa ng makuha ni Jian Cheer ang bagong teknik ng Profound Martial Sword at sinabihan si Lin Yu na hindi niya makakalimutan ang kabaitan na ipinakita niya sa kanya sinabihan ni Lin Yu si Jian Cheer na umaasa siya na balang araw ay ipapahiram niya sa kanya ang Four Holy Swords kapag naging patriarch na siya ng Jian clan ayon kay Jian Cheer na masyadong malabo para sa kanya na maging isang patriarch ng Jian clan ngunit kung magiging isa siyang patriarch ay siya na mismo ang magbibigay sa kanya ng Four Holy Sword binigay ni Lin Yu kay Jian Cheer ang isang sulat at sinabihan na puntahan ang lugar na nakalge sa sulat na kung nasaan ang center ng array Tinanong ni Jian Cheer kung bakit mag-isa lamang siyang pupunta doon, ayon kay Lin Yu na siya ang pipigil kay Jian Chen kapag dumating na para patayin sila, hindi rin nagtagal ay dumating na si Jian Chen at sinigawan si na Lin Yu na lumabas upang humarap sa kamatayan. Habang nakatayo si Jian Chen sa taas ay sinabihan niya si na Lin Yu kung handa na silang mamatay sa kanyang mga kamay na parang mga langgam, Sinabihan na ni Lin Yu si Jian Chier na gawin na ang kanyang pinapagawa at tinanong si Jian Chen kung nasa labas ng gate ang si Jian Zun. pahayag ni Jian Chen na malapit nang mawala ang posisyon ng kanyang lolo at siya na ang magiging patriarch ng Jian clan sa hinaharap, gamit ang kamay ni Jian Chen ay nilabas niya na ang daan-daang mga sword array sa kalangitan at handa ng paslangin si Lin Yu. Naramdaman ni Elder Liu Wuhan ang nakakakilabot na sword array na nilabas ni Jian Chen at napagtanto na mas makapangyarihan pa ito kaysa sa Four square kill array na binigay sa kanila ni Lin Yu. Ayon kay Elder Long Lin na ang sword energy ng sword washing pond ay siguradong makapangyarihan ang sword array ng Jian clan ngunit nagtataka siya kung paano ito susubukan sirain ni Lin Yu. Sinabihan ni Lin Yu si Jian Chen na siya lamang ang may kakayahan na gumamit ng pinakamalakas na formation sa Southern Realm kasama ng Green Dragon Sword, ngunit ayon kay Lin Yu na masyado pa rin itong mahina para ikumpara sa kanyang formation kaya hindi niya nakailangan pang gumawa ng kahit anong aksyon, natawa na lang si Jian Chen sa sinabi ni Lin Yu at binatid na sapat na ang kanyang sarili upang patayin ang katulad niyang langgam. Napansin ni Xia Bing na sobrang daming disciple ang naglakas loob na patayin ang isang tao at hindi makapaniwala na nangdangal sa sarili ang Jian clan. Sinabihan ni Lin Yu si Bing na huwag mag-alala dahil wala ni isa sa kanila ang makakaalis ngayon ng ligtas. Hindi na natiis ni Jian Chen ang kanyang sarili dahil kahit sa ganitong sitwasyon ay meron pa rin lakas loob si Lin Yu na magyabang kaya agad na siyang sumugod upang patayin si Lin Yu. Habang papalapit na ang formation array ay hindi pa rin nakakaramdam ng kahit anong kaba si Lin Yu at sinabihan sina si Nasi Yabing na wag mag-alala, sa isang iglap ay bigla na lang nawala ang formation array na ginamit ni Jian Chen at nagtaka kung sino ang may kagagawan nito. Pagtingin ni Jian Chen sa gilid ay nakita niya si Jian Cheer at habang naghahanda ng atake ay sinabihan niya si Jian Chen na wag sakta ng kanyang master hindi naman inurungan ni Jian Chen ang profound martial sword na gamit ni Jian Cheer at binatid na kahit ano pa ang mangyari ay walang makakapijal sa kanyang Four Holy Sword Array. Ilang saglit ay sumugod na si Jian Chen at kinabahan ang mga elder nang nakita nilang nasa bingit na ng kamatayan si Jian Cheer ngunit sinabihan sila ni Lin Yu na huwag mag-alala dahil hindi pa tapos ang laban. Gamit ang Profound Martial Sword ay nagtagumpay si Jian Cheer na palabasin ang tunay na katawan ng Profound Martial Sword at nagtataka si Jian Chen kung paano ito nangyari. Inutusan na ni Jian Cheer ang mga Holy Sword na bumalik sa kanilang mga lugar at seryosong sinabihan si Jian Chen na oras na upang mamatay. Ginamit na ni Jian Cheer ang Four Holy Sword Array at nagulat na lamang si Jian Chen nang hindi niya na makontrol ang Four Holy Sword Array. Sa isang matinding atake na ginawa ni Jian Cheer ay nasira na ang malaking sword washing pond at sa sobrang lakas nito ay hindi na nagawang makaligtas ni Jian Chen at ng mga disciple ng Jian clan dahil sa matinding kapangyarihan na ginamit ni Jian Cheer ay nawalan na siya ng lakas at nahulog na mula sa kalangitan. Bigla naman dumating si Lin Yu upang kunin si Jian Cheer na nagpasalamat sa tulong na binigay niya sa kanya sinabihan ni Lin Yu si Jian cheer na maganda ang ipinakita niya ngayong araw ngunit kailangan niya munang magpahinga upang magpagaling, sinabihan na ni Lin Yu ang mga elder at sinasiyabing na oras na upang gawin ang susunod na plano. Lumipas ang ilang oras ay dumating na si Jian Kian sa pinanggalingan ng matinding pagsabog at nakita ang kanyang anak na si Jian Chen na wala ng buhay. Galit na galit si Jian Kian nang nakita niyang naglakas loob silang patayin si Jian Chen at nangako na ipaghihiganti niya ang kanyang kaluluwa. Inutusan niya na ang mga disciple na isara ang Jian clan at hanapin ang hukbo ni Lin Yung ngunit bigla niyang narinig ang malakas na tunog ng bell mula sa pinanggagalingan ni Jian Zun, maya maya ay napagtanto niya na si Jian Zun ang susunod na target ni Lin Yu, sa kabilang banda, habang sinisipa ni Lin Yu ang malaking bell ay tinanong siya ni Jian Chier kung bakit niya ito pinapatunog, Nakangiting sinabi ni Lin Yu na ginagawa niya lamang ito para sa kasiyahan at inutusan si Jian Cheer na ilagay ang kanyang kamay sa harap ng gate. Nang hinawakan ito ni Jian Cheer ay bumukas na ang gate at sinabihan na ni Lin Yu ang mga elder at sinamangyo na sisimulan na nilang pumasok sa loob. Sa patuloy nilang paglalakad sa loob ay nakarating na sila sa pinakadulo at nakita nila ang isang matanda na nakaupo. Tinanong ni Lin Yu si Jian Cheer kung naaalala niya pa rin ang matanda sa kanilang harap. Nagulat na lang bigla si Jian Cheer nang nakita niyang ito ang kanyang lolo. Hindi rin makapaniwala si Jian Zun nang nakita niyang buhay pa ang anak ni Jian Ling Tian. Agad niyang nilapitan si Jian Cheer upang yakapin at tinanong kung sino ang lalaki na kasama niya. Pinakilala ni Jian Cheer si Lin Yu at sinabi na siya ang taong tumulong sa kanya para makarating dito. Magalang na sinabihan ni Lin Yu si Jian Zun na pumunta siya dito upang ibalik ang profound martial sword sa Jian clan maya maya ay dumating na rin si Jian Kian at sinabihan si Jian Zun na ibigay na sa kanya ang titulo bilang patriarch upang ibalik ang karangalan ng Jian clan, nagalit na si Jian Kian nang hindi siya pinansin ng kanyang tatay at sinabihan na hindi na ulit siya maghihintay ng sampung taon para dito. Lumipas ang ilang segundo ay dumating na rin sa Jian clan si Sia Jia at sinabihan si Jian Kian na matagal-tagal na noong huli silang nagkita. Hindi naman inaasahan ni JLK na saktong-sakto ang dating ni Siya Jia sa pangyayari at nagtataka si Siya Bing kung ano ang ginagawa niya dito. Ayon kay Siya Jia na nandito siya upang kunin ang Sacred Heart Cauldron. Tinanong siya ni Siya Bing kung hindi siya natatakot na sisirain ni Lin Yu ang Sacred Heart Cauldron kapag gumawa siya ng eksena dito. Napagtanto ni Lin Yu na ngayong wala na dito ang Yao Clan ay gusto nang masira ni Siya Jia ang Sacred Heart Cauldron. Dagdag pa ni Lin Yu na mukhang gustong gusto niya na maging bagong patriarch ng Yao clan, nakangiting sinabihan ni Sia Jia si Lin Yu na kung makikipagtulungan siya sa kanya ay sinisigurado niya na magiging isa siyang makapangyarihan na tao sa hinaharap. Hindi inaasahan ni Elder Liu Wuhan na sinusubukan niyang akitin si Lin Yu upang makamit ang pagiging patriarch ng Yao clan. Tinanong ni Lin Yu kung ano ang mangyayari kapag hindi siya nakipagtulungan sa kanya. Ayon kay Sia Jia na kapag hindi niya napakinabanggan ang kanyang kakayahan ay wala ng ibang dahilan upang hayaan pa siyang mabuhay sa mundo. Napansin ni Lin Yu na mukhang wala silang balak ni Jian Qian na hayaan siyang makalabas sa lugar na ito ng ligtas. Sa kabilang banda ay tinanong ni Jian Zun si Jian Qier kung sino ang mas malakas sa kanila ni Jian Chen, Agad sumagot si Jian Cheer na namatay sa kanyang kamay si Jian Chen ng walang kahirap-hirap at hindi makapaniwala si Jian Zun na namatay na si Jian Chen ng ganon ganon na lang. Sinabihan ni Jian Cheer ang kanyang lolo na sinubukan siyang patayin ni Jian Chen gamit ang Four Holy Sword Array kaya pinatay niya siya ng walang alinlangan. Pinaalalahanan rin ni Lin Yu si Jian Zun na dapat ay alam niya na kung sino ang mas karapat dapat na maging susunod na patriarch ng Jian Clan, Ayon kay Jian Qian na sinubukan pagtaksilan ni Jian Ling Tian ang kanilang klan at ngayon ay naglakas loob ang kanyang anak na patayin si Jian Chen kaya dapat lamang na kailangan niya ng mamatay. Habang papunta na ang atake ni Jian Qian ay pinigilan lamang ito ni Jian Zun gamit ang isang kamay ng walang kahirap-hirap. Hindi inaasahan ni Jian Qian na meron pa rin natitirang lakas ang kanyang ama. Sinabihan ni Jian Zun si Jian Chier na sabihin sa kanya ang katotohanan na kung sinusubukan siyang patayin ni Jian Chen. Magalang na sumagot si Jian Cheer na hindi lamang siya gustong patayin ni Jian Chen ngunit gusto niya rin patayin si Lin Yu nang nalaman na ni Jian Zou ng katotohanan ay hindi siya makapaniwala sa pinalaking anak ni Jian Qian dahil mas sakam pa ito kaysa sa kanya pinagsabihan ni Jian Qian si Jian Zou na gumawa ng kasuklam-suklam na bagay si Jian Cheer katulad ng krimen na ginawa ng kanyang tatay kaya nagtataka siya kung bakit niya pa rin ito sinusubukan protektahan Pahayag ni Lin Yu na si Jian Qian ang may mas kaalaman tungkol sa pagkamatay ni Jian Ling Tian kaysa sa sinuman. sinigawan ni Jian Qian si Lin Yu na tigilan ang pagsasabi ng walang kabuluhan ng mga bagay ngunit sinabihan siya ni Jian Zun na ipagpatuloy lamang ang kwento. Ayon kay Lin Yu na walang kalaban-laban si Jian Qian kay Jian Ling Tian at ang katotohanan ay namatay siya sa kakaibang laso ng Yao Clan na Colorless Blood Reversal Pill hindi na natiis ni Jian Qian at ni Sia Jia ang kanilang galit sa paratang na binanggit tungkol sa kanila ni Lin Yu at sinigawan na tigilan na ang pagsasalita ng walang kwentang bagay. Dagdag pa ni Lin Yu na si Jian Zun ang may mas nakakaalam sa lahat na ang tanging pag-asa niya lamang noon ay wala ng iba kundi si Jian Qian. Ngunit ngayong patay na si Jian Chen ay bumalik na ang bloodline ni Jian Cheer sa isang matinding pagbabalik tanaw at mataas ang pagkakataon na siya na ang magiging patriarch ng Jian clan sa hinaharap. Ikinagulat ni Jian Zhun nang narinig niya ang balitang ito kaya tinanong niya si Jian Chir kung totoo ang sinabi ni Lin Yu tungkol sa matinding pagbabalik tanaw ng kanilang bloodline. Magalang na sumagot si Jian Qiyan na tama ang mga sinabi ni Lin Yu at natawa na lang si Jian Zun nang nalaman niyang meron ng tagapagmana ang Jian clan. Hindi na nagaksaya ng oras si Jian Qian at agad sinabihan si Xia Jia na magtulungan upang patayin si Jian Zun. Dagdag pa ni Jian Qian na limitado na lamang ang galaw ni Jian Zun kaya magiging madali na lamang ito para sa kanila, hindi nagtagal ay lumabas na rin ang tunay niyang kulay at tinanong ni Jian Qian kung ano ang gagawin nila kung siya talaga ang may kagagawan ng lahat ng nangyari sa Jian Clan, ngunit sa kasamaang palad ay walang makakatakas ngayon dahil mamamatay na silang lahat sa kanyang kamay, sinabihan ni Jian Zun si Jian Qian na hindi siya nabigyan ng sapat na lakas kaya ginawa niya ang mga kasuklam-suklam na bagay upang umangat, Nagalit rin si Jianzun sa pagpatay ni Jianqian sa kanyang kapatid at sa pagsubok na saktan si Jianqier. Kaya simula ngayon ay lilinisin niya ang kanilang klan at aalisin ang lahat ng kasamaan. Ilang saglit ay nagsimula ng umatake si Jianzun ngunit dinapensahan lang ito ni Jianqian ng walang kahirap-hirap at sinabihan na isang baliw. Sa patuloy na pag-atake ni Jianzun ay may isang sword na tumama sa dibdib ni Jianqian. Nang nakita ni Jian na bumabaliktad na ang pangyayari ay agad siyang nagmadali. Upang tumakas, sinabihan niya si Jian Qian na laban ito sa loob ng Jian Clan kaya hindi na siya makikisali sa kanilang kaguluhan. Hindi inaasahan ni Jian Qian na iiwan na lamang siya ni Sia Jian ang parang walang nangyari at habang nasa bingit na ng kamatayan ay humingi siya ng tawad sa kanyang tatay. Seryosong inanunsyo ni Jia Zun na ang lahat ng kasama sa kasakiman sa kapangyarihan ng Jian Clan ay mamamatay at para sa ikakabuti ng kalagayan ni Jian Cheer ay kailangan niyang mamatay. Sa isang iglap ay pinatay ni Jianzun si Jianqian gamit ang kamay ng walang alinlangan. Pagkatapos ng pangyayari ay nakaramdam ng kalungkutan si Jianzun ngunit sinabihan siya ni Lin Yu na hindi niya nakailangan pang magdalamhati sa kamatayan ni Jianqian. Dahil babalik lamang ang kaluwalhatian ng Jian clan kapag nawala na ang mga taong sakam sa kapangyarihan. Maya-maya ay nagsuka ng dugo si Jianzun at nagalala ang mga disciple kung ano ang nangyari sa Patriarch. Tinanong ni Lin Yu kung meron silang magandang halamang gamot para sa sakit sa puso. Ayon sa mga disciple na ang kanilang mga halamang gamot ay masyadong mababa. Sa palagay naman ni Lin Yu na meron daladalang magandang halamang gamot si Jianzun at ang mga kasamahan nito. Mula sa loob ng storage ring ay nakita ni Lin Yu ang iba't ibang mga halamang gamot. Tinanong ng mga disciple kung ano ang ginagawa niya at sinabi na nabibilang ang mga ito sa Yao Clan. Pahayag ni Lin Yu na ito ang magiging lunas para sa sakit ng kanilang patriarch. Nagulat ang mga disciple nang nakita nilang gumagawa ng pills si Lin Yu gamit ang kanyang mga kamay at nagtataka kung nagmula siya sa Yao Clan. Malumanay na sinabi ni Lin Yu na wala siyang kinalaman sa Yao Clan at meron lamang siyang konting kaalaman pagdating sa paggawa ng mga pills. Sinabihan ni Lin Yu si Jian Chir na ibigay ang elixir na ito kay Jian Zun upang gumaling. Dagdag pa ni Lin Yu na kailangan niyang manatili dito upang bantayan ang kanyang lolo habang sila ng mga elder ay mauuna ng umalis. Bago umalis si na Lin Yu ay lumapit sa kanya ang isang disciple at tinanong kung nasaan ang storage ring na hawak niya kanina. Ayon kay Lin Yu na nanggaling ang mga storage ring na ito sa Jian Clan kaya dapat lamang naibalik ibalik ito sa kanila. Hindi naman inaasahan ng disciple na binalik na lang agad ni Lin Yu ang storage ring ng ganun-ganun na lang ngunit napansin nila na wala na itong laman sa loob. Napansin ni Elder Liu Huang maraming kayamanan ang nakuha ni Lin Yu sa mga storage ring ngunit sinabihan siya ni Lin Yu na huwag masyadong maingay upang hindi mapansin ng mga tao Sinabihan naman siya ni Meng Yu na masyadong mahirap na hindi mapansin ng mga tao kung sobrang laki ng ginawa niyang ingay sa loob ng Jian clan Lumipas ang ilang oras ay nagulat ang mga disciple ng Jian clan nang nalaman nilang patay na si Jian Chen at si Jian Qian Narinig rin nila sa balita na ang may kagagawa ng lahat ng ito ay walang iba kundi ang nagnangalang Lin Yu Sa kabilang banda ay galit na galit si Sia Jian nang sinira ni Lin ang kanyag plano Sinabihan siya ni Sia Zhan na huwag mag-alala dahil hindi pa rin magagawang gamitin ni Lin ang Sacred Heart Cauldron kaya nasa kanila pa rin ang kalamangan Sa panig ng Moonwind Clan ay hindi inaasahan ni Goddess Yao ang nagagawa ng ganitong ingay si Lin sa Southern Realm habang nakatayo si Lin Yu sa isang pribadong lugar ay dumating si Jian Cheer kasama ang kanyang lolo at sinabihan si Lin Yu na gusto siyang makausap ni Jian Zun. Magalang na tinanong ni Jian Zun si Lin Yu kung meron siyang oras para makipag-usap ng silang dalawa lang. Sa kanilang pag-uusap ay sinabihan ni Jian Zun si Lin Yu na ang kanyang elixir ay talagang isang kamanghamangha kaya gusto niyang malaman kung paano niya ito mababayaran. Malumanay na sinabi ni Lin Yu na gusto niya lang hiramin ng saglit ang Four Holy Sword ng Jian Clan, Ayon kay Jianzun na walang na maaari niyang gamitin ang Four Holy Sword ngunit gusto niyang malaman kung ano ang dahilan nito. Tatlong piyat tatlong taon na ang nakalipas noong naglabas ng Dharma Decree ang Buddha Emperor na nagutos sa klan ng Taimoren, Nanman Huang at ang klan ng Yoshao na kolektahin ang mga bangkay ng Southern Territory na namatay sa loob ng apat na pitong araw. Ngunit ayon kay Lin Yu ay isang malaking kasinungalingan lamang ang Dharma Decree dahil hindi isang mamamatay tao ang Buddha Emperor, at ang pagutos ng pagkuha sa mga bangkay ng tao ay isang walang kabuluhan sa pag-cultivate ng Buddhist path. Ayon kay Lin Yu na ang Buddha Emperor ay nagtamo ng matinding pinsala at may ibang nilalang ang nagutos ng Peking Dharma Decree. Kaya ang dahilan ng paghiram niya sa Four Holy Sword ay may kinalaman sa sitwasyon ng Buddha Emperor. Ang Southern Realm ay malapit ng maharap sa malaking pagbabago at kailangan niya ng maghanda ng mga alas bago sumalang sa digmaan agad nilabas ni Jianzun ang Four Holy Sword at binatid na kahit tinulungan siya ng kanyang elixir ay alam niya pa rin ang sarili niyang sakit kaya natatakot siya na baka hindi niya na magagawang makasama sa malaking pagbabago humingi si Jianzun ng pabor kay Lin Yu na kunin si Jian Cheer na malapit ng maging patriarch ng Jian clan sa hinaharap magalang na tinanggap ni Lin Yu ang kahilingan ni Jianzun at sinabi na siya na ang bahala kay Jian Cheer Sinabihan ni Jianzun si Lin Yu na ibibigay niya na sa kanya ang Four Holy Sword dahil kung hindi ay hindi niya magagawang maglagay ng Four Holy Sword Array kahit meron pa siyang Four Holy Sword. Pahayag ni Lin Yu na hindi niya nakailangan mag-alala dahil hindi ang Four Holy Sword ang gagawa niya ng Array ngunit ito ang Four Holy at ang Five Destructive Divine Killings Array. Biglang nagulat si Jianzun nang narinig niya ang Divine Killing Array na isang array method na ilang libong taon nang nawala at hindi inaasahan ni Jianzun na meron siyang kakayahan na gamitin ito. Ayon kay Lin Yu na natutunan niya lamang ito nang hindi inaasahan. paman, sinabihan niya si Jianzun na meron pa siyang dapat gawin sa Yao Clan kaya kailangan niya ng umalis. Hindi sinabi ni Lin Yu ang katotohanan na isang daan taon na ang nakakaraan nang natutunan niya ang napakalakas na formation na ito. Dagdag pa ni Lin Yu na kinuha niya ito sa hukay ng ancestor ni Jianzun. Bago umalis si Lin Yu ay sinabihan ng isang disciple si Jianzun na kinuha ni Lin Yu ang lahat ng laman ng storage ring ng mga elders at ni Jianqian kaya kailangan nila ulit itong makuha. Nagalit si Jianzun sa pinakitang asal ng disciple at gamit lamang ang kanyang aura ay inatake niya ang disciple ng walang alinlangan. Sa sobrang lakas nito ay tumasik sa pader ang disciple at nagtamo ng matinding pinsala. Seryosong pinangaralan ni Jianzun ang disciple na may kwalifikasyon si Lin Yu na maging isang emperor. Dagdag pa ni Jianzun na ibibigay niya ng walang alinlangan ang mga storage ring kapag hiningi ito ni Lin Yu. Sinabihan niya rin ang disciple ng kung gugustuhin siyang patayin ni Lin Yu ay hindi niya ito tatanggihan. Nakaramdam ng takot ang disciple nang sinabi ito ni Jianzun at nangako na hindi na mauulit ang pangyayaring ito. Sa kabilang banda ay nagpasalamat na si Sia Bing kay Lin Yu sa pagbigay ng luna sa sakit ng kanyang lolo. Ayon kay Lin Yu na natural lamang ito dahil kinuha niya ang kanyang apo kaya hindi niya magagawang panuuri na lang at walang gawin sa kanyang sakit. Maya maya ay dumating na si Jian Cheer at tinanong si Lin Yu kung saan na sila pupunta at binatid na gusto niya ring sumama sa kanilang paglalakbay. Hindi pumayag si Lin Yu sa kagustuhan ni Jian Cheer at sinabihan na kailangan niya na munang manatili sa Jian Clan. Nakaramdam ng kalungkutan si Jian Cheer nang narinig niya ang mga sinabi ni Lin Yu at pinilit pa rin ang kanyang sarili na sumama. Sinabihan ni Lin Yu si Jian Cheer na meron pa siyang mahalagang bagay na kailangan gawin sa Jian Clan. Dagdag pa ni Lin Yu na namatay ang kanyang ama sa trono ng Jian Clan at ngayon ay siya naman ang mamamahala nito. Habang umiiyak si Jian Cheer ay sinabihan niya si Lin Yu na kailangan niyang mangako sa kanya na kapag naging patriarch na siya ng Jian Clan ay kailangan niyang bumalik. Agad na ako si Lin Yu sa kagustuhan ni Jian Cheer at kinalaunan ay nagpaalam na rin sila sa isa't isa. Lumipas ang ilang oras. Sa loob ng barko ay sinabihan ni Siya Bing si Lin Yu na gusto niya rin siyang sundan kahit saan man siya pumunta. Ngunit ayon kay Lin Yu na magiging mapanganib ang magiging paglalakbay nila sa Yaukland. Nakaramdam ng kabasi si sa sinabi ni Lin Yu at binatid na hayaan na lang nila siyang bumalik sa Yao Clan ngunit sinabihan siya ni Meng Yu na huwag mag-alala dahil sa palagay niya na meron ng plano si Lin Yu para dito. Lakas loob na tinanong ng mga elder si Lin Yu na sabihin sa kanila kung ano ang kailangan nilang gawin. Mula sa storage ring ay nilabas na ni Lin Yu ang mga damit at sinabihan ang mga elder na magpalit ng mga kasuutan dahil ang susunod nilang gagawin ay magpanggap na elder ng Jian Clan. Nang umalis si Namang Yu ay sinabihan na ni Lin Yu ang isang nilalang na maaari na siyang lumabas, mula sa taas ng barko ay nakatayo ang bagong Demon Emperor na ginawa ng Ying Tian Mirror na si Lin Shu, nakangiting tinanong ni Lin Shu kung inaasahan niya na ang kanyang pagdating, maya maya ay naglabas na ng matinding pressure si Lin Shu at tinanong si Lin Yu kung handa na siyang mamatay, hindi nakaramdam ng kahit anong kaba si Lin Yu sa presensya na pinapakita ni Lin Shu at binatid na wala siyang sapat na kapangyarihan upang gawin ito, hindi inaasahan ni Lin Yu na ganito kalakas ang pressure na lumalabas sa kanyang katawan, ayon kay Lin Shu na tama ang kanyang sinabi na hindi pasapat ang kanyang kapangyarihan upang patayin siya ngunit malapit na nila itong malaman kaya kailangan niyang hintayin ang araw na yun, ilang saglit ay umalis na lang ng parang bula si Lin Shu at hindi inaasahan ni Lin Yu na dumating na ang isang hadlang. Naramdaman ni Mang Yu ang pagsalakay ng hindi kilalang dayuhan at sinabihan ang elder na nasa. Panganib si Lin Yu pagpunta nila sa harap ng barko ay nakita ni Meng Yo si Lin Yu na nagtamo ng pinsala at tinanong kung sinong nila lang ang naglakas loob na gawin ito. Ayon kay Lin Yu na ginawa ito ng Ying Tian Mirror ng Refine ng Household Formation sa pamamagitan ng pagsasanib ng Divine Mind ng Demon Emperor. Pahayag ni Lin Yu na ito ang nilalang na lumitaw sa kanyang harap kanina na isang kawili-wili at mahirap na kalaban. Pahayag ni Elder Liu Wu na kung meron itong kakayahan na saktan siya ay ibig sabihin na mas malakas pa ito kaysa sa Demon Emperor. Sa patuloy na pag-cultivate ni Lin Yu ay nagawa niyang makaangat ng realm na ikinagulat ng mga elder at nagtataka kung ito ang dahilan kung bakit sobrang lakas ng kanyang kapangyarihan. Hindi inaasahan ni Lin Yu na magagawa niyang makaangat ng dalawang realm ng walang kahirap-hirap at tinanong niya ang mga elder kung ano ang ginagawa nila sa dulo. Ayon sa mga elder na Jin ulat niya sila sa pinakita niyang kakaibang pamamaraan ng pag-cultivate, gayon paman, sinabihan na ni Lin Yu ang mga elder na malapit na silang makarating sa Yao Clan kaya kailangan na nilang maghanda upang makipagkita kay Siya Jia. Habang naglalakad si na Jia sa loob ng Yao Clan ay napagtanto niya na kung nalaman na ni Jian Zun ang tungkol sa pagkamatay ni Jian Lin Tian ay kailangan na nilang maghanda ng panibagong plano, tinanag niya si Siya Kuang Shan kung kamusta na ang kanyang lolo. Ayon kay Siya Kuang siya na malapit ng mamatay ang kanyang lolo ngunit nagtataka siya kung ano ang magiging reaksyon ni Siya Zan. Sinabihan ni Siya Jia si Siya Kuang siya na wag mag-alala ngunit mahihirapan silang kalabanan ang taong nahanap ni Siya Bing na si Lin Yu. Hindi niya maintindihan kung ano ang tunay na layunin ni Lin Yu sa kanilang Yao Clan ngunit kung bibigyan man siya ng pagkakataon na makita siyang muli ay hindi niya nasasayangin ang pagkakataon na patayin si Lin Yu. Maya-maya ay dumating na ang isang disciple upang maghatid ng balita na nasa harap na ng kanilang klan si Yu at si Yabing, inutusan na ni Siya Jia si Siya Kuang siya na tumawag ng mga dalubhasa sa kanilang klan upang makipagkita kay Linyu, Lumipas ang ilang oras ay pinuntahan na nila sa harap ng Yao Clan si Lin Yu at hindi inaasahan ni Siya Kuang Shan na meron pa rin siyang lakas ng loob na pumunta sa kanilang clan. Ayon kay Lin Yu na kung meron siyang galit sa kanya ay pwede silang maglaban upang magkaalaman na kung sino ang mas malakas sa kanilang dalawa. Napagtanto ni Siya Kuang siya na wala siyang laban kay Jian Chen kaya isang pagpapakamatay lang ang mangyayari kung susubukan niyang labanan si Lin Yu. Sinigawan na ni Siya Jia ang mga disciple na simulan ng patayin si Lin Yu nang walang awa at agad sinunod ng mga disciple ang utos ni Siya Jia. Nagpakilala na sina Elder Liu Wan, Elder Long Lin at si Mangyo bilang elder ng Jian clan at inanunsyo na pumunta sila dito dahil sa utos ni Jian Zun kaya gusto niyang makita kung sino pa rin ang maglalakas loob na atakihin sila, natawa naman si Siya Kuang Shan sa sinabi ng mga elder at tinanong kung paano sila naging elder ng Jian clan dahil noong nakaraan lamang ay isa silang mga mamamatay tao. Agad binato ni Mang Yu ang token ng Jian Clan at sinabihan si Siya Kuang Shan na tignan niya ito upang makita na nagsasabi siya ng totoo. Pahayag ni Mang Yun na ang token na ito ay may kasamang aura ni Jian Zun kaya walang ibang paraan na isa itong peke. Napansin ni Sia Jia na hindi sila nagsisinungaling dahil ito talaga ang token ng elder ng Jian Clan. Batid ni Sia Jia na ang Jian Clan at ang Yao Clan ay parehas nagmula sa walong clan kaya tinanong niya ang mga elders kung ano ang pinunta nila dito. Sabi ni Elder Liu Yuan na sila ang responsable sa paghatid kay Sia Bing ng ligtas sa Yao Clan maya maya ay nilabas na ni Sia Bing ang Sacred Heart Cauldron at sinabi na bumalik siya dito upang ibigay ang Sacred Heart Cauldron sa Yao Clan. Hindi inaasahan ni siya Jia na ibibigay na lang ng ganito kadali ni Sia Bing ang Sacred Heart Cauldron kaya nagtataka siya kung meron silang binabalak na gawin, ngunit sa ngayon ay hindi muna siya mag-iisip ng masama hanggat hindi niya nakikita ang kanilang plano. Ngayon ay kailangan niya na munang gumawa ng Sacred Heart Pill, Sinabihan na ni Sia Jia si Sia Kuang siya na sabihan na ang Seven Elder na maghanda ng heart blood ng Chiang Beast para sa paggawa ng Sacred Heart Pill. Lumipas ang ilang oras ay sinimulan na nilang gumawa ng pill at tinanong ni Lin Yu si Sia Bing kung wala siyang hinala sa kanilang ginagawa. Ayon kay Sia Bing na okay na sa kanya ang lahat basta't magiging okay lang ang kanyang lolo. Sinabihan ni Lin Yu si Sia Bing na maghintay lamang ng ilang minuto dahil hindi magiging ganon kadali ang mga mangyayari. Lumipas ang dalawang oras na paggawa ng PIL ay nagtagumpay na sina Siya at sinabihan ang mga kasamahan na maghintay dahil ibibigay niya na sa Patriarch ng PIL. Maya-maya ay lumabas na sa loob ng Yao Clan Hall ang Patriarch at sinabihan ni Siya Gia ang lahat na ginawa niya na ang lahat ng kanyang makakaya upang bumalik ang sigla ng Patriarch. Binati na rin ni Siya Bing ang pag ng kalagayan ng Patriarch at napansin ng Patriarch na malaki na ang nagbago sa Yao Clan. Magalang na sinabihan ni Xia Jia ang Patriarch na muntik nang hindi makuha ni Xia Bing ang Sacred Heart Cauldron ngunit sa kabutihang palad ay nagawa nila itong kunin ni Kuangshan. Kuang Shan Pinaalalahanan niya ang Patriarch na masyado pang bata si Xia Bing kaya humingi ng awa si Xia Jia na huwag siyang parusahan ng matindi Galit na tinanong ni Xia Jing si Sia Bing kung totoo ang sinabi ni Xia Jia Tinanong naman ni Lin Yu ang Patriarch ng Yao Clan kung talagang bumalik na sa dati ang kanyang kalagayan dahil sa palagay ni Lin Yu na malapit na siyang mamatay, tinanong ni Siya Zing kung sino ang lalaking katabi ni Siya Bing at pinahayag ni Siya Jia na siya ang kasamahan ni Siya Bing na si Lin Yu. Dagdag pa ni Siya Jia na siya din ang nakipagtulungan kay Siya Bing na kunin ang Sacred Heart Cauldron. Nang narinig ito ng Patriarch ay tinanong niya si Lin Yu kung totoo ang lahat ng sinabi ni Siya Jia. Hindi tinanggihan ni Lin Yu ang paratang sa kanya ni Siya Jia at sinabihan ng Patriarch na maglaban silang dalawa. Hindi inaasahan ni Siya Bing ang sinabi ni Lin Yu sa kanyang lolo at nagtataka kung bakit niya ito ginawa, nagalit na ang patriarch sa pinakitang asal ni Lin Yu at tinanong kung ano ang karapatan niya upang sabihin ang mga ito sa harap ng mga disciple ng Yao Clan, maya maya ay agad nang sumugod si Siya Zing para umatake at habang papalapit na ito kay Lin Yu ay hindi man lang siya nakaramdam ng kahit anong kaba sa atake ng patriarch. Ilang saglit ay bigla na lang nagsuka ng dugo ang patriarch ng Yao Clan at bumagsak sa lupa. Naramdaman ni Si Yazin na may kakaiba sa Sacred Heart Pill kaya tinanong niya si Si Yajia kung ano ang ginawa niya sa kanyang katawan. Bigla na lang kinabahan si Si Yajia sa nangyari at tinanong ni Lin Yu kung saan nagmula ang kinuha niyang heart blood. Sinigawan na rin ng Patriarch si Si kung saan niya ito nakuha at agad sinabi ni Si na nakuha niya ito sa Patriarch ng Nangang Clan na Si Nangang Yan. Galit na tinanong ni Xia Zing si Xia Jia kung ano ang karapatan niya upang gamiting ang kagamitan ng nangong Clan at hindi makapaniwala na hindi niya alam kung ano ang makakabuti para sa kanilang clan. Sinabihan ni Xia Bing ang kanyang lolo na huwag mag-alala dahil hahanapin niya ang heart blood upang gumawa ulit ng panibagong sacred heart pill. Pahayag ni Xia Zing na masyadong mahirap makahanap ng blood ng Chiang Beast Heart at kung magagawa man nila itong mahanap sa lalong madaling panahon ay huli na ang lahat. Dahil aabot ng tatlong oras ang paggawa ng Sacred Heart Pill, sinabihan na ni Siya Zing ang pitong elder na pagkatapos niyang mamatay ay kailangan nilang alalayan si Siya Bing bilang bagong patriarch ng Yao Clan, agad lumuhad ang pitong elder sa harap ng patriarch at sinunod ang kanyang utos, ngunit sa kabilang banda ay hindi sumang-ayon si Siya Jia at sinigawan na wag na gumawa ng utos ngayong malapit na siyang mamatay, Dagdag pa ni Sia Jia na kailangan niya nang ibigay sa kanya ang trono bilang patriarch ng Yao Clan dahil kung hindi ay kakalat ang dugo sa loob ng Yao Clan, ganun din ang naging pahayag ni Sia Kuang siya na magkakaroon ng matinding pagkalat ng dugo sa Yao Clan kapag binigay niya kay Sia Bing ang trono bilang susunod na patriarch ng Yao Clan. Tinanong ni Lin Yu ang elder ng Yao Clan kung meron pa rin silang mga halamang gamot upang gumawa ng sacred heart pill, Ayon sa Elder na meron pa silang natitirang halamang gamot ngunit hindi ito sapat para makagawa ng Sacred Heart Pill, pahayag ni Lin Yu na ang dahilan kung bakit kailangan nila ng Heart Blood ng Chiang Beast ay dahil sa Special Fire Attribute nito. Mula sa kamay ni Lin Yu ay nilabas niya ang kakaibang bagay at tinanong ang Elder kung sapat na ito para makagawa ng Sacred Heart Pill. Ang Heart Blood na nilabas ni Lin Yu ay nagmula sa katawan ni Great Senior Sam Ero na mas malakas pa kaysa sa Heart Blood na ginamit nila kanina. Napansin ng mga elder na ito ang heartblood ng isang napakalakas na tao mula sa Invincible Realm at hindi sila makapaniwala na kailangan ulit nilang gumawa ng pill gamit ito. Ayon kay Lin Yu na sa oras na nakagawa na sila ng pill ay patay na ang kanilang Patriarch kaya kailangan na nilang ibigay sa kanya ang mga halamang gamot dahil siya na mismo ang gagawa nito. Maya-maya ay sinimulan ng ilagay ni Lin Yu ang mga kasangkapan sa loob ng Sacred Heart Cauldron. Nagulat na lang si Xia Zing nang nakita niya ang purple flames na ginamit ni Lin Yu at hindi makapaniwala na sobrang taas ng alchemy level ni Lin Yu. Lumipas ang isang oras ay nagtagumpay ng makagawa si Lin Yu ng peel at agad binigay sa patriarch ng Yao Clan. Napansin ni Zing na isa itong colorless peel at hindi inaasahan na sa lugar ng Southern Realm at bukod sa kanilang Yao Clan na meron pang dalubhasa pagdating sa peel path. Pagkatapos niyang inumin ang pil ay nagpisa lamat na siya kay Lin Yu ngunit sinabihan siya ni Lin Yu na hindi niya nakailangan maging magalang. Sa kabilang banda ay humingi na ng tawad si Siya Jia sa kanyang tatay at inamin ang kanyang pagkakamali. Sa sobrang galit ni Siya Zing ay walang alinlangan yang sinampal si Siya Jia at sinabihan na kailangan nilang makulong kasama ng kanyang anak sa loob ng Heavenly Prison. Pinagsabihan rin ni Sia Zin si Sia na walang kwenta dahil bilang tatay ay hindi niya man lang pinaglaban si Sia Bing noong pinagtulungan siya ng mga tao sa Yao Clan kaya kailangan niyang matuto mula dito. Sa kabilang banda ay pinasalamatan niya na rin si Lin Yu sa tulong na binigay niya sa Yao Clan at gusto niyang malaman kung ano ang kailangan gawin upang mabayaran ang lahat ng ito. Pahayag ni Lin Yu na kapag pumunta sa digmaan ang walong klan ay gusto niyang pumanig ang Yao Clan sa Buddha Emperor at sa mga oras na yun ay bibigyan niya rin ng konting lakas ang Yao Clan. Sinabihan ni Siya Zing si Lin Yu na huwag mag-alala dahil gagawin ito ng Yao Clan ng walang alinlangan. Dagdag pa ni Siya Zing na ngayong tapos na ang kaguluhan sa Yao Clan ay gusto niya sana silang magkaroon ng oras upang mag-usap tungkol sa Pilpath. Tinanggihan ni Lin Yu ang naging alok ni si Yazing at sinabihan na meron pa silang kailangan pag-usapan ni Goddess Yao Ge kaya kailangan niya ng umalis. Lumipas ang ilang oras ay nakarating na si Lin Yu sa Moonwind Clan. Mula sa harap ay binati siya ng apat na goddess sa kanyang pagdating at sinabihan na naghihintay na sa loob ng altar si Goddess Yao Ge. Pagpasok ni Lin Yu sa loob ay agad siyang sinabihan ni Goddess Yao Ge na wala ng tao ang katulad niya sa walong clan. Tinanong ni Goddess Yauge Ge si Lin Yu kung gusto niyang makisali sa kanya na uminom ng wine, naalala ni Lin Yu na ang pangyayaring ito ay pamilyar noong isang daang taon nang nakalipas ng kasama niya si Goddess Yauge. at sa mga oras na yun ay si Goddess Yauge ang may kagagawa ng nangyari sa kanilang dalawa, gayon paman, sinabihan na ni Lin Yu si Goddess Yauge Ge na pag-usapan na nila ang naging kasunduan nila noon sa Moonwind Hall, Ayon kay Goddess Yauge na pumapayag na siya na ibibigay niya sa kanya ang 33 heavens, ngunit sinabi ni Lin Yu na kailangan niya pa ng isang bagay para mangyari ang kasunduan nilang dalawa, seryosong tinanong ni Goddess Yauge kung ano ito at binigyan ng babala si Lin Yu na wagsam sa obra sa kanyang kahilingan. Ilang saglit ay nilabas na ni Lin Yu ang Four Holy Sword at tinanong ni Goddess Yauge kung ano ang ibig sabihin nito. Hindi makapaniwala si Goddess Yao Ge na nagawang makuha ni Lin Yu ang Four Holy Sword ng sabay-sabay at sa palagay niya na masyadong malayo na ang kanilang lakas dahil dito. Sinabihan ni Lin Yu si Goddess Yao Ge na huwag mag-alala dahil hindi niya siya binabantaan, ayon kay Lin Yu na gusto niya lamang hiramin ang Feng Yu Five Destructive ng pansamantala, tinanong ni Goddess Yao Ge kung meron siyang kawili-wiling bagay na kailangan kunin, gayon paman, pahayag ni Lin Yu na ngayong nalalapit na ang digmaan ng walong klan ay sa tanjin niya na nakipagsanib puwersa na ang Taimoren, Clan, Nanman at ang Nangon Clan sa Darkness Surge sa Southern Realm, kaya kung ayaw mawala ng apat na klan ay kailangan nilang magkaisa upang manalo. Bigla na lang napagtanto ni Goddess Yauge ang ibig sabihin ni Lin Yu at tinanong kung gusto niyang maging master sa alyansa ng apat na klan, Batid ni Lin Yu na walang mali dito dahil nasa ilalim na ng kanyang kamay ang Yao Clan at ang Jian Clan, bukod pa dito ay malapit niya na rin makontrol ang Moonwind Clan, tinanong ni Goddess Yao Ge kung kailan lalabas ang Darkness Surge, ayon kay Lin Yu na sa kahit anong oras ay maaari silang lumitaw upang paslangin ang sangkatauhan sa mundo, sa tabi ni Goddess Yaoge ay nakalagay ang pinakadalisay na wine ng Moonwind Clan at para naman sa apat na skills ay kailangan niya pang tawagin ang apat na goddess upang makuha ang mga ito. Pagkatapos kunin ni Lin Yu ang pinakadalisay na wine ay dumating ang isang disciple upang maghatid ng balita na inimbitahan sila ng Buddha Temple na pumunta sa pagpupulong ng Vulcan. Pahayag ng disciple na may lumitaw na isang unggoy malapit sa Buddha Temple at sinubukan hulihin ng mga cultivator sa temple ngunit nagtamo ang iba ng matinding pinsala habang ang iba naman ay namatay, kaya ang Yashou clan, Nangon clan, Nanman Huang, at ang kanilang Moonwind clan ay pinatawag sa Buddha Temple upang tumulong, Tinanong ni Lin Yu si Goddess Yaugen na kung maaaring siya na lang ang pumunta sa Buddha Temple sa ngalan ng Moonwind Clan, dagdag pa ni Lin Yu na magagawa niyang makuha ang unggoy ng walang kahirap-hirap kung siya ang pupunta sa Buddha Temple. Tinanong ni Goddess Yao kung sigurado siya dito at sumagot Lin Yu na siya na ang bahala sa mangyayaring kaganapan sa Buddha Temple. Batid ni Goddess Yao Ge na pagsasabihan niya ang apat na goddess upang samahan siyang pumunta sa Buddha Temple. Bago umalis si Lin Yu ay sinabihan niya si Goddess Yao Ge na may iwan na muna ng pansamantala ang tatlo niyang kasamahan sa Moonwind Clan, Lumipas ang ilang oras ay sinimulan na nilang umalis papunta sa Buddha Temple at sa loob ng barko ay tinanong ni Goddess Sufeng si Lin Yu kung sino ang pinakagusto niya sa kanilang apat. Sinabihan ni Goddess Tian Zener si Goddess Sufeng na may mataas na hinaharap si Lin Yu kaya masyadong malabo na magkagusto siya sa katulad nilang babae. Gayunpaman, sinabihan ni Lin Yu si Goddess Q Ling Shan na siya ang pinakapaboritong goddess sa kanilang lahat ngunit sa kasamaang palad ay nagkaroon ng malaking problema sa kanyang cultivation nagulat si Goddess Kiyuling Shan sa sinabi ni Lin Yu at tinanong kung paano niya nalaman ang tungkol sa kanyang problema. Pinahayag ni Lin Yu na nakita niyang nahihirapan siyang gamitin ang lahat ng lakas niya noong nakita niya siyang nakikipaglaban at kung susubukan niya man itong gamitin ay hindi niya malabas ang lahat ng potensyal nito. Seryosong sinabi ni Goddess Kiyuling Shan na tama ang sinabi ni Lin Yu at tatlong taon na siyang hindi makaalis sa kanyang level. Nagulat ang mga goddess nang nabalitaan nila ang tungkol dito at tinanong ni Goddess Su Feng si Goddess Kiu Ling Shan kung bakit hindi niya kaagad sinabi ang mahalagang bagay sa kanila. Tinanong rin ni Goddess Izu kung gaano niya pakatagal itatago sa kanila ang tungkol sa kalagayan niya kung hindi ito sinabi ni Lin Yu. Sinabihan ni Lin Yu si Goddess Kiu Ling Shan na kung meron siyang tiwala ay kailangan niyang sumama sa kanya sa loob ng kwarto upang ayusin ito. Pinayuhan ni Goddess Yizu si Goddess Kiyulin siya na kailangan niyang maging matatag sa daan ng kanyang cultivation. Bago sila pumasok sa loob ng kwarto ay binalaan ni Lin Yu ang ibang goddess na wag pumasok sa loob kahit ano ang mangyari. Pagpasok nilang dalawa sa kwarto ay sinabihan na ni Lin Yu si Goddess Kiyulin siya na alisin na ang damit. Nang inalis na ni Goddess Kiyulin siya ng damit ay sinabihan niya si Lin Yu na maging maingat. Lumipas ang ilang oras ay nagawa ng ayusin ni Lin Yu ang nakalagay sa likod ni Goddess Kiyulin Shan, Pagkatapos ng ginawa ni Lin Yu ay naramdaman na ulit ni Goddess Kiyu siya ng flow ng kanyang aura at sa tingin niya na malapit na siyang umangat. Bago umalis si Lin Yu ay sinabihan niya ang Goddess na gumawa siya ng kasunduan kay Goddess Yao Ge na hiramin ang kanyang Feng Yu for Jedi ng pangsamantala kapag dumating na ang tamang oras. Pagbukas ni Lin Yu ng pinto ay nakita niya dito ang dalawang Goddess at tinanong kung tapos na silang makinig sa kanilang pag-uusap hindi nagtagal ay nakarating na sila sa Buddha Temple at mula sa taas ay nakita nila ang Nangong Clan. Nagulat si Nangong Lai nang nakita niyang may kasamang apat na babae si Lin Yu at nagtataka kung paano niya nagawang makuha ang apat na goddess ng Moonwind Clan. Sa kabilang banda ay dumating na rin ang barko ng Manhuang. Narinig ng leader ng Manhuang Clan na si Wukang na may isang tao ang hindi bahagi ng walong clan ang gumawa ng ingay sa Southern Realm at hindi niya inaasahan na pumunta rin siya dito sa Buddha Temple sinabihan ni Nangang Lai si Wukang na masyadong mataas ang tingin niya kay Lin Yu, sa palagay ni Wukang na isang duwag lamang si Lin Yu na nagtatago sa likod ng mga babae, sinabihan naman ng babae si Nangang Lai na huwag kalabanan si Lin Yu ngunit ikinagalit lamang ito ni Nangang Lai at sinigawan ang babae na huwag makisali sa kanilang usapan, Ayon kay Goddess Yizu na nandito lamang sila upang tulungan si Lin Yu kaya paano nila malalaman kung gaano kalakas si Lin Yu. Malumanay na sinabihan ni Lin Yu si Nan Gang Lai na kung ayaw niya ito ay maaari silang maglaban. Maya-maya ay isang malaking bistang lumitaw sa kalangitan at nakasakay dito ang clan leader ng Yashou clan na si Bei Han Feng. Mula sa baba ay nagtataka si Bei Han Feng kung sino ang lalaking kasama ng apat na goddess. Sinabihan ni Nan Gang Lai si Bei Han Feng na habang patagal ng patagal ay tumatanda na siya at nagiging tanga. Pinakilala ni Nanggang Lai si Lin Yu bilang sikat na tao sa Southern Realm at tinanong kung narinig niya na ang pangalan ni Lin Yu sa kanilang klan, ayon kay Bei Han na wala pa siyang nababalitaan tungkol kay Lin Yu at seryosong tinanong kung gaano siya kalakas, tinitigan lang ni Lin Yu si Bei Han Feng at hindi sinagot ang kanyang katanungan, dahil dito ay nagalit na si Bei Han Feng at tinanong si Lin Yu kung ano ang karapatan niya upang hindi sumagot sa katanungan niya, Dagdag pa ni Bei Feng na mukhang ayaw niya ng mabuhay kaya ibibigay niya sa kanya ang kamatayan. Mula sa kamay ni Bei Hanfeng ay nilabas niya na ang malakas na skill at ginamit ito upang patayin si Lin Yu. Habang papunta na kay Lin Yu ang atake ay sinubukan itong pigilan ni Goddess Kiyu Ning ngunit dahil sa sobrang layo ng agwat ni Goddess Kiyu Lingshan sa clan leader ng Yoshao clan ay nabigo siyang pigilan ito. Nang malapit ng tumama kay Lin Yu ang atake ni Bei Han ay nag-alala sa kanya si Goddess Kiyu Ling Shan ngunti hindi man lang nakaramdam ng kahit anong kaba si Lin Yu at walang alinlangan inatake ang skill na ginamit ni Bei Han Feng. Ikinagulat ni Bei Han Feng ang nangyari at hindi makapaniwala na bigla na lang nawala ang kanyang malakas na skill na parang bula, sa kabilang banda ay sinigawan siya ni Nan Gang Lai na tignan ang kanyang likod at nakita ni Bei Han Feng na nakatayo ng malumanay si Lin Yu nang hindi man lang nakakaramdam ng kahit anong kaba. Sinubukan ulit at akihin ni Bei Han Feng si Lin Yu ngunit kinuha lamang ni Lin Yu ang kanyang kamay ng walang kahirap-hirap. Sinubukan baliin ni Lin Yu ang kamay ni Bei Han Feng at napasigaw na lang siya sa sobrang sakit nito. Nakangiting sinabihan ni Lin Yu si Bei Han Feng na mukhang ayaw niya ng maging tao pagkatapos niyang makipaglaro sa mga halimaw ng sobrang tagal, sinipa na ni Lin Yu si Bei Han Feng sa dibdib ng walang alinlangan at nagtamo ng matinding pinsala, na pagtanto ni Bei Han Feng mas sobrang lakas ni Lin Yu at hindi inaasahan na ganito kalayo ang agwat ng kanilang kapangyarihan, pagkabalik ni Lin Yu ay sinabihan siya ni Goddess Yi na lagi na lang may isang tanga na sinusubukan siyang kalabanan. Dagdag pa ni Goddess Izu na mukhang marami pa rin ang hindi naniniwala na nagawa niyang talunin si Jian Chen, gayon paman, sinabihan na ni Lin Yu ang mga goddess na sisimulan na nilang pumasok sa loob ng Buddha Temple, bago sila pumasok ay binati sila ng taong nasa loob ng Buddha Temple ngunit nagagalit si Wu Kang dahil hindi man lang nila binuksan ang pinto para sa mga bisita. Wala nang nagawa si Wu Kang kaya siya na lang ang nagbukas ng pinto gamit ang kanyang kamay ngunit bigla na lang siyang nagulat nang hindi man lang gumalaw ng kahit kaunti ang malaking pinto. Gulat na gulat si Nanan Gong Lai nang nakita nila ang nangyari at hindi makapaniwala na kahit ang may pinakamalakas na katawan sa kanila ay hindi ito nagawang buksan. Sinabi ni Goddess Yizu na sa tingin niya na isa itong pagsubok ng Buddha para tignan ang kanilang mga katangian. Sinabihan niya rin si Lin Yu na tinuruan sila ni Goddess Yao ng aral tungkol sa Buddhist kaya gusto niyang subukan na buksan ang pinto ng Buddha Temple. Maya maya ay sinubukan ng buksan ni Goddess Yizu ang pinto gamit ang kanyang zither at nagulat si Nanan Lai nang napansin nilang malapit na itong unti-unti na itong bumubukas. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi pa rin nagawang buksan ni Goddess Yizu ang pinto dahil sa kakulangan ng kanyang kapangyarihan. Lumipas ang ilang oras ay wala pa rin sa kanila ang nakagawang buksan ang pinto kaya alam na si Lin Yu at binatid na siya na ang magbubukas ng pinto. Habang nakatayo na si Lin Yu sa harap ng pinto ay sinabihan ni Nan Gang Lai si Lin Yu kung inaakala niya na meron siyang katangian ng Buddha upang buksan ito. Pahayag ni Bei Han Feng na mas mabuti kung mamamatay na laman siya sa harap ng pinto upang mawala na ang problema sa hinaharap. Pinayuhan rin ni Wukang si Lin Yu na wala siyang kakayahan na buksan ang pinto dahil hindi ito madaling sirain. Gamit lang ang kamay ni Lin Yu ay sinimulan niya ng buksan ng malaking pinto ng Buddha Temple at sa isang iglap lamang ay bigla na lang itong bumukas ng walang kahirap-hirap. Hindi man lang pinagpawisan si Lin Yu sa pagbukas ng pinto, nagulat si Nan Gang Lai nang nakita niyang binuksan lang ni Lin Yu ng sobrang dali at pinto at nagtataka si Bei Han Feng kung paano ito naging posible. Habang sa kabila naman ay hindi rin makapaniwala si Wukang sa kanyang nasaksihan, na lang si goddess Izu kay Lin Yu dahil nagagawa niyang gawin ng kahit anong bagay. Sinabihan na ni Lin Yu ang mga goddess na pumasok sa loob ngunit bigla silang pinigilan ni Nangang Lai at sinabi na inimbitahan lamang ng Buddha Temple ang walong klan sa pagpupulong ng Vulcan. Ayon kay Nangang Lai na lahat sila dito ay nagmula sa walong klan ngunit sinabihan niya si Lin Yu na hindi siya mula sa kahit anong walong klan. Pinagsabihan ni Goddess Hizu si Nan Gang Lai na isang walang hiya dahil pagkatapos buksan ni Lin Yu ang pinto ay ganito ang asal na ipapakita niya. Ngunit sumang ayon rin si Wu Kang kay Nan Lai na kung sino man ang maglalakas loob na payagan si Lin Yu na makapasok sa loob ay makakalaban ang kanilang tatlong klan. Ganon din ang naging opinyon ni Bei Han Feng sa naging hatol at binatid na tanging ang walong klan lamang ang may karapatan na pumasok sa loob ng Buddha Temple. Hindi nagustuhan ni Lin Yu ang pinakitang asal nilang tatlo at nagdadalawang-isip kung papatayin niya na lang silang lahat. Nilapitan ni Goddess zu si Lin Yu at binulungan na hayaan siyang makipag-usap sa kanila. Pahayag ni Goddess zu na sumali na si Lin sa kanilang clan dahil nagpakasal siya sa Moonwind clan. Galit na sinabi ni Nangang Lai na kakapunta lamang ni Lin Yu sa Moonwind clan ng ilang araw kaya nagtataka siya kung sinong babae ang handang pakasalan ang tulad niyang lalaki. Agad sumagot ang mga goddess na sila ang pinakasalan ni Lin Yu at binatid na hindi sila nagsisi na ginawa nila ang bagay na ito, nagulat na lang si Nan Gang Lai at hindi inaasahan na pinakasalan ng apat na goddess ng Moonwind Clan si Lin Yu, ikinagulat rin ni Bei Han Feng ang balitang ito na pinakasalan ng apat na goddess ang isang lalaki ng sabay-sabay, ayon kay Wukang na dapat itong maging pinakamalakas na lalaki sa kasaysayan na pinakasalan ng apat na goddess ng Southern Realm, Nagulat si Lin Yu sa ginawa ng mga goddess ngunit wala na siyang nagawa dahil ito na lang ang paraan upang makapasok siya sa loob ng Buddha Temple ng Matiwasay. Mula sa loob ng Buddha Temple ay may nakalagay na isang mahabang patpat sa ulo ng rebulto ng Buddha at nakahiga sa likod ang isang unggoy na naging sanhi ng kaguluhan sa Buddha Temple. Nagpakilala ang isang lalaki bilang Master Kufang ng Buddha Temple at binati ang bawat miyembro ng walong klan sa pagpunta sa kanilang lugar. Ayun kay Nanggang Lai na ngayong nandito na silang lahat para sa pagpupulong na gaganapin ay gusto niyang malaman kung meron ditong kahit anong mga tuntunin na kailangan nilang sundin, batid ni Kufang na ayon sa Buddha Emperor na kung sino man ang may kakayahan na kunin ang unggoy at ang patpat nitong kasama ay mapupunta na ito sa kanila, at kung sino man ang mananalo sa kanilang lahat ay magkakaroon ng pagkakataon na makita sa personal ang Buddha Emperor. Pinangunahan ni Nangang Lai ang pagsusulit na binigay sa kanila ng Buddha Temple at napansin niyang natutulog pa rin ang hindi gumagalaw na unggoy, bago hawakan ni Nangang Lai ang buntot ng unggoy ay sinabihan niya silang lahat na manood ng mabuti kung paano niya ito kukunin ng mabilis, ngunit nang malapit ng hawakan ni Nangang Lai ang unggoy ay sinampal siya ng buntot nito na naging dahilan ng pagkatalsik niya sa lupa. Natawa na lang si Bei Hanfeng sa katangahan na pinakita ni Nan Gang Lai at sinabihan na manood ng mabuti kung paano ito gawin ng tama. Nagpakilala si Bei Hanfeng sa unggoy bilang clan leader ng Yashou clan at tinanong ang unggoy kung handa siyang sumunod sa kanya. Pahayag ni Bei Hanfeng na ang Yashou clan ang namamahala sa pagkontrol ng mga halimaw kaya ipapakita niya sa kanila kung ano ang kakayahan ng Yashou clan. Gamit ang isang karne na hawak-hawak ni Bei Hanfeng ay nagising na ang unggoy at agad kinuha ang pagkain. Sinabihan na ni Bei Feng silang lahat na ngayong pinili na siya bilang master ng unggoy ay sa Yashou clan na ito mapupunta. Hindi makapaniwala si Nangang Lai na sa isang piraso lang ng karne ay nakuha na kaagad ni Bei Feng ang unggoy nang walang kahirap-hirap. Batid ni Wukang na kahit ano ang mangyari ay isang halimaw pa rin ang halimaw pagdating sa pagkain. Ilang saglit ay ginamit na ni Wukang ang transformation method ng kanilang clan at sinabi na mapupunta na sa Manhuang clan ang patpat ngayong kinuha na ng Yashou clan ang unggoy. Seryosong sinabi ni Goddess Sufeng na si Wu Kang ang may pinakamakapangyarihan na katawan sa kanilang lahat na nasa loob ng Buddha Temple. Dagdag pa ni Goddess Sufeng na ang Nanman Huang ang pinakamalakas sa paggamit ng battle body na mas malakas pa kaysa sa Brilliant Chi. Ayon kay Goddess Tian Zinner na kung hindi ito magagawang kunin ni Wu Kang ay wala nang makakagawa nito sa kanila. Tinanong ni Lin Yu ang mga goddess kung ano sa palagay nila kung bakit silang apat sa walong klan ang pinapanta ng Buddha Temple. Sa tingin ni Goddess Tianziner na may kinalaman ito sa bawat skill ng apat na clan, ang Yashou clan ay may kakayahan na magkontrol ng mga halimaw. Habang ang Manhuang clan naman ay may pinakamalakas na katawan at may kakayahan na kunin ang isang holy weapon. At ang Nangang clan ay magaling sa paggamit ng formation kaya susubukan nilang gumawa ng formation kapag hindi nagtagumpay ang dalawang clan. Ngunit hindi niya alam kung bakit sila pinatawag dito ng Buddha Temple sa palagay ni Lin Yu na kung bakit pinapanta ng Buddha Temple ang Moonwind Clan ay para akitin ang unggoy, sinabihan na silang lahat ni Wu Kang na manood kung paano niya kukunin ng walang kahirap-hirap ang patpat ng unggoy, gamit ang dalawang kamay ni Wu Kang ay sinubukan niya ng kunin ang patpat ngunit habang patagal ng patagal ay meron siyang naramdaman na kakaibang bagay sa patpat, nang sinimulan ng sipsipin ng patpat -pat ang katawan ni Wukang ay napansin niyang uhaw ito sa dugo at unti-unting inubos ang lahat ng kanyang lakas hanggang sa wala nang natirang lakas sa katawan ni Wukang. Nagulat ang mga disciple ng Manhuang clan nang nakita nilang patay na ang young master ng Manhuang clan at nagali kay Master Kufeng dahil hindi niya sinabi ang tungkol sa patpat -pat ng unggoy. Batid ni Master Kufeng na wala siyang alam sa kapangyarihan ng patpat -pat bago mangyari ang ganitong eksena. Ayon kay Nangang Lai na ngayong wala na sa kanila ang may kakayahan ang kunin ang patpat ng unggoy ay sila na ang gagawa nito sa pamamagitan ng formation, sinabihan niya na si Kainer na simulan ng maglay ng formation sa paligid ng patpat, maya maya ay nagtagumpay na silang maglagay ng formation, kinamangha ni Master Kufang nang nakita niyang nagawa agad nila ang formation ng sobrang bilis at sa tingin niya na silang dalawang magkapatid ay naimpluensyahan ng kanilang ama na si Nangang Yan, sa kabilang banda ay tinanong ni Goddess Izu si Lin Yu kung magagawang makuha ni Nangang Lai ang patpat ng unggoy. Batid ni Lin Yu na gamit ang Moving Mountain Array ng Nangang Clan ay magagawa nilang kunin ang patpat ng walang kahirap-hirap. Nalungkot ang mga goddess nang narinig nila ito dahil pumunta lang sila ng walang nakuhang bagay sa Buddha Temple. Lumipas ang ilang oras ay unti-unti nang nakukuha ni Nanggang Lai ang patpat ng unggoy at sa kabilang banda ay napansin ni Bei Han Feng ang disciple ng Manhuang Clan na mukhang nagmamadali silang umalis para ilibing ang clan leader ng Manhuang Clan, ayon sa disciple na mas mabuti na ito kaysa sa kanya na nagawang pigilan ni Lin Yu gamit lamang ang isang kamay, naalala ni Bei Han Feng na muntik niya nang makalimutan ang tungkol kay Lin Yu at ngayong kontrolado niya na ang unggoy ay ito na ang magandang pagkakataon upang makaganti kay Lin Yu. Pagkatapos kumain ng unggoy ay sinabihan ito ni Bei Han na tulungan siyang pumatay ng isang tao. Binigyan ulit ng pagkain ni Bei Han Feng ang unggoy nang nakita niyang nagugutom pa rin ito kaya wala na siyang nagawa kundi maghintay na matapos ang unggoy, habang sa kabilang banda ay nagtagumpay ng makuha ni Nanggang Lai ang patpat ng unggoy at sinabihan silang lahat na mukhang malapit ng matapos ang pagpupulong ng Vulcan kaya mauuna na siyang umalis sa kanila, ngunit bago pa siya makaalis ay biglang lumitaw sa kanyang harap ang unggoy at napansin ni Bei Han Feng na mukhang gusto nitong kunin ang patpat, Pinasabihan ni Nanggang Lai si Bei Han Feng na kontrolin ang halimaw at huwag nang gumawa ng eksena sa Buddha Temple, Nakangiting sinabi ni Bei Han Feng na hindi siya sigurado na magagawa niya ito dahil hindi niya magagawang makontrol ang isang halimaw na sinusubukan protektahan ang kanyang master, at sa tingin niya rin na mukhang gusto silang patayin ng alaga niyang unggoy, maya maya ay biglang pinuntahan ng unggoy si Lin Yu at binalaan ni Goddess Izu si Lin Yu na mag-iingat, ngunit bigla siyang nagulat nang nakita niya ang naging maamo ang unggoy kay Lin Yu, hindi makapaniwala si Nan Gang Lai sa kanilang nasaksihan at nagtataka kung paano ito naging posible. Ganon din ang naging reaksyon nila Master Kufeng dahil hindi nila inaasahan na magiging ganito ang kalalabasan ng pangyayari. Tinanong ni Lin Yu ang unggoy kung gusto niyang kunin ang patpat -pat at agad samagod ang unggoy na gusto niya itong kunin. Agad sinabihan ni Lin Yu ang unggoy na maaari niya ulit itong kunin at nagalit ang unggoy sa lakas ng loob ni Nan Gang Lai na kunin ang isang bagay na mahalaga sa kanya. Namangha na lang si Goddess Izu nang nalaman niyang si Lin Yu pala ang master ng unggoy at ngayon ay alam niya na kung bakit hindi siya gumagawa ng kahit anong aksyon simula pa kanina Maya-maya ay sinimula nang higupin ng unggoy ang enerhiya na nakapalibot sa loob ng Buddha Temple at nagtataka na lang si Nangang Lai nang nakita niyang unti-unting nag-iiba ang anyo ng patpat Ilang saglit ay bigla na lang itong lumaki at timaan si Nangang Lai sa sobrang lakas nito ay nagtamo ng matinding pinsala si lay at tumalsik sa dulo ng Buddha Temple, nagagalit na si Bei Han Feng sa nangyayari dahil kanina lamang ay sumusunod sa kanya ang unggoy ngunit bigla na lang nagbago ang ihip ng hangin at napunta na ito kay Lin Yu ng biglaan, pagkatapos nito ay tinitigan ng unggoy si Bei Han Feng at handa na siyang atakihin, habang kinakabahan na si Bei Han Feng sa susunod na mangyayari ay sinabihan niya si Lin Yu na kontrolin ang kanyang alaga. Pinahayag ni Lin Yu ang sinabi kanina ni Bei Han Feng na hindi niya magagawang kontrolin ang halimaw na sinusubukan protektahan ang kanyang master. Maya-maya ay sinimula ng umatake ng unggoy at nang papalapit na ito kay Bei Han Feng ay sinabihan siya ng mga disciple na umalis na sa lugar na ito. Nang napansin ni Bei Han Feng na malapit na siya sa bingit ng kamatayan ay kinuha niya ang dalawang disciple at binato sa unggoy. Nagulat ang mga disciple sa ginawa ng kanilang young master ngunit sa kasamaang palad ay hindi na nila nagawa pang makaiwas sa atake ng unggoy, dahil dito ay nakahanap na ng pagkakataon si Bei Han Feng na makatakas kaya hindi niya na ito sinayang pa at agad umalis sa Buddha Temple. Sinabihan niya rin si Lin Yu na maghintay dahil darating rin ang araw na mamamatay siya sa kanyang mga kamay. Pagkatapos patayin ng unggoy ang mga kasamahan ni Fei Han Feng ay tinitigan niya ng masasinanggang like, Kinakabahan na humingi ng tawad si Nangang Lai sa Ungboy at nagmamakaawa na wag siyang patayin. Hindi pinansin ng Ungboy ang sinabi ni Nangang Lai at agad sumugod ng walang alinlangan upang patayin siya gamit ang patpat. Bago papatayin ng Ungboy si Nangang Lai ay pinigilan siya ni Lin Yu at binatid na meron pa siyang kailangan gawin mula sa mga Storage na nakuha ni Lin Yu sa mga disciple ng Yashao clan ay nakakuha siya ng mahigit 20 billion glorious pearls kasama ng pera mula sa elder ng Jian clan ngunit hindi pa rin ito sapat para sa hinaharap. Tinanong ni Lin Yu si Nanggang Lai kung ayaw niyang kumalat ang kanyang dugo sa paligid ng Buddha Temple. Nagmakaawa si Nanggang Lai sa harap ni Lin Yu at kinakabahan na sinabi na patawarin siya sa kanyang kasalanan. Seryosong tinanong ni Lin Yu kung ano ang naging kasalanan niya. Batid ni Nangang Lai na mali siyang kinalaban ng taong katulad niya ng paulit-ulit at nangako na hindi na ito mangyayari sa hinaharap. Tinanggap ni Lin Yu ang pag-amin ni Nangang Lai sa kanyang naging kasalanan at inutusan ang unggoy na itali ang mga kamay ni Nangang Lai dahil magiging kapakipakinabang siya mamaya sa mangyayari. Ngayong natapos na ang kaguluhan ay sinabihan niya na si Master Kufang na dahil siya sa Buddha Emperor, Magalang na sinabihan ni Master Kufeng si Lin Yu na kailangan niya na munang maghintay dahil ibabalita niya pa sa nakakataas ang pangyayaring ito, bukod pa dito ay nagtataka si Master Kufeng kung kailangan pa nagkaroon ng isang makapangyarihang tao ang Southern Realm, seryosong tinanong ni Lin Yu si Master Kufeng kung sigurado siyang gusto niya siyang paghintayin ng matagal. Ayon kay Master Kufang na nagbigay ng utos ang Buddha Emperor kaya mas makakabuti sa kanilang dalawa na sundin ito, Maya-maya ay bigla na lang binagat ni Lin Yu ang totoong pangalan ni Master Kufeng na Chun at tinanong kung bakit siya naghihirap ng ganito. Ikinagulat ni Master Kufeng nang binanggit ni Lin Yu ang bagay na ito at sinabihan na siya ang bisita ng kanilang Buddha Temple kaya mas mabuti kung maghahanap sila ng mas magandang lugar para pag-usapan ang tungkol dito. Pumayag si Lin Yu sa gustong mangyari ni Master Kufeng ngunit bago ang lahat ay may gusto muna siyang itanong sa kanya. Ayon kay Lin Yu na ang Nangong Clan ay magaling sa paggamit ng formation habang ang Yoshao Clan naman ay magaling sa pagkontrol ng mga halimaw at ang Nanman Clan ay magpinakamalax na battle body ngunit hindi niya maintindihan kung bakit niya pinatawag ang Moonwind Clan. Pahayag ni Master Kufang na ang Moonwind Clan ang may pinakamaraming magagandang babae sa Southern Realm at napansin niya na isang lalaki ang umbuy kaya gusto niya itong akitin ng mga goddess kung hindi nagtagumpay ang tatlong clan. Nagulat ang mga goddess nang napagtanto nilang tama ang sinabi sa kanila ni Lin Yu kanina at sinabihan si Master Kufang na bilang pinuno ng Buddha Temple ay hindi nila inaasahan na ganito ang tunay niyang ugali. Napansin ni Master Kufang na nagiging magulo na ang sitwasyon kaya sinabihan niya na si Lin Yu na ihahatid niya na siya sa Buddha Emperor. Habang naglalakad na si Lin Yu papunta sa Buddha Emperor ay tinanong ni Master Kufang kung paano niya nalaman ang tunay niyang pangalan. Sinabihan ni Lin Yu si Master Ku na kahit gumagamit siya ng maskara kada lumalabas ay madali lang tignan na naging second place siya sa Emerald House Endurance Rankings. Nagulat si Master Ku ng nang alam ni Lin Yu ang tungkol sa bagay na ito at tinanong kung siya ang naging first place sa paligsahan. Gayunpaman, tinanong ni Lin Yu si Master Ku kung maaari niya siyang tulungan sa araw ng kaguluhan sa Southern Realm. Hindi na nagdalawang isip si Master Ku at sinabihan niya si Lin Yu na handa siyang tumulong sa Southern Realm. Pinaalalahanan rin ni Linyu si Master Kufang na hindi siya papatay ng kahit sino sa Southern Realm dahil tinuturuan niya lang ng aral ang Taimoren Clan, Nangang Clan, Yoshao Clan at ang Nanman Clan na nakipagsabuatan sa mga demonyo 33 taon na ang nakalipas. Dagdag pa ni Linyu na pinagkaisa niya na ang Yao Clan, Jian Clan, at ang Moonwind Clan, lumipas ang ilang oras ay nakarating na sila sa harap ng isang malaking templo at sinabi ni Master Kufang na nasa loob ang Buddha Emperor, Pagpasok ni Lin Yu sa loob ay nakita niya na ang Buddha Emperor na isang malaking phoenix. Sinabihan ni Lin Yu ang Buddha Emperor na laging sinasabi ng Buddhist na walang laman ang four great elements at pinagbawal si Great Senior Samero dahil lamang sa makasarili niyang dahilan, dagdag pa ni Lin Yu na hinati rin ni Great Senior Samero ang western territory ngunit ngayon ay nagtatago na lamang siya sa loob. Hindi natuwa ang Buddha Emperor sa pinakitang ugali ni Lin Yu at tinanong kung anong karapatan niya upang husgahan ang isang Emperor, ayon kay Lin Yu na nagbigay lamang siya ng sariling opinyon tungkol sa alamat na kwento sa nakaraan, maya maya ay nagpalit na ng anyo ang Buddha Emperor at naging siyamang ulo, galit na tinanong ng Buddha Emperor kung siya ang nagmamayari ng Cosmos Bar, mula sa matinding pressure na nilalabas ng Buddha Emperor ay hindi nakaramdam ng takot si Lin Yu kahit sobrang lakas ng nilalabas nitong aura. Malumanay niyang sinagot ang Buddha Emperor na sa kanya nang galing ang bagay na ito, nilapitan ng Buddha Emperor si Lin Yu at tinanong kung siya ang pinadala sa Southern Realm ng bagay na yun, nagtaka si Lin Yu kung ang Ying Tian Mirror ng Reflecting Haven ang tinutukoy ng Buddha Emperor ngunit sumagot si Lin Yu na kung ito ang kanyang tinutukoy ay nagkakamali siya ng hinala. Meron ng kaalaman si Lin Yu na nagawa ng kontrolin ng Ying Tian Mirror ang kalahati ng Southern Realm na hindi pahanda ang Buddha Emperor, Seryosong tinitigan ng Buddha Emperor si Lin Yu at sinabihan na kung hindi siya ang taong ito ay maaari na siyang umalis sa Buddha Temple. Seryosong sinabihan ni Lin Yu ang Buddha Emperor na nandito siya upang gumawa ng kasunduan sa kanya. Hindi makapaniwala ang Buddha Emperor sa lakas ng loob ng sinabi ni Lin Yu at tinanong kung anong karapatan ng isang reincarnation realm na gumawa ng kasunduan sa isang emperor. Sinabi ni Lin Yu na nagawa niyang papasukin sa alyansa ang Yao Clan. Jian clan at ang Moonwind clan, sa ngayon ay hindi muna sasabihin ni Lin Yu ang tungkol kay Xiao Chun ng Buddha Temple. Pinuri ng Buddha Emperor si Lin Yu sa kakayahan niyang gumawa ng alyansa sa pagitan ng tatlong clan ngunit sa kasamaang palad ay wala itong kwenta. Pahayag ni Lin Yu na noong sa kapanahunan ni Emperor Chun, ang isang divine mind ng isang tao mula sa hindi kilalang planeta ay pumunta sa Quartet Planet at handa ng kumawala matapos lumutang ng ilang taon. Sa mga oras na yun ay naging sakam ang apat na powerhouses sa planeta upang palakasin ang kanilang mga cultivation base mula sa tulong ng teknik ni Great Senior Samero, ngunit bilang resulta ay maraming mga buhay na nilalang ang nasira at umapaw sa kalangitan ang death energy, ngunit hinayaan ng death energy ang divine mind upang makarecover sa maikling panahon, pagkatapos pa ng ilang taon ay nakatagpo ang divine mind ng isang bagay na may kakayahan na buhay ang sarili, at ito ay ang Yingtian Mirror. Sa hindi inaasahan na pangyayari ay kinain ng Ying Tian Mirror ang Divine Mind at nagkaroon na ng kamalayan ang Ying Tian Mirror simula noon, ngunit nawalan rin ito ng 90% na tunay na kapangyarihan at kinalaunan ay nawala rin. Hanggang 30 taon na ang nakalipas ay nagawang matagpuan ng Buddha Emperor ang Ying Tian Mirror. Noong natagpuan niya na ang Ying Tian Mirror ay hindi siya nito tinanggap bilang master at nagkaroon sila ng dalawa ng matinding pinsala pagkatapos ng matinding laban. Gayunpaman, nang matapos ang matinding laban nilang dalawa ay nakaisip ng bagong plano ang Ying Tian Mirror, pagkatapos makinig ng Buddha Emperor kay Lin Yu ay tinanong niya ito kung ano ah ang susunod na plano ng Ying Tian Mirror, seryosong sinabi ni Lin Yu na gustong maging totoong tao ng Ying Tian Mirror, dahil sa mga sinabi ni Lin Yu ay bumalik na sa tunay na anyo ang Buddha Emperor at binatid na hindi niya tinawag ang kanyang sarili. Bilang tao kahit isa siyang emperor na nag-cultivate sa loob ng libo-libong taon, Bukod pa dito ay hindi niya rin binilang ang kanyang sarili bilang isang nabubuhay na nilalang, sinabihan ni Lin Yu ang Buddha Emperor na nagawa ng maging isang ganap na tao ng Ying Tian Mirror na ikinagulat ng Buddha Emperor nang narinig niya ang mga katagang ito, pahayag ni Lin Yu na nagawa niyang makita sa personalang tao na nagpalit anyo bilang Ying Tian Mirror, Bagamat ang Kanyag Cultivation Base ay hindi pa naaabot ang Great Emperor Realm ngunit ang totoo nitong lakas ay hindi mas mababa kaysa sa 5th Heaven Level ng Emperor Master Realm kapag pinagsama sa kakayahan ng Ying Tian Mirror, napansin ng Buddha Emperor na mukhang hamina ang kapangyarihan ng Ying Tian Mirror, ngunit ayon kay Lin Yu na kahit hamina ang Ying Tian Mirror ay mas malakas pa rin ito kaysa sa tatlong Emperor Master Realm ng kanyang sect. Dagdag pa ni Lin Yu na ang nilalang na yun ay nag-transform sa tatlong milyong katawan hanggang sa mapunta sa perpektong laman at pasasalamat ng Ying Tian Mirror sa kanya dahil nagtagumpay na itong maabot ang pagtanda. Nagulat ang Buddha Emperor sa mga pinahayag ni Lin Yu at tinanong kung nakapunta na siya sa loob ng Timoren Clan, ayon kay Lin Yu na hindi lamang siya nakarating doon kundi muntik na rin siyang mamatay sa ilalim ng Dao Light. Binalaan ni Lin Yu ang Buddha Emperor na dapat alam niya na kung ano ang pwedeng gawin ng nilalang na yun sa mundo, ngayong meron ng perfectong laman ang Ying Tian Mirror ay sa tingin ng Buddha Emperor na naghihintay na lamang ito na lumitaw ang isang perfectong kaluluwa, tinanong niya si Lin Yu kung siya ang hinihintay ng Ying Tian Mirror, tulad ng inaasahan ni Lin Yu ay nahulaan kaagad ito ng Buddha Emperor, Tinanong na ulit ni Lin Yu ang Buddha Emperor kung meron na siyang kakayahan na gumawa ng kasunduan sa isang Emperor, Ngayong nakita na ng Buddha Emperor na kinilala ng Divine Object si Lin Yu at ni Emperor Kishan ay meron na siyang kwalifikasyon para makipagtulunga, tinanong niya si Lin Yu kung paanong tulong ang gagawin niya sa Southern Realm, ipinahayag ni Lin Yu na makikipag sa siya sa apat na klan upang sugpuin ang mapanghimagsik na natitirang apat na klan, at kasabay nito ay tutulungan niya ang Buddha Emperor na talunin ang Ying Tian Mirror, tinanong ng Buddha Emperor kung paano niya siya magagawang talunin ang Ying Tian Mirror, Pinakita ni Lin Yu ang Four Heavenly at Five Destructive Divine Killing Array sa Buddha Emperor at sinabi na gagamitin niya ito upang tulungan siyang patayin ang Ying Tian Mirror, ngunit maraming kinukuhang energy ang Great Divine Killing Array kaya kailangan niya ng tulong ng Buddha Emperor, hindi rin nagtagal ay pumayag na ang Buddha Emperor sa kasunduan na ibinigay ni Lin Yu at tinanong kung ano ang kagustuhan niyang makuha. Dagdag pa ng Buddha Emperor na hanggat nasa loob lamang ito ng Southern Realm ay ibibigay niya ito sa kanya ng walang alinlangan. Hindi na nagdalawang isip pa si Lin Yu at agad sinabihan ng Buddha Emperor na gusto niya ang 10,000 Buddha Mirror. Nang narinig ng Buddha Emperor ang bagay na gustong makuha ni Lin Yu ay binatid ng Buddha Emperor na imposible itong makuha dahil ang 10,000 Buddha Mirror ay ang pinakamahalagang kayamanan ng Emperor. Hindi makapaniwala si Lin Yu na sobrang koripot ng Buddha Emperor ngunit alam ni Lin Yu na wala siyang kakayahan ngayon na gamitin ang 10,000 Buddha Mirror. Para kay Lin Yu ay para siyang walang muwang na subukan gamitin ang 10,000 Mirror pagkatapos niyang makarecover sa pinsala. Pag dumating ang araw na yun ay sa palagay ni Lin Yu na nagawa ng sakupin ng Ying Tian Mirror ang Southern Realm, seryosong sinabihan ng Buddha Emperor si Lin Yu na kahit ibigay niya sa kanya ang 10,000 Buddha ay wala siyang sapat na lakas para kunin ito. Nakangiting sinabihan ni Lin Yu ang Buddha Emperor na malalaman lamang nila ito kapag sinubukan niya ng gawin. Wala nang nagawa ang Buddha Emperor kaya hinayaan niya ng subukan kunin ni Lin Yu ang 10,000 Buddha Mirror. Mula sa artifact na nilabas ng Buddha Emperor ay lumabas ang libo-libong Buddha sa paligid. Magalang na binatid ni Lin Yu ang 10,000 Buddhas at sinabihan na nandito siya upang kunin ang 10,000 Buddha Mirror. Ayon sa Buddha na kung gusto niyang kunin ang 10,000 Buddha Mirror ay kailangan niya munang humingi sa kanya ng permiso, maya maya ay isang malakas na enerhiya ang nilabas ng 10,000 Buddha. Habang pumapasok na ang enerhiya ng mga Buddha kay Lin Yu ay binatid niya na ito na ang oras na lagi niyang hinihintay, ilang saglit ay ginamit na ni Lin Yu ang kapangyarihan ng Demon Emperor at hindi makapaniwala ang Buddha Emperor nang nakita niya ang demonic nature ng Karma Demon Emperor, Bukod pa dito ay nakita niya rin ang teknik ni Great Senior Samero at nagtataka kung sinusubukan gumawa ni Lin Yu ng Golden Body sa loob ng Emperor Place. Lumipas ang labindalawang oras na pag-cultivate ni Lin Yu ay sinubukan niya ng ipagsama ang kasamaan at kabutihan upang maging isang ganap na Golden Body. Hindi nagtagal ay nagtagumpay si Lin Yu na makagawa ng isang makapangyarihang Golden Body at hindi makapaniwala ang Buddha Emperor kung paano ito naging posible. Gulat na gulat ang Buddha Emperor nang nakita niyang nagtagumpay ang isang reincarnation realm na makabuo ng golden body sa lalong madaling panahon, kinamang hari ni Lin Yu ang naging resulta ng napansin niyang nasa nine reincarnation realm na ang kanyang battle body, divine mind at ang brilliant Chi. mula sa pinaghalong kasamaan at kabutihan ay nagtataka ang Buddha Emperor kung anong klaseng golden body ang nagawa ni Lin Yu, sinabihan ni Lin Yu ang Buddha Emperor na ito ang golden body ng Buddha Karma. Nagtaka ang Buddha Emperor sa binanggit na pangalan ni Lin Yu sa Golden Body at pinahayag na may 36 Golden Bodies sa Heaven at Earth ngunit wala pa siyang narinig na Golden Body ng Buddha Karma. Ayon kay Lin Yu na kinuha niya lamang ang pangalang ito sa pangalan ng Demon Emperor at ng Thousand Buddha. Gayunpaman, ngayong nasa kanyang kamay na ang 10,000 Buddha Mirror ay kailangan niya ng umalis dahil meron pa siyang mahalagang bagay na dapat gawin. Pinaalalahanan niya rin ang Buddha Emperor na huwag mag-alala dahil tutuperin niya ang kasunduan nilang dalawa pagdating ng digmaan. Habang paalis na si Lin Yu ay napagtanto ng Buddha Emperor na malapit nang matapos ang kapanahunan ng tatlong Emperor, sa loob ng isang bahay sa Buddha Temple ay hinahanap ni Lin Yu ang mga goddess. Nang malapit nang pumasok sa loob si Lin Yu ay may isang matulis na patalimang tumagos sa pinto at tinanong kung ganito nila pinapakisamahan ang kanilang asawa. Pagbukas ni Goddess Izu ng pinto ay sinay niya kaagad ang iba pang mga goddess nang nakita niyang bumalik na si Lin Yu, tinanong niya rin kung may ginawang masama sa kanya ang Buddha Emperor at sinabi ni Lin Yu na gumawa lamang sila ng kasunduan ng Buddha Emperor, paglabas ng iba pang goddess ay napansin nilang umangat ulit ang realm ni Lin Yu at parang sa palagay nila na wala na siyang kapantay sa lupa. Napansin ni Lin Yu na hindi maganda ang kalagayan ni Goddess Qiuling Shan ngunit sinabihan siya ni Goddess Qiuling Shan na huwag mag-alala dahil hindi lamang siya komportable sa pagiging magaling ng kanyang Golden Hook at Silver Stroke na inayos niya sa kanyang likod. Hinawakan ni Lin Yu ang ulo ni Goddess Qiuling Shan at sinabihan ang mga goddess na bumalik na sa kanilang mga kwarto upang matulong. Habang nakahiga na si Lin Yu sa kanyang kwarto ay napansin niyang medyo magulo pa rin ang golden body na pinagsama niya sa pagitan ng Demon Chi ng Karma Demon Emperor. Maya maya ay pumasok na si Kiyu Ling Shan sa loob ng kwarto at nagtaka si Lin Yu kung ano ang ginagawa niya dito. Pinagsabihan ni Goddess Kiyu Ling Shan si Lin Yu na wag maingay dahil baka magising ang ibang mga goddess. Batid ni Goddess Kiyu Ling Shan na pumunta lamang siya dito dahil sinabihan niya siyang pumunta sa kanyang kwarto ngayong gabi. Nagtaka si Lin Yu sa sinabi ni Goddess Kyuling Shan at hindi matandaan kung kailan niya siya pinatawag. Ayon kay Goddess Kyuling Ling Shan na hinawakan niya ng dalawang beses ang kanyang ulo na ibig sabihin ay kailangan niyang pumunta sa kwarto ng madaling araw upang hindi malaman ng ibang mga goddess. Nagulat si Lin Yu sa naging dahilan ni Goddess Kyuling Shan at hindi makapaniwala na nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan. Biglang nagulat si Goddess Kyo Ling Shan sa naging sitwasyon at tinanong si Lin Yu kung mali ang kanyang pagkakaintindi kanina. Hindi na tinanggihan ni Lin Yu ang biyaya na binigay ng langit at sinabihan si Goddess Kyo Ling Shan na tanggalin na ang kanyang mga damit. Dagdag pa ni Lin Yu na huwag siyang mag-alala dahil alam niyang ito ang unang pakikipagtalik na mangyayari sa kanyang buhay. Hindi makapaniwala si Goddess Kyo Ling Shan na alam ni Lin Yu ang tungkol sa ganitong bagay bagaman hindi niya matatandaan ay matagal na nilang kilala ang isa't isa sa loob ng libo-libong taon, kinabukasan, habang naghahanda ng umalis si Yu, ay sinabi ni Goddess Izu na meron siyang kakaibang ingay na narinig kagabi at tinanong si Yu kung narinig niya rin ito, sinabihan ni Yu si Goddess Izu na wag na nilang pag-usapan ang bagay na ito dahil malapit nang dumating ang Jian clan, Maya-maya ay dumating na ang isang elder ng Jian clan na si Elder Chen na hindi inaasahan na dito niya matatagpuan si Lin Yu matapos ang ilang araw na paghahanap. Binigay ni Elder Chen ang isang sulat kay Lin Yu na naglalaman ng imbitasyon mula sa seremonya sa trono ng bagong Jian Zhu na gaganapin kinabukasan kaya kailangan niyang makasigurado na pupunta dito. Nagtaka si Goddess Hizu kung sinong bagong Jian Zhu ang tinutukoy niya. Ayon kay Elder Chen na pagkatapos mamatay ng dating Jian ay ibinigay niya na sa bagong Jian ang mga gampani na kailangan magawa sa loob ng Jian Clan, na pagtanto ni Lin Yu na si Jian Cheer ang tinutukoy ni Elder Chen at mukhang kailangan nilang baguhin ang plano. Sinabihan na ni Lin Yu si Elder Chen na bumalik na sa Jian Clan at sabihan si Jian Cheer na pupunta siya doon tulad ng nakalagay sa pangako. Magalang na sumagot si Elder Chen na babalik na siya sa Jian Clan upang ipahayag ang magandang balita. Lumipas ang ilang oras nilang paglalakbay ay tinanong ni Goddess Hizu si Lin Yu kung bakit hindi niya hinayaan na sumama sa kanila si Elder Chen. Sinagot ni Lin Yu ang katanungan ng Goddess na dahil ito kay Nanggang Lai na ginawa nilang bihag. Inutusan na ni Lin Yu ang unggoy na ibaba si Nanggang Lai at nang nahulog na siya sa baba ay nagmakaawa si Nanggang Lai kay Lin Yu na wag siyang patayin. Habang nakatali ang mga kamay ni Nangang Lai ay binatid ni Lin Yu na magiging madali lamang ang lahat kung susunod siya sa kanilang kasunduan, ayon kay Lin Yu na kailangan niya lang isulat sa isang papel ang lahat ng utang na kailangan niyang ibigay upang mabuhay, upang mabuhay ay wala nang nagawa si Nangang Lai at nilagay niya na ang kanyang pangalan sa papel, ngunit bago ang lahat ay may isang bagay pa na kailangan idagdag si Lin Yu at naglagay ng isang sumpa sa puso ni Nangang Lai, kung mabubuhay man siya o hindi ay nakadepende na lamang ito kung paano siya mananahimak mamaya kaya kung gagaawa man siya ng kahit anong ingay sa harap ng kanyang ama ay papatayin niya siya ng walang alinlangan. Lumipas lang ang ilang segundo ay dumating na ang isang barko na pumihil sa kanilang pag-alis, napansin ni Goddess Izu na nandito na ang Patriarch ng Nangang Clan na si Nangang Yan. Sinigawan ni Nangang Yan ang apat na goddess na pagkatapos nilang kunin ang kanyang anak ay aalis na lamang sila ng parang walang nangyari. Pagpunta ni Nan Gong Yan sa kanilang barko ay tinanong niya ang lalaki na kasamahan ng mga goddess na kung siya si Lin Yu. Nang nakita na ni Nan Yan ang tunay na asal ni Lin Yu ay napagtanto niya na tama ang balita na isa siyang mayabang. Alam ni Nan Gong Yan na meron siyang Moonwind Clan at JL Clan na nakasuporta sa kanyang likod ngunit kapag sinubukan niyang galawin ang kanyang anak ay papatayin niya siya ng walang alinlangan. Hindi nakaramdam ng takot si Lin Yu sa mga sinabi ni Nan Yan at hinamon na pwede niya itong subukan. Maya-maya ay naghanda na ang unggoy sa paparating na laban at napansin ni Nan Gong Yan ang nakakakilabot na kapangyarihan ng unggoy. Sinabi ni Lin Yu na isa siyang makatwiran na tao kaya hindi niya hahayaan na makabalik ang kanyang anak hanggat hindi nito nababayaran ang malaking utang. Nilabas na ni Lin Yu ang isang papel at siyan bihan si Nan Gong Yan na kapag binayaran niya ang utang ni Nan Gong Lai ay hindi na magtatagal ang kanilang pag-uusap. Sinabi ni Nandong Yan na isa sa pinakamalakas ang Nandong Clan pagdating sa pinagkukuhanan ng salapi sa walong clan kaya ang kanilang clan ay hindi mahirap pagdating sa pera. Ngunit nagtataka siya kung paano nagkaroon ng utang sa kanya si Gang Lai. Nang tinignan ni Nandong Yan ang sulat sa loob ng papel ay nakita niya ang sulat ni Nandong Lai na may utang ng 10 bilyon na Glorious Pearls kay Lin Yu. Nagtaka si Nan Gong Yan kung paano nagkaroon ng ganito kataas na utang ang kanyang anak at tinanong si Lin Yu kung sinusubukan niyang ihulog sa bitag ang Nangang Clan. Sinabihan ni Lin Yu si Nangang Yan na kung hindi niya ibibigay ang utang ng kanyang anak ay sisirain niya ang kasunduan sa pagitan nilang dalawa ni Nangang Lai. Nang napansin ni Nan Gong Yan na hindi natatakot si Lin Yu ay agad niyang sinabi na wag sirain ang kasunduan. Napansin ni Nan Yan na may nakalagay na bloodline sa sulat at kung hindi nila babayaran si Lin Yu ay mamamatay ang kanyang anak, ngunit masyadong walang kabuluhan kung ibibigay niya na lang kaagad ang 10 bilyong kay Lin Yu ng isang bagsakan, nagpaliwanag si Nan Yan kay Lin Yu na masyadong malaki ang 10 bilyon para ibigay agad sa kanya. Ngunit alam ni Lin Yu na meron laman ang storage ring niya na 8 bilyon na glorious pearls at magiging sapat na ito kapag pinagsama pa ang ibang glorious pearls na nakalagay sa storage ring ng kanyang mga kasamahan. Naglakas loob tinanong ni Nan Gong Yan si Lin Yu kung ano ang mangyayari kapag hindi siya pumayag. Dahil kung mamamatay man si Nan Gong Lai ngayon ay gagawa na lamang siya ulit ng panibagong anak binyantaan na ni Lin Yu ang buhay ni Nangang Lai at tinanong si Nangang Yan kung sino ang nagsabi sa kanya na maaari pa rin siyang gumawa ng anak. Pinaalala ni Lin Yu na mukhang nakakalimutan niya na ang nangyari noong nagsasanay siya ng 8 Desolate Sun Dragon Array. Nang sinabi ni Lin Yu ang bagay na ito ay agad niya yung binigay ang storage ring kay Lin Yu at agad inutusan ang mga kasamahan na ibigay na rin kay Lin Yu ang kanilang mga storage ring. Hindi makapaniwala si Nangang Yan na alam ni Lin Yu ang tungkol sa 8 Desolate Sun Dragon Array. Ngayong binigay na ni Nan Gong Yan ang sampung bilyon na utang ng kanyang anak ay pinakawalan na ni Lin Yu si Nan Gang Lai. Dagdag pa ni Lin Yu na kung gusto niya siyang patayin ay pwede niya itong gawin kahit anong oras. Sinabihan ni Nan Gang Yan ang kanyang anak na hahayaan na muna nila ang kayabangan ni Lin Yu ngunit kapag lumitaw na si Emperor Lin Shu ay wala ni isa sa kanila ang magagawang makatakas ng ligtas. Sa kabilang banda ay tinanong ni Goddess Izu kung sino si Emperor Lin Shu na tinutukoy ni Nan Gong Yan. Ayon kay Lin Yu na siya ang isang kawili-wiling nilalang at malapit nang pumunta dito. Mula sa kalangitan ay bigla na lang lumitaw si Emperor Lin Shu at nagtaka ang mga goddess kung siya si Emperor Lin Shu. Bukod pa dito ay napansin rin ng mga goddess na kahawig niya si Lin Yu ngunit meron silang pinagkaiba pagdating sa anyo. Habang papunta na sa baba si Emperor Lin Shu ay inutusan na ni Lin Yu ang mga goddess na pumunta muna sa loob ng barko bago pumasok sa loob ang mga goddess ay pinaalalahanan ni goddess Izu si Lin Yu na mag-iingat. Ilang saglit ay nagkaharap na si na Lin Yu at tinanong ni Emperor Lin Zhu kung natatakot siya na baka mamatay ang mga goddess sa kanyang kamay kaya niya sila pinapasok sa loob. Seryosong sinagot ni Lin Yu ang katanungan ni Emperor Lin Shu na wala siyang pake kung mamamatay siya o mabubuhay ngunit hindi niya gusto ang pakiramdam ng pagkalat ng dugo sa paligid ilang saglit ay naglabas na ng matinding pressure si Emperor Lin Shu at nagulat ang mga goddess sa loob nang naramdaman nila ang nakakakilabot na presensya na nagmumula sa taas. Sa matinding pressure na nilabas ni Emperor Lin Shu ay tinanong niya si Lin Yu kung ano ang masasabi niya sa kanyang kapangyarihan. Napagtanto ni Lin Yu na mas lumakas na ang kapangyarihan niya kaysa sa una nilang pagkikita. Hindi inaasahan ni Lin Yu na ganito kabilis lalakas si Emperor Lin Shu at sa palagay niya na mas nalampasan niya na ang Buddha Emperor. Napansin rin ni Emperor Lin Shu na mas lumakas rin si Lin Yu kumpara dati at nakangiting sinabi ni Lin Yu na hindi pa rin siya mananalo sa kanya kapag naglaban silang dalawa. Hindi matanggap ni Emperor Lin Shu ang katotohanan sa pagitan ng kanilang lakas at sa sobrang galit ay naglabas siya ng matinding kapangarihan. Pinuri ni Lin Yu ang kapangyarihan na pinakita ni Emperor Lin Shu ngunit hindi pa rin ito sapat para maglagay ng pinsala sa kanya. Matapos nilang makita ang kapangyarihan ng isa't isa ay umalis na si Emperor Lin Shu ngunit bago siya umalis ay binalaan niya si Lin Yu na darating rin ang araw na mamamatay siya sa kanyang mga kamay. Ayon kay Lin Yu na kung hindi dahil sa Brahma Fruit at ng Golden Body ay magkakaroon sana ng matinding problema kapag nakita ng Emperor ang kahinaan niya, tinanong ni Goddess Yizu kung siya ang banta sa walong klan. Batid ni Lin Yu na malapit nang dumating ang araw na yun at sa ngayon ay pupunta na muna sila sa Jian Clan, Kinabukasan, mula sa kalangitan ay nakita ni Goddess Kiyuling siya na parating na ang mga demonic beast. Nang nakita ni Lin Yu ang mga demonic beast na pumapalibot sa kalangitan ay sinabi niya na papunta ang mga ito sa Jian Clan kaya gagamitin nila ang mga demonic beast para pumunta ng mabilis sa Jian Clan. Ngunit maya maya ay dumating na ang barko ng Nangong Clan at sinabihan ni Nangong Yan si Lin Yu na hindi niya inaasahan na magkikita mula sila ng ganito kabilis. Habang sa kabila naman ay nakatayo ang patriarch ng yasou clan na si Beijing Kang at sinabihan si Lin Yu na oras na upang pag-usapan ang ginawa niya sa kanyang anak. Tinanong ni Nan Gang Yan si Lin Yu kung ano ang mga bagay na gusto niyang sabihin ngayong malapit na siyang mamatay, lakas loob na sumagot si Lin Yu na wala siyang gustong sabihin ngunit alam niya sa kanyang sarili na wala silang balak na patayin siya dito, napansin ng mga goddess na hindi ganito gumawa ng aksyon si Lin Yu kaya nagtataka sila kung ano ang ginagawa niya. Gamit ang skill ni Lin Yu ay sinabihan niya ang mga goddess na huwag mag-alala dahil meron siyang nakalaan na plano. Sinabihan ni Bei Qing Kang si Lin Yu na siya ang pinakamatalinong tao na nakilala niya sa buong henerasyon. Inutusan niya na ang mga disciple ng Yashou clan na ikulong si Lin Yu upang gawing kalamangan para sa Jian clan. Ikinagulat ni Bei Han Feng ang ugaling pinakita ni Lin Yu at sinabihan ang kanyang ama na baka may binabalak na masama si Lin Yu pahayag ni Bei Qing Kang na alam ni Lin Yu na walang laban ang kanyang grupo sa dalawang klan kapag pinagsama kaya nagpanggap na lamang siya na sumuko sa kanila, ngunit sa katotohanan ay naghihintay lamang ng tulong si Lin Yu mula sa Jian Clan, humingi ng pabor si Nan Gong Yan kay Bei Ching Kang na kung maaaring mapunta sa Nangang Clan si Lin Yu kapag natapos na nilang gawin ang misyon sa Jian Clan, Ayon kay Nanggong Yan na gusto niyang pahirapan si Lin Yu hanggang sa kamatayan upang ipaghiganti ang kanyang anak, sa loob ng Jian clan ay tinanong ni Jian Cheer si Elder Chen kung talagang pupunta si Lin Yu sa eksaktong oras. Pahayag ni Elder Chen na pinuntahan niya ang Moonwind clan, Buddha Temple, at Yao clan hanggang sa natagpuan niya na si Lin Yu at nangako na pupunta siya sa Jian clan. Maya-maya ay dumating na ang isang disciple ng Jian clan at binalitaan ang bagong Jian Zun na dumating na sa harap ng Jian clan ang Yao clan at ang Nandong clan. Bukod pa dito ay nakita rin nila na nasa loob ng barko ng Nandong Clan si Lin Yu, nang narinig ni Jian Cheer ang balitang ito ay agad niyang sinabihan ang disciple na pangunahan ang daan sa labas, mula sa labas ng Jian Clan ay binati ni Bei Chingang ang bagong Jian Zun sa pagkuha ng trono, sinabihan rin ni Nandong Yan si Jian Cheer na pumunta dito ng personal ang Nandong Clan upang batiin ang bagong Jian Zun sa pagkuha ng titulo bilang Patriarch ng Jian Clan, mula sa baba ay seryosong sinabihan ni Jian Cheer ang dalawang patriarch ng dalawang clan na pakawalan si Lin Yu bago pa matinding laban sa harap ng kanilang Jian clan, sa palagay ni Elder Chen na hindi sila pumunta dito para batiin ang bagong patriarch ng Jian clan kundi nandito sila upang magsimula ng digmaan. Bukod pa dito ay napansin rin ni Elder Chen na may mahigit na anim na daan ang puwersa ng Yoshao clan at Nangang clan kapag pinagsama. Inutusan na ni Jian Chir si Elder Chen na sabihan ang tatlong libong disciple na simulan ng maghanda ng Four Sacred Sword Array dahil susubukan niyang iligtas si Lin Yu kahit ano pa ang mangyari. Ilang saglit ay sinimulan ng sumugod ni Jian Chir upang umatake at pinagsabihan siya ni Bei Ching Kang na huwag maging isang tanga katulad ni Lin Yu, habang papalapit na si Jian Cheer ay naghanda na ng skill si Bei Kang upang umatake ngunit kaagad gumamit ng Red Moon Sword Chi si Jian Cheer at sinira ang atake ni Bei Qing Kang ng walang kahirap-hirap. Sa sobrang lakas ng Red Moon Sword Chi ay nagbigay ito ng matinding lamat sa mukha ni Bei Kang. Nagulat na lang ang mga disciple ng Yoshao Clan nang nakita nilang nakapasok na sa loob ng kanilang barko si Jian Cheer. Habang ang kanilang patriarch na si Bei Qing Kang ay hindi makapaniwala na nagawa niyang makuha ang lahat ng cultivation base ng Jianzun, binigyan ng pangalawang pagkakataon ni cheer ang dalawang klan na pakawalan na si Lin Yu kung ayaw nilang mamatay, hindi nagpasindeksi. Nanggang yan sa kapangyarihan ni cheer at inutusan niya na ang mga disciple na simulan ng gumawa ng formation, ilang saglit lamang ang lumipas ay nagtagumpay ng makagawa ng formation ang Nanggang clan. Nakangiting binatid ni Nan Gongyan na kahit ang dating Jian Zun ng Jian Clan ay walang laban sa kanyang 8 Desolate Sun Dragon Array, sa kabilang banda ay ginamit na rin ni Jian Cheer ang Profound Martial Sword upang tapatan ang formation na ginamit ni Nan Gong Yan. dahil sa matinding laban ng dalawa nilang skill ay nagtamo ng matinding pinsala si Nan Gong Yan habang sa kabila naman ay nasira ang sword na gamit ni Jian Cheer. Nang nakakita si Beijing Kang ng oportunidad para umatake ay hindi niya na ang pagkakataong ito at agad gumamit ng malakas na kapangyarihan, sinubukan sabayan ni Jian Qier ang atake ni Beijing Kang gamit ang kanyang sirang sword at nagawa niyang bigyan ng pinsala si Beijing Kang, hindi makapaniwala ang dalawang patriarch na sa murang edad ay naabot na ni Jian Qier ang third realm ng sword path, sa loob ng barko ay hindi makapaniwala si Goddess Izu nang nakita niyang nagawang kalabanan ni Jian Cheer ang 8 Desolate Sun Dragon Array ni Nangong Clan at nagawang pigilan si Bei Qingkang. Kang. Sa palagay ni Goddess Izu na ang bagong Jian Zun ng Jian Clan ay sapat na upang kilabutan ng walong clan, sinabihan na ni Lin Yu ang mga goddess na oras na upang simulan ang plano at ngayon ay wala nang makakapansin sa kanila. Inalis na ni Lin Yu ang tali na nakalagay sa kanyang mga kamay at ganun din ang ginawa niya sa mga goddess. Pagkatapos nilang makawala sa tali ay inutusan na ni Lin Yu ang unggoy na patayin ang lahat ng disciple na pipigil sa kanilang daan, mula sa labas ng barko ay sinimulan ng patayin ng unggoy ang mga disciple at sinabihan na ni Lin Yu ang mga goddess na iiwan na nila ang lugar na ito sa kanila, habang siya naman ay mauuna na upang tulungan si Jian Cheer na kalabanan ng dalawang patriarch. Sa kabilang banda ay sinabihan na ng disciple si Gong Yan na nakatakas na si Lin Yu at ang mga goddess. Nang nalaman ni Nan Gang Yan ang naging sitwasyon sa baba ay hindi niya ito pinansin dahil uunahin na muna nilang patayin ang bagong patriarch ng Jian clan, inumpisahan niya na ulit bumuo ng formation at sinabihan ni Bei Ching Kang si Gang Yan na magtulungan upang patayin ang patriarch ng Jian clan. Dahil sa pinsalang natamo ni Jian Chier ay wala na siyang natitirang lakas upang lumaban kaya humingi na siya ng tawad kay Lin Yu dahil hindi niya siya nagawang iligtas, sa isang malakas na pagsabog na nangyari ay nagulat sina Elder Chen sa nangyari at nagalala sa kalagayan ni Jian Cheer. Mula sa mga usok ay sinabihan ni Lin Yu si Jian Cheer na hindi niya na kailangan humingi ng tawad dahil malaki na ang bagay na nagawa niya sa mga oras na ito. Ngayon ay ipapakita niya sa kanya kung ano ang tunay na kapangyarihan ng Four Holy Sword Array. Dagdag pa ni Lin Yu na ang Sword Array na ito ay ginawa noong libo-libong taon na ang nakalipas. Ang totoong pangalan nito ay Yin Yang Four Holy Sword Array at ito ang pinakamalakas kapag ginamit ng dalawang makapangyarihan na tao ng sabay, nang naramdaman ng mga disciple ang kamatayan ay tinanong nila ang Patriarch kung ano na ang dapat nilang gawin, agad namang silang sinigawan ni Nan Gong Yan na kailangan na nilang umalis sa barko sa lalong madaling panahon dahil kung hindi ay mamamatay sila sa kamay ni Lin Yu, Ngunit sa isang wasiwas lamang ng kamay ni Lin Yu ay nasira na ang barko na sinasakyan ng Nangong Clan at sa sobrang lakas ng atake ni Lin Yu ay nagtamo ng matinding pinsala ang Nangong Clan sa kabilang banda ay hindi makapaniwala si Bei Qing Kang na kanyang nasaksihan dahil sa isang atake lang ng isang sword ay naglaho na nang parang bula ang Nangang Clan kaya kailangan niya ng umalis sa lugar na ito bago pa ang lahat Ngunit bago pa magawang makatakas ni Bei Ching ay nalaman na ni Lin Yu kung ano ang plano niyang gawin kaya hindi na siya binigyan ng pagkakataon ni Lin Yu upang makatakas. Pagkatapos nito ay sinabihan na ni Lin Yu si Elder Chen na bantayan si Jian Cheer ng pansamantala. Agad nagpisalamat si Elder Chen kay Lin Yu sa pagprotekta sa kanilang klan tuwing nagkakaroon ng kaguluhan. Hindi sumangayon si Lin Yu sa sinabi ni Elder Chen na tapos na ang laban dahil magsisimula pa lang ang totoong kaguluhan. Mula sa taas ay tinawag na nila si Emperor Lin Shu upang simulan ng sakupin ang Jian Clan. Nagtataka ang mga disciple ng Jian Clan kung sino si Emperor Lin Shu na may kakayahan pasunurin ang mga Taimoren at gusto rin nilang sakupin ang Jian Clan, nang inutusan na ni Jian Chier si Elder Chen na maghanda na ng panibagong sword formation ay hindi makagalaw si Elder Chen sa sobrang takot na nararamdaman niya sa Emperor, sinabihan ni Lin Yu si Jian cheer na walang silbi ang Four Holy Sword Array laban sa Emperor kaya tinanong ni Jian cheer kung ano ang kailangan nilang gawin upang matalo ito, tinanong ni Lin Yu si Jian cheer kung ano ang gagawin niya kapag wala silang pag-asang manalo sa Emperor, lakas loob na sinabi ni Jian cheer na kahit ano pa ang mangyari ay sasama siya sa kanya kahit pa sa kamatayan. Ilang saglit lumabas na sa taas si Emperor Lin Shu at sinabihan ang lahat ng tao sa baba na sumuko, mula sa pressure na nilalabas ni Emperor Lin Shu ay kinalibutan ang lahat at nagtataka kung ito ang tunay na kapangyarihan ng isang Emperor, sa sobrang lakas nito ay napaluhod na lang ang mga disciple at si Elder Chen sa harap ni Emperor Lin Zaiyu dahil sa nakakakilabot nitong aura. Gamit ang golden body ni Lin Yu ay inalis niya ang nakakakilabot na pressure na nararamdaman ng mga disciple at sinabihan na huwag matakot. Natawa na lang si Emperor Lin Shu sa pinakita ni Lin Yu at nagtataka kung ito na ang kanyang alas. Mula sa baba ay tinanong ni Jian Chier si Lin Yu kung bakit magkaprehas sila ng anyo ng Emperor. Pahayag ni Lin Yu na siya ang Ying Tian Mirror na kinuha ang kapangyarihan ng Divine Mind mula sa Demon Emperor at ginamit ang tatlong milyong bangkay sa Southern Realm upang magrefine ng katawan. Pagkatapos ay ginaya nito ang kanyang kaluluwa upang maging isang ganap na Emperor. Mula sa nakakakilabot na aura na pumapalibot kay Emperor Lin Shu ay sinabihan niya ang mga tao na kung sino man ang susunod sa kanya ay magkakaroon ng pagkakataon upang mabuhay, at kung sino man ang sasalungat ay tanging kamatayan na lang ang nag-aabang, maya maya ay biglang dumating na ang Buddha Emperor kasama ang mga disciple ng Buddha Temple at sinabihan ang mga tao na huwag kaagad sumuko dahil nandito na ang Buddha Emperor, nagkaroon ng pag-asang mabuhay ang mga tao nang nakita nila ang Buddha Emperor ngunit nagtataka ang iba kung bakit mas malakas pa rin si Emperor Lin Shu kaysa sa Buddha Emperor. Sinigawan ng Buddha Emperor si Emperor Lin Shu na pumunta siya dito upang ipaghiganti ang sama ng loob na naiwan 33 taon na ang nakalipas. Natawa na lang si Emperor Lin Shu sa sinabi ng Buddha Emperor at nagtataka kung paano naging totoong Buddha Emperor ang katulad niyang may galit na nararamdaman sa puso. Di nagtagal ay hindi na natiis ng dalawa ang galit sa isa't isa at sinimulan na nilang maglaban. Habang sa kabila ay inutusan na ni Lin Yu ang unggoy na sirain ang bungo na pagmamayari ni Emperor Lin Shu. Sa kabilang banda ay sinimulan na rin kumilos ni Elder Chan upang tawagin ang buong Jian clan para tumulong. Tinanong ni Goddess Yizu si Lin Yu kung bakit hindi pumunta ang ibang clan. Ayon kay Lin Yu na inatake ng Manhuang Clan ang Moonwind Clan ngunit hindi nila alam na sinabihan niya ang Yao Clan para suportahan si Goddess Yao Ge. Napagtanto ni Goddess Su na planado na ni Lin Yu ang lahat ng nangyayari simula palang ng una at mukhang kasama rin dito ang Buddha Emperor. Mula sa taas ay tinanong ng Buddha Emperor si Lin Yu kung bakit mas malakas pa si Emperor Lin Shu dahil sinabi niya noon sa Buddha Temple na parehas lamang sila ng lakas ngayon ni Emperor Lin Shu. Humingi ng tawad si Lin Yu kay Buddha Emperor at binatid na mukhang umangat na ng realm si Emperor Lin Shu nang hindi niya napapansin. Habang nakangiti si Emperor Lin Shu ay sinabihan niya ang Buddha Emperor na ito ang araw ng kanyang kamatayan. Maya-maya ay gumamit na ng isang makapangyarihan na skill si Emperor Lin Shu at nang napansin ni Buddha Emperor na nasa bingit na ang kanyang buhay ay agad siyang bumalik sa tunay na anyo upang dipensahan ang atake ni Emperor Lin Shu. Pagkatapos ng matinding sagupaan nilang dalawa ay sinabihan ni Emperor Lin Shu ang Buddha Emperor na wala nang kwenta ang paghihirap dahil wala siyang laban sa kanya kahit ano pa ang mangyari. Nagulat na lang bigla ang Buddha Emperor nang nakita niyang ginagamit ni Emperor Lin Shu ang Ying Tian Mirror bilang isang golden body. Nang nakita ng Buddha Emperor ang kakayahan ni Emperor Lin Shu ay hindi na siya nag-aksaya pa ng oras at agad gumamit ng isang malakas na atake. Nagulat ang mga tao nang nakita nilang ginamit na ng Buddha Emperor ang isa sa pinakamalakas niyang alas at nagtataka kung sapat na ito upang talunin si Emperor Lin Shu. Habang paparating na kay Emperor Lin Shu ang atake ng Buddha Emperor ay ginamit niya ang Ying Tian Mirror upang pigilan ito ng walang kahirap-hirap. Ikinagulat ng Buddha Emperor ang nangyari at mula sa Ying Tian Mirror ay bumalik ang atake na ginamit niya kanina. Sa sobrang bilis nito ay hindi na nagawang makaiwas ng Buddha Emperor at nagtamo ng matinding pinsala. Nakangiting sinabihan ni Emperor Lin Shu ang Buddha Emperor na pagkatapos ng 33 taon ay hindi pa rin tumataas ang kanyang kapangyarihan. Mula sa taas ay nakita ni Emperor Lin Shu ang isang malaking paa na papunta sa kanya ay agad niya itong iniwasan ng walang alinlangan. Natuwa na lang si Lin Yu sa nangyari dahil hindi niya inaasahan na makakaiwas kaagad ng ganito kabilis ang Emperor sinabihan ni Lin si Emperor Lin Shu na meron siyang kasunduan na ginawa ni Emperor Buddha kaya hindi niya siya hahayaan na patayin ang Buddha sa kanyang harap. Nakangiting tinanong ni Emperor Lin Shu si Lin Yu kung paano niya siya magagawang pigilan kung mag-isa na lamang siyang lalaban sa kanilang panig. Sinabihan ni Lin Yu si Emperor Lin Shu na sa una pa lang ay wala na siyang kakayahan na pigilan ang isang makapangyarihan na Emperor sa simula pa lang. Biglang nagalit si Emperor Lin Shu nang nalaman niyang nagsinungaling lang pala sa kanya si Lin Yu ng dalawang beses noon. Inamin ni Lin Yu na nagsinungaling lamang siya noong tungkol sa agwat ng kanilang lakas ngunit ngayon ay hindi na siya nagsisinungaling dahil nandito na ang hukbo na tatalo sa kanya. Mula sa kalangitan ay dumating na ang isang malaking barko at nagulat ang mga tao nang nakita nilang nandito na ang Moonwind Clan at ang Yao Clan. Bukod sa Manhuang Clan ay nandito ang lahat ng walong clan sa Southern Realm. Hindi makapaniwala si Goddess Yao Ge nang nakita niyang nakapag-cultivate si Lin Yu ng Golden Body sa sandaling panahon. Bukod pa dito ay nagtataka rin siya kung paano nagawang makapag-cultivate ng Golden Body ang isang reincarnation realm na kagaya ni Lin Yu. Binigay na ni Goddess Yao Ge ang totoong wine kay Lin Yu at sinabi na peke ang binigay niya sa kanya dati sa loob ng Moonwind Hall. Alam ni Lin Yu na peke ang binigay niya sa kanya noon ngunit ngayon ay kailangan na nilang maghanda para sa paparating na labanan. Sinabihan niya na ang lahat na umatras dahil oras na upang ipakita sa kanilang lahat kung ano ang tunay na kapangyarihan. Nang nakita ni Emperor Lin Shu ang ginagawa ni Lin Yu ay agad niyang inatake si Lin Yu gamit ang Ying Tian Mirror. Hindi nakaramdam ng kahit anong kaba si Lin Yu nang nakita niya ang atake ni Emperor Lin Shu at nanumpa mula sa kanyang pangalan upang hiramin ang laws ng Southern Realm. Sa matinding kapangyarihan na natanggap ni Lin Yu ay pinigilan niya lamang ang atake ni Emperor Lin Shu nang walang kahirap-hirap. Sa malakas na pagsabog na nangyari ay hindi makapaniwala si Emperor Lin Shu na may ganitong klaseng kapangyarihan si Lin Yu na ngayon niya lamang pinakita. Sumunod ay tinawag na ni Lin Yu ang Four Holy Sword at Five Destructive Divine Killings Array. Isang matinding pressure ang lumabas sa kalangitan na pumalibot sa paligid ni Lin Yu nang ginamit niya ang dalawang makapangyarihan na skills, habang nag-aalala na si Goddess Yi Zaiyo sa mga susunod na mangyayari ay tinanong niya si Goddess Yao Ge kung magagawang manalo ni Lin Yu laban kay Emperor Lin Shu. Pahayag ni Goddess Yao Ge na katapusan na ng Southern Realm kapag hindi nagawang manalo ni Lin Yu. Sa kabilang banda ay sinabihan ni Master Kufang ang Buddha Emperor na kahit siya ay walang laban kay Emperor Lin Shu, bagaman ayon kay Lin Yu na masyado siyang makapangyarihan ngunit hindi niya alam kung magagawang manalo ni Lin Yu sa kanilang laban. Batid ng Buddha Emperor na ang battle power ni Lin Yu ay namunguna sa Southern Realm ngunit hindi lamang si Emperor Lin Zhu ang kanyang makakalaban dahil paparating na ang isang nakakakilabot na nilalang. Sa border edge ng Southern Realm at Eastern Realm ay may isang dambuhalang nilalang ang nagmamadali na pumunta sa Jian Clan, habang sa border edge namang ng Southern Realm at ng Northern Realm ay papunta na ang Forgotten Immortal Sect sa Jian Clan kasama ang isang misteryosong tao mula sa kalayuan ay naramdaman na ng misteryosong tao na nagsimula na ang laban sa Southern Realm kaya kailangan niya ng pabilisin ang galaw ng barko, gamit lamang ang isang daliri ay pinabilis niya na ang galaw ng barko upang makapunta kaagad sa Jian Clan, sa kabilang banda ay tumataas na ang tensyon sa pagitan ng dalawa at napansin ni Lin Yu na nakakaramdam na ng takot si Emperor Lin Zaiyu. Hindi pinansin ni Emperor Lin Zhu ang mga sinabi ni Lin Yu at sinimulan ng umatake ng walang pakundangan nang nakita ni Lin Yu ang atake ni Emperor Lin Shu at nilabas niya na rin ang Divine Killing Array upang labanan ito, mula sa matinding paglalaban nilang dalawa ay nagsanhi ito ng matinding pinsala at malakas na pagsabog sa Jian Clan, lumipas ang ilang oras ay nagawa ng sirain ni Lin Yu ang Ying Tian Mirror ngunit nagtamo siya dito ng matinding pinsala, nagulat ang lahat sa kanilang nasaksihan at hindi makapaniwala na nagawang manalo ni Lin Yu sa laban nila ng Emperor, Ilang segundo lang ang nakalipas ay nabuo na lang ulit bigla ang Yingtian Mirror at natawa na lang si Emperor Lin Shu sa nangyari. Tulad ng inaasahan ni Lin Yu naman na mananatili pa rin sacred object ang isang sacred object na pinagdaanan ng laban ng Demon Emperor, Buddha Emperor at ng Incarnation, sa bandang huli ay nanatili pa rin ang tunay nitong lakas pagkatapos pagdaanan ang lahat ng henerasyon sa mundo. Ngunit sinabihan niya si Emperor Lin Zhu na nagkakamali ang kanyang pananampalataya dahil ang lahat ng bagay ay walang laman at ang lahat ng bagay ay bumabalik lamang sa dati. Gulat na gulat ang Buddha Emperor nang nakita niyang na-activate ni Lin Yu ang 10,000 Buddha Mirror at makapaniwala na alam niya rin ang formula nito. Gamit ang 10,000 Buddha Mirror ay tinanggalan ni Lin Yu ng isang braso si Emperor Lin Zhu nang hindi niya man lang napapansin. Sa sumunod na atake ni Lin Yu ay dumating na ang isang dambuhalang nilalang at pinigilan ng atake ni Lin Yu gamit ang sariling katawan, mula sa harap ni Lin Yu ay nakatayo ang dambuhalang Six Dao Serpent Emperor ng Eastern Territory, ikinagulat ng Buddha Emperor nang nakita niyang nandito sa Southern Realm ang Serpent Emperor at tinanong kung ano ang ginagawa niya dito. Binati ng Serpent Emperor ang Buddha Emperor at sinabihan na matagal-tagal ng panahon noong huli silang nagkita sinabihan ni Buddha Emperor si Lin Yu na isa itong malaking problema ngunit hindi pa rin nakaramdam ng kahit anong kaba si Lin Yu kahit alam niyang nandito na ang Serpent Emperor. Tinanong ni Lin Yu ang Buddha Emperor kung maniniwala siya kapag sinabi niyang matagal nang nakipagsabuatan ang Serpent Emperor sa Ying Tian Mirror. Nagulat ang Buddha Emperor sa sinabi ni Lin Yu at tinanong kung matagal niya nang alam na pupunta dito ang Serpent Emperor nang nakita ng mga tao ang Serpent Emperor ay kinalibutan ng kanilang mga katawan dahil isa sa tatlong emperors ng mga ahas ang nasa harap nila ngayon ayon sa ibang disciple ng ibang clan na nagdito lamang sila para sa gaganapin na kasiyahan sa bagong patriarch ng Jian clan ngunit hindi sila makapaniwala na pinapalibutan sila ngayon ng mga emperor tinanong ng Serpent Emperor si Lin Yu kung siya ang pinagmumulan ng kaluluwa ni Emperor Lin Shu Inasar ni Lin Yu ang Serpent Emperor na isang bulag dahil kahit alam niya naman na siya ang pinagmumula ng kaluluwa ni Emperor Lin Shu ay tinanong niya pa rin ito. Hindi makapaniwala si Emperor Buddha na naglakas loob si Lin Yu na pagsabihan ang Serpent Emperor na isang tanga at sa palagay niya na gusto talaga ng kaguluhan ni Lin Yu. Hindi natuwa ang Serpent Emperor sa sinabi ni Lin Yu at binatid na mukhang ayaw niya ng mabuhay sa mundo sinabihan ni Lin Yu ang Serpent Emperor na kaparehas lamang sila ni Emperor Lin Shu na isang Great Emperor Realm mula sa Emperor Master Realm, ngunit kahit isa pa siyang Emperor ay tinalo niya ng walang kahirap-hirap si Emperor Lin Shu kaya ang isang katulad niyang ahas ay magiging madali lang talunin para sa kanya. Mula sa mga sinabi ni Lin Yu ay tinanong ni Emperor Buddha kung meron pa rin siyang natitirang lakas upang gamitin ang God-Killing Array. Nang sinabi ni Lin Yu na wala na siyang lakas para gamitin ang God Killing Array ay sinabi ni Buddha Emperor na 10% na lang ang natitira sa kanyang lakas. Hindi inaasahan ni Lin Yu na wala na rin pala siyang lakas na natitira. Biglang nagulat si Emperor Buddha nang inilantad ni Lin Yu sa mga kalaban ang kanyang natitirang lakas at dahil dito ay papatayin na sila ng Serpent Emperor ng parang mga langgam. Kahit nasa dalawang emperor na ang kalamangan ay hindi pa rin nakaramdam ng kahit anong kaba si Lin Yu at sinabihan ng Buddha Emperor na umatras na muna dahil siya na ang bahala dito. Nagtataka ang Serpent Emperor kung meron pa rin alas na tinatago si Lin Yu dahil napansin niya na kahit nasa bingit na ng kamatayan ay masyado pa rin siyang malumanay. Maya-maya ay nilapitan na ni Lin Yu si Emperor Lin Shu at tinanong kung anong parusa ang ibibigay niya kapag tinalo niya siya dito. Hindi naman naniwala si Emperor Lin Shu na meron pa siyang alas na natitira kaya hindi niya na kailangan pang magpanggap. Sinubukan ng umatake ni Emperor Lin Shu ngunit habang paparating na ito kay Lin Yu ay hindi pa rin siya nakakaramdam ng kahit anong panganib. Sa isang iglap ay bigla na lang nawala ang atake ni Emperor Lin Shu at nagtaka kung paano ito naging posible. Ninitian ni Lin Yu si Emperor Lin Shu at tinanong kung nagsisimula na siyang makaramdam ng takot.